Hi, Miko. Hi. Oh, parang tulala kayong tatlo. Friend, parang bakla talaga, friend. Oo, halata. Yung boses pa lang, diba? Hindi kadalasan yung mga bakla ganyan. Oo. Ako bang pinag-uusapan nyo? Hindi po. Ay, hindi. Yung unggoy po dyan sa puno, oh. Oh. Lalaki, pre, ah! Bakit gaganyan magsalita? IFM! Uy! Grabe ka, wag mo siya ganun. Sinasabi ko lang na yung boses niya, lalaking-lalaki. Oo naman. Kasi, alam mo, tubig nga. Ayan, nasa mid ka. Oh, bakit? Meron ka bang gustong i-confirm? Huy, Tanungin mo na. Tanungin mo na. Ikaw na. Ikaw na. Ikaw na. Acting mo to, ako tapos tatanong. Bakla ka ba? Chismax lang yan. Di totoo yan. Gora Bells na tayo. Bato. Topic. Ako mauna. Ganyan. Ang galing ni Bessie J sa ganyan, Okay, eto eksena, nasa beach. Wow! Ang lakas ng alon! Hi! Friend, Nandyan na yung crush mong Becky. Uy, hindi siya Becky. Grabe, ang sakit mo Becky, magsalita. hi! Bakit ka ganyan? Hi, girls! Hi! Ako ba ang pinag-usapan nyo? Hindi. Mamaya mahalata niya tayo. Huwag kang maingay. Ay, naku. Nakita nyo ba aking mga abs? Yung mga nagpapa-abs na ganyan, ako pinatay. Ayan. Hindi. Talagang bet niya lang may abs. Ano ka ba? Ay, kailan ko pa kayo kinakausap? Di nyo ako kinakausap. Hi! Kumusta? Hello, sinusundan nyo ba ako? Para sundan namin. Sino ba yan? Kasama mo. Friend niya ako. Friend ko siya, friend. Hi! Alam Uy, nyo, friend! huwag kayo masyadong mga friend ha. Kasi kapag nakikita ko kasi girls, nakikipag-beso-beso ako. Oh, Ayan. tingnan mo, beso-beso. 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 Bakla yan. Inansing yan. Beso-beso tayo. Bulldog yata yun. Friend, alam mo na, mukhang bulldog. Sabi sa'yo, hindi bakla yan. Dating bulldog yan. Hindi na wala. Andyan pa din. Meron ba kayong gusto sabihin? Tanungin mo na. Ikaw na, dali. Itanong nyo lahat. Sasagutin ko yan. May dictionary ako eh. Shoot ay Tommy ka ba? Di ko mag-confirm. Shoot ay to. Alam Ano na naman yun? Alam mo yun. Hindi mo alam yun. Paasa ka ba? Pag na-gets niya yun, ibig sabihin, Becky Lou siya. Di naman. Shoot ay Tommy. Parang noodles lang. Ito na. Next. Yan. Saan ka naman ngayon? Sa ano ka? Airport. Grabe yung mga place na pinupuntahan nyo, ha? Ding dong dong dong. Paging the passengers, flight 727. Please proceed at the departure area right now. Heto na, pupunta na ako ng Hong Kong. Uy, bago ka pumunta ng Hong Kong, magtapat ka muna. Tanungin na natin siya. Kasi nga, sa tingin mo babakla siya? Feeling ko, kaya nga tatanungin mo na siya bago ka mag-fly zoom sa Hong Kong. Saglit, tignan mo kasi siya, oh. Plakado yung kilay niya. Hindi, may mga lalaking ganyan. Kilala mo ba si ano? Hi, excuse me. Are you talking to me? Pati pananalita, ang lambot. Hindi! Bakit ka ganyan? Crush mo tapos pinagdududahan mo. Kasi nga, di ba, ilang beses na rin ako na biktima ng mga yan. Hey, I'm talking. You're talking to me. Kausapin mo na dali I'm going to Hong Kong. Ba't ka ba salita na salita? Hindi ka pa kasama dito sa dialogue namin. Right. Mamaya ka Kausapin mo pa. na. Ako mag-approach I do sa'yo. not understand.
Oh, you go. English. Japan, Korea. Sabi ko na nga ba, yung mga ganito, napapasubo tayo sa mga crush na ganyan eh. Sige na, game. Ay, kayo ba masabi aki, anak Oh, ha? bakit? Bakit dyan? Punta na kami Hong Kong eh. Oh, pero pag may sabi pa kayo, anak ko, tara! Game na, nagmamadali. Kausapin mo na. Daddy, Tanungin relax. na natin. Daddy, relax. Daddy, are you in or out? Hi, Bes. Yeah. Bakit mo binibes? Di ba crush mo? Oh, best ko Ulitin yan. mo. Sana nagbulungan na lang kayo, no? Hi. Pinapainin niyo pa sa akin? Yeah. Yeah. How are you? I'm fine, thank you. How about you? I'm fine, thank you. Hoy, tulungan mo ko. Wala akong dalang English dito. Yung dictionary nasa bag. Tingnan mo. Sige. Wag kayo maalala. Ako na translate. Oh. Game. Heto na. Sige, tatanungin ko na siya. Oh, game na, game. This is it. I will question you. I will answer you. Question you, answer you. Bes, kumari ba kita? Best, you marry? No. What? Kumare? No. I'm your ate. Grabe naman! Yung mga walang kwentang mga pag-amin. Uy, Pagtatanong. in fairness, caring-carry yun, mga best friend. Kung nais mo na paaminin na yung crush mo kung isa ba siyang Becky. Kayo ba, naranasan nyo na yon? Parang basa kayo nung una, tapos nung biglang, nung nakausap mo, Na-turn off ka na, T.O. I'm sorry to say, but I don't know. It's not you. It's me. Grabe naman! Okay na naman tayo. Bago tayo mag-OT, wait lang. Batiin lang natin itong mga nakikinig sa atin. Si AJ Montenegro, Miko Magsano, Kim Choi, Denver Gales. Nandyan daw sa may Tulyao, Santa Barbara. Ay, hello po sa inyo. Okay, mamaya po, mga best friend, ay tayo po ay magkaroon ng mga kasagutan. Tama! Puro Becky Wells tayo ngayon. Dahil yung tanong natin, Bakit nga ba masarap magkaroon ng Becky na kaibigan? yan, i-text mo na o itawag mo na yan, or kaya naman, i-post mo na sa Facebook namin. At tutok laban dito sa IFM. Ang best friend. Dugatan! Ay, 7:32 na. Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Buhay ko'y kumpleto na tuwing nandito ka sa tabi ko o aking giliw. Di ba din ako makapaniwala na ang dati kong pangarap ay katotohanan na. Ikaw ang tanging inspirasyon at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Minuto naghihintay ng tawag mo, marinig ang boses mo, masaya't kontento na ako. Wala nang iba pang hahanapin, basta't ikaw ang aking kapiling. Lahat magagawa dahil kasama ka. Ikaw ang tanging inspirasyon at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat
Patitigan ko na kay ligaya. Oh, tanggapin ang regalo. Oh, mga rosas at choco. Liliwanag din ang buhay mo pag nilabas ko na ang puso ko. Ikaw ang tanging inspirasyon sa bawat araw na harapin. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban. Para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat. Para sa'yo pagmamahal na higit na sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. IFM ay aking best friend. Sa wari ko'y lumipas ng kadiliman ng araw. Dahan-dahan pang gumigising at ngayon babawi na. Muntik nang nasanay ako sa aking pag-iisa at kaya nang iwanan na. Anong buhay para sa marami. BCYF, Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for hometown heroes. Ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, Search for Hometown Heroes. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan, pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. Oh, we la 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 la. Cheesy, melt. Cheesy, melt. Like us on Facebook! Kung cheesiness ang pag-uusapan, dito ka na sa Cheesy Melt Cupcake. May cheesy cake, may cheesy toppings, and cheesy strings. Cheesy Melt Cupcake. Cheesy ang bawat kagat. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Talagang bad trip kung clingy ang ubo. Yung bang tipong makulit, talagang walang tigil, di ba? Pero para sa ubong walang tigil, mag-Robitussin DM. May cough calma combo ito na may menthol, tulong panlabas plema at magbigay ng ginhawa sa ubo. Para tulungang alisin ang makulit na ubo, mag-Robitussin DM. Ang pambatang Robitussin, RobiKids, tumutulong magpalabnaw ng plemang makapit. Para sa ubong may plema ng bata, mag-RobiKids. Dextromethorphan HBr plus guaifenesin is the generic name of Robitussin DM. Carbocysteine is the generic name of RobiKids. If symptoms persist, consult your doctor. Ay, 7:45. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. IFM,
the size don't matter. You can wear whatever. Wear what you want. If the sun ain't shining, let's light it up together. Light it up. Don't care what kind of shape you in. Spin around, show it off, I'm okay with it. Can't nobody touch you, cause you hotter than a sauna. Girl, you hot like a sauna. Don't be hiding that body, it's a gift from your mama. There go your mama. Baby, it's your party, you can do what you wanna. Drop it, drop it. You got it, girl, have faith in it. The rules they got, we breaking them. Yeah. First things first, you got it going on. The smile on your face really gets me lost. The world ain't a prison, girl, be free. I'm just saying you should show off that bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. That bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. Polka dot or stripe, girl, it really don't matter. Really don't matter. Cause if you're sweet like candy, I ain't looking at the rapper. Yummy like butter. The way you carry yourself, girl, got them all coming at you. No time to feel uncomfortable. Don't change cause you're untouchable. Yeah, I remember you were summertime fine in December. You were hot like a real bad temper. Super bad girl, I wonder who sent you. Yeah, I remember how to play it falling down like timber. How you twist and you bend so limber. Every time you come around, I gotta tell ya. First things first, you got it going on. The smile on your face really gets me lost. The world ain't a prison, girl, be free. I'm just saying you should show off that bikini body. Show it off, girl. Show it off. Every single one of y'all comes through. And you poking out bikini, think a teeny weeny. Oh, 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 shawty, let me see. You poking out bikini, think a teeny weeny. Oh, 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 shawty, let me see. That way. Tell me. First things first, you got it going on. Got it going on. The smile on your face really gets me lost. Gets me lost. The world ain't a prison, girl, be free. Girl, be free. I'm just saying you should show off that bikini body. Show it, whoa, I can't stand it. Cause you know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Just a little bit of Cadillac, Cadillac, pop that trunk. Let's take a shot, alley-oop that dunk. Tired of working at 9 to 5. Well, baby, let me come and change your life. Hot damn it, woo. Your booty like 2 planets, woo. Go ahead and go ham sandwich, woo. Boy, I can't stand it. Cause you know what to do with that big fat butt. Oh, yeah. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Shake it, girl. Just a little bit of. Shake what your mama gave you, misbehave you. I just wanna strip you, dip you, flip you, bubble bathe you. What they do, taste my raindrops, cable. Now what you will and what you want and what you may do. Completely separated till I deeply penetrate it. Then I take it out and wipe it off. Eat it, ate it, love it, hate it. Overstated, underrated, everywhere I've been. Can you wiggle, wiggle for the D-O-double-G again? Come on, baby, turn around, turn around. Yeah, you're a star, girl. Take a bow. Yeah, it's just one thing that's killing me. How'd you get back in them jeans? You know what to do with that big fat butt. Wiggle, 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 wiggle. Shake it, girl. Just a wiggle, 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 wiggle. Now make it clap. Wiggle, wiggle, wiggle. Now make it clap. Wiggle, wiggle, wiggle. Make it clap. Just a wiggle.
baby, you got a bright future behind you. That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's her toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. That song was brought to you by Unilab. Pag bibili ng gamot, siguraduhin mo na Unilab yan. Trusted quality healthcare. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Sagittarius, huwag daanin sa biro. Seryoso siya sa'yo. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Field trip na namin bukas! Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po! Good morning, Ma! Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma! You're the best! Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Good to be tough, Essie Johnson. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good, 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 7:55 na. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. This time check is brought to you by the Great Samsung Sale. Get 2 gadgets for the price of 1. Bessie J. Ella Lambingera. Kabayan JJ. Step back into the room. Final answer, bakit masarap magkaroon ng kaibigang Becky Vels? Eto, sabi na best friend natin, dahil wala silang sawang sumuporta sa'yo sa anong bagyong dumating sa buhay ko, sila pa rin ang sandigan ko. Galing yan kay Texter 4027. Nung bagyo sa amin, wala akong nakitang Eto, galing kay Texter 4008. Sabi naman niya, masaya sila maging friend dahil may friend ka na, may makeup artist ka pa. Wow! Napatulayan mo yan? Trulalay! Totoo yan. Ano naman, hashtag IFM ang best friend mo, masarap magkaroon ng Becky na friend. Kasi po, Ate Ella, Kabayan JJ at Bessie J, tuturuan ka po nilang sumayaw-sayaw. Ay, grabe. Talented kasi. Salamat kay Texter 0757. Sabi dito, hashtag IFM best friend, masarap po magkaroon ng kaibigang Becky dahil walang down moments. Wow, high moments lahat. Baka matukhang kayo dyan. Okay, so maraming salamat po sa inyo. Thank you po. Ikaw, bakit? Mga best friend, tuloy-tuloy. Bakit ako? Bakit masarap pagkaroon ng Becky na friends? Kasi nga, mga best friend, talagang loves nila ako. Kasi kapag ka may friend ka na, Becky,
tawag dito, laging masaya. Parang feeling mo nga kapag umalis sila, malungkot na bigla. Ay, hi kay Rex Blanquera. Oh, yung pangalap Blanquera. Diba? Blanquero kapag lalaki. Joke lang. Masarap magkaroon po ng mga kaibigan. Hindi lamang po Becky, kundi lahat ng mga kaibigan na sa palagay mo nagbibigay ng genuine na saya. Yun! Hindi panandalian, kundi genuine na saya. Yung tipong sasabihan ka direkta, pero at the end of the day, kaibigan pa rin. Tama! Mga best friend po natin, maraming salamat po. August 28. Tandaan nyo po yung araw na yan dahil magsasama-sama po tayo sa Metro Plaza Dagupan para po sa ating mga local recruitment at mga public services na ibibigay po natin po katuwang ang mga ahensya ng gobyerno. Tama yan. At syempre sa August 28 din po, tumutok sa IFM, lakasan ang volume ng radyo mo dahil mamimili po kami na mananalo po ng cash prizes at ang pa-t-shirt ng mga best friends. Yan! Yan talaga inaabangan. Cash tapos t-shirt kagad yan. Grabe! Okay, sige. Sa August 28 po lahat yan para sa anniversary po. 65th anniversary ng RMN. Susunod na po. Programang Ay sa Umaga. Makakasama niyo pa rin ako dyan. At syempre, best friend Dado, Ken Sionero. At syempre mga best friend, abangan niyo po ako mamaya magmula 1:00 hanggang 3:00 ng hapon sa programang Dear IFM. Planuin ng mabuti po, best friend, ang inyong long weekend. Parating na week na ito. God bless everyone. Happy weekend in advance. Salamat yan sa IFM. Ang best friend Dugatan! IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Am I
bango ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juice dito. New Tang Orange, may bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. Tatawagan mi, mano daray listeners tayo. Karaklan na sari kaaro tayong sales agent, alaram lay ibags da, amagatan ang pusi sa unikat at da. Yan ay yarin sa ngagay stress. Lapod mabutbat ya walay kliyente ton na pag, yan na impress, tansay kotan na pag dan abaton. Good thing, there is stress tabs. Aya at walay kombinasyon na vitamin C, E, B, tan iron yaman protekta tan ipawiltoy skin healthy glow mo. Katon remember, kaiba na proper diet, exercise tan supplement. Fight the effects of stress with Stress Tabs. Kasi when the signs of stress go, healthy glow starts to show. Multivitamins plus iron is the generic name of Stress Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Be in the ascendant. Influence behavior. Shape our culture. Drive the future. Ascendant, the 2017 Media Congress. September 6 to 9, Baguio City. Discover the rising power of media. Learn how to harness it for the greater good. Be inspired by local and global thought leaders as they offer fresh perspectives. Ascendant. Register now at msap.ph. Noong tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan, pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Nako, sa mga best friend natin na ang problema ay ang makapit na plema, nako, may solusyon tayo dyan. Para sa ubong may plemang makapit, mag-Robitussin Liquid Gel. Ito ay may Plem Alice formula na tumutulong tanggalin ang plemang makapit. Para sa plemang makapit, mag-Robitussin Liquid Gel. Guaifenesin is the generic name of Robitussin Liquid Gel. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. Alauna hanggang alas 3 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Bessie J at Tita Ronnie. Pagsapit naman ng alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Sa selebrasyon ng Araw ng Mga Bayani, may sorpresa ang 104.7 IFM Dagupan para sa iyo. Markahan na ang iyong kalendaryo sa darating na August 28, 2017 dahil atid namin ang saya at public service para sa iyo. Mission 2017 handang tumulong sa iyo. Year 7 in celebration of National Heroes Day and RMN 65th Anniversary. Inaanyayahan namin ang lahat ng mga idol natin na naghahanap ng trabaho na makilahok sa ating inihandang local recruitment. At kung ang concern mo naman ay tungkol sa iyong membership, contributions, loans, claims at iba pa, kasama natin dyan ang ahensya ng SSS Dagupan, PhilHealth Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, mga ahensya na handang umagapay sa iyo. Kasama rin natin ang DFA Consular Office Calasiao para sa iyong katanungan sa application, renewal, replacement ng passport at iba pang related concerns mo. Tara na at magkita-kita tayo sa Mission 2017. Handang tumulong sa iyo. Year 7.
August 28, 2017, simula alas 8 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon in front of Metro Plaza, downtown Dagupan City. A public service expo para sa masang Pilipino. Ang IFM Mission 2017 handang tumulong sa iyo Year 7, a public service expo ay hatid din sa inyo ng mga sumusunod: Magic Group of Companies, Metro Plaza Dagupan, Social Security System Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, PhilHealth Regional Office 1, DFA Consular Calasiao, Department of Labor and Employment Dagupan, Peso Dagupan, Madrid, Philippines, Cupcakes Shop, Jericho's Catering, Maldita Gourmet, Batter World Bake Shop, Diamond Salon and Spa, at ng 104.7 IFM, ang best friend mo. Ay, 809 na! IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tapos sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. The following program is rated G. It is suitable for all audiences. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga!
aking best friend. When you hold me in the street and you kiss me on the dance floor, I wish that it could be like that. Why can't it be like that? 'Cause I'm yours. We keep behind closed doors. Every time I see you, I die a little more. Stolen moments that we steal as the curtain falls. It'll never be enough. It's obvious you're meant for me. Every piece of you, it just fits perfectly. Every second, every thought, I'm in so deep, but I'll never show it on my face. But we know this, we got a love that is hopeless. Why can't you hold me in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that it could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm And with him, do you call his name like you do when you're with me? Does it feel the same? Would you leave if I was ready to settle down? Or would you play it safe and stay? Girl, you know this. We got a love that is hopeless. Why can't I hold me in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that it could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. And nobody knows I'm in love with someone's baby. I don't wanna hide us away. What about the love we making? I'm living for the day, someday. Can I hold you in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that we could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours, I'm yours. And why can't you hold me in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that it could be like that. Why can't it be like that? 'Cause I'm yours. Why can't I say that I'm yours? I wanna shout it from the rooftops. I wish that it could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. Why can't we be like that? Wish we could be like That song was brought to you by Chill Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That song was brought to you by Cheesy Melt Cupcake. Cheesy ang bawat kagat. IFM ay aking best friend. Baloy sapatos to. Utang labat manaya. Nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride.
Try Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Isang panawagan mula po sa Be-Fresh. Sama-sama tayong Pilipino. Be-Fresh, sigaw ng bayan. Be-Fresh, malamig sa bibig. Be-Fresh, presko sa hininga. Kapayapaan, ibigay natin sa kapwa. Sa kalayaan, sabay-sabay nating abutin ng kaganahan. Respeto at paggalang sa tao, ang ating kailangan. Be-Fresh, sigaw ng bayan. Be-Fresh, malamig sa bibig. Be-Fresh, presko sa hininga. Be-Fresh, kapayapaan. Be-Fresh. V-Fresh, sigaw ng bayan, kapayapaan. Best friend, jadwalabat, nutupatan nyo, aga ng papare Ray Generics. Asukayan kung duma, so Rhea Generics. Sa Rhea Generics at ginawa na saray kabat iran eksperto at tambal. At interon mundo. Watay Pfizer, Sanofi, GSK, Utsukatan, Merck. Aliwan basta-basta so yung kagawa katon kalidad branded, kalidad world class. Tanla po de Rhea Generics, abot kaya so kantidad to. Katon Lucky La at Mercury Dag, tan anap yo so Rhea Generics ya ginawa na saray eksperto. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. The Great Samsung Sale! The Great Samsung Sale Is back! Buy a smartphone or tablet. Buy a smartphone or tablet And get a phone free. and get one free? Because great things come in pairs. Because great things come in pairs. Visit your nearest Samsung Experience store. From August 11 to September 17, 2017. For the Great Samsung Sale. For DTI FTEB permit number 10515, series of 2017. Anong oras na? Ay, 8:22. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Ela Lambingera. Dado Cancionero. Pag sigurado kang mas maganda ka, ha? Alam na! Mga best friend, yan nga po ang say ni Kit Kat. Ay naku, nakaka talaga, imbyerna. Nakaka-imbyerna yung statement niya. Bakit? Kasi parang sinabi niya na mang-bash ka kung sigurado ka na maganda ka. Tama! Kaya alam mo, hindi pong may karapatan ka lang mang-bash kung ikaw ay maganda. Tama! Pero kung ikaw ay nagmamaganda, wag na, di ba? Alam na! Bakit nga ba kasi niya ito nasabi? Alam mo, best friend Dado Cancionero, etong si Kit Kat ay inalmahan niya yung mga nagababash dun sa mga nagpaparetoke kasi aminado naman siya sa sarili niya na enhance o kaya naman slash nagparetoke daw siya ng kanyang dibdib and at the same time ilong. Oo, at actually recently lang na nabash kasi tungkol sa pagpaparetoke etong si RC Munoz. Kaya ngayon, hindi ng pagbabago naman talaga. Oo, at ngayon kaya nga sinasabi niya na wag naman kayong ganyan mga besh. Tinamaan siya. Tama! Hindi, tsaka ito kasi ang problema minsan, syempre alam naman na natin na kadalasan sa artista talaga, kailangan nila yan. Ginagawa nila yan, di ba? Lalo na yung iba na kailangan talagang may palakihan sa katawan nila, ginagawa nila to. Pero minsan, ang tingin natin dito, parang kasalanan na. True lalay, walang halong eklabeya. Although sinasabi nga nila, sabi nga nila, makontento ka sa kung ano ang meron ka. Ingatan mo kung ano yung binigay sa'yo, mga ganyan. Ingatan mo kung anong binigay sa'yo, makontento ka sa kung anong meron ka. Pero syempre, di ba, there is always room for development. For improvement na din. Syempre! Development. Building ba to? Alam mo ba, anong sinabi pa ni Kit Kat? Sabi niya, walang karapatan ang kahit na sino na i-down na siya or pagsalitaan siya ng hindi maganda, lalo na pag mas maganda pa rin siya kesa sa mga bashers. Alam mo, best friend na Dado Cancionero, meron yung mga ibang mga best friends kasi mema lang. Mema lang talaga. Yung tipong
uso to eh. Usong i-bash si ganito eh. Bash ko na rin kaya. Ganon. Hindi na nga, post na rin ako sa Facebook. Oo! Nauso na i-bash yung ganitong nagparitoke. Kahit wala naman siyang kakilalang nagparitoke, sasabihin na niyang ganon. Tama. Diba? Mangbabash din siya. At sinasabi ni KitKat kasi na hindi naman daw kasi nila ikinakahiya yung ginagawa nilang pagpaparetoke. Totoo yan. Kung ano yung ginawa mo, panindigan mo. Kung ano yung ginawa mo, yan na yun eh. Face the consequences of it. Oo, kung ano man ang kahinatnan nito. Oo, at sabi niya dito, paalala, not really for me. Tumatayo ako para sa mga artistang binabash ng bashers. Talagang gusto niya maging superhero. Kung superhero ang labanan, ha? Si KitKat. Alam mo na, best friend, kapag may naaapi, may nagtatanggol. Oo, isa siyang Android. KitKat eh. Pamatalinong joke Matalino yun, yun. ha? Fairness sa'yo. Kaya kung di ka natawa, alam mo na. Average lang, average. Ay na, pero nga, best friend, heto ha, dito natin malalaman. Ngayong araw na to ang ating pag-uusapan ng best friend, ano ba? Ang naman na. Oo, mag-isip ka. Baka magpaganda rin siya para sa'yo, di ba? Matakot ka. Sasabihin niya, tabla! Parehas tayo, di ba? Oo, kaya best naman. friend, ano nga ba ang sukatan ng kagandahan? I-text mo kami sa 0949-614-0306. At syempre, pwede rin pong mag-komento sa aming official fanpage at IFM Dagupan. At syempre, yung mga pagbati nyo na rin, pwede nyo i-send dyan mga best friend. And also, pakilike na rin po ang aming official fanpage and ang aming kanya-kanyang page, Dado Cancionero. At Ella Lambingera, eto na muna ha, isinit natin to. Sure. Dahil ngayong araw na to ng Friday mga best friend, at 9 a.m. to 3 p.m. mawawalan po ng kuryente ang mga best friends natin na nakatira po sa Barangay Salapingaw, Barangay Pogaro. Sweet! Tama ba? Sweet. At 8:30 a.m. to 11:30 a.m. Barangay Patayak, Barangay Kablong at Barangay Balingguyo. 1 p.m. to 4 p.m. naman po, 3 oras, Santa Barbara, portion po ng Barangay Tulyao, Sitio, Calay. Ako po si best friend Ella Lambingera. At ako naman si best friend Dado Cancionero. At syempre, tutok lamang dito sa programang punong-puno ng chika. Palong-palo sa umaga. Programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Just to have somebody by my side. And I don't wanna hate you, I don't wanna take you, but I don't wanna be the one to cry. And I don't really matter to anyone anymore. But like a fool, I keep losing my place, and I keep seeing you walk through that door. But there's a danger in loving somebody too much, and it's sad when you know it's your heart you can't trust. There's a reason why people don't stay where they are. Baby, sometimes love just ain't enough. Now I could never change you, I don't wanna blame you. Baby, you don't have
love just ain't enough. And there's no way home when it's late at night and you're all alone. Are there things that you wanted to say? And do you feel them beside you in your bed? They're beside you where I used to lay. And there's a danger in loving somebody too much. And it's sad when you know it's your heart they can't touch. There's a reason why people don't stay who they are. Baby, sometimes love just ain't enough. Baby, sometimes love, it just ain't enough. FM, ay aking best friend. Follow the Moskwa down to Gonky Park, listening to the wind of change. August summer night, soldiers passing by, listening to the wind of change. The world is closing in. Did you ever think that we could be so close, like brothers? The future's in the air, can feel it everywhere. I'm blowing with the wind. Ano ang sekreto? Bakit wala kang kaaway? Ano, ganito yan. Siyempre, ang sekreto ko, para walas ko na silang lahat. Ay! Classic. Very classic. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na lito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Kaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique, up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. Oh, we la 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 la. Cheesy melt. Cheesy melt. Like us on Facebook! Kung cheesiness ang pag-uusapan, dito ka na sa Cheesy Melt Cupcake. May cheesy cake, may cheesy toppings, and cheesy strings. Cheesy Melt Cupcake. Cheesing cheesy ang bawat kagat. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat
ngayon, 9:39. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Umiiyak ka na naman, lumapit ka, sabihin mang dahilan, ba't ka lumuluha? Ba't ka lumuluha? Tutulungan na kumaan, nandito lang ako. Ika'y pakikinggan, huwag ka nang lumuha. Huwag ka nang lumuha. Tahan na. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Tumaan man ang mga bagyo, andito lang ako para sa'yo. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Kahit na magkalayo tayo, andito lang ako para sa'yo. Kaibigan mo. Isigaw ang mga pait habang lumuluha. Habang lumuluha. Tulungan na gumaan, nandito lang ako. Ika'y pakikinggan, huwag ka na lumuha. Huwag ka nang lumuha. Tahan na. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Dumaan man ang mga bagyo, andito lang ako para sa'yo. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Kahit na magkalayo tayo, andito lang ako para sa'yo. Kaibigan mo. IFM ay aking best friend. Sitting here wasted and wounded with this old piano, trying hard to capture the moment. This morning I don't know.
in my bed as I dream about movies that won't make up me when I'm dead. With an ironclad fist, I wake up and French kiss the morning, while some marching band keeps its own beat in my head while we're talking about all of the things that I long to believe about love, the truth, what you mean to me, and the truth is, baby, you're all that I need. I wanna lay you down in a bed of roses. Oh, just as close as the Holy Ghost is, and lay you down on a bed of roses. Well, I'm so far away, step that I take on my way home. King's ransom and dimes I give each night to see through this payphone. Still I run out of time, or it's hard to get through to the bird on the wire. Flies me back to you, I just close my eyes. Whisper, baby, my love is true. Your eyes, know I've been thinking about you. While my mistress, she calls me to stand in her spotlight again. Tonight, I won't be alone. To know that don't mean I'm not lonely. I got nothing to prove, but you that I died a dear friend. I wanna lay you down in a bed of roses. For tonight, sleep on a bed of nails. I wanna be just as close as Holy Ghost is. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. This song is brought to you by the Great Samsung Sale. Get 2 gadgets for the price of 1. IFM, aking best friend. Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aquarius, gusto ko aura mo ngayon. Tuloy mo lang yan. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan.
Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer in Oakama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 9:51. That time check was brought to you by Unilab. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na Unilab yan. Trusted quality healthcare. Punong-puno ng chika! Palong-palo sa umaga! Programang Ay sa Umaga! Dahil nga Friday ngayon mga best friend, aba, meron kaming good news. Uy, anong good news yan? Dahil sa darating po na August 28, mga best friend, marami ang nakapila na surprise ng IFL Dagupan. Taray, best friend ha? Unang-una na dyan, syempre, yung magaganap po na public service namin. Dyan po sa Maya Metro Plaza, Dagupan City. Yan, Expo po. Trulale. Nandyan ang SSS, Pag-ibig, PhilHealth, DFA, at marami pang iba mga best Uy, at saka sa mga naghahanap ng trabaho ha. Tama! Isa na yan mga best friends sa opportunity. Di ba? Malay mo, dyan ka na makahanap ng magiging trabaho mo. Tama ka dyan, best friend Dado Cancionero. It's never too late, sabi nga nilang ganun. Mas maganda ka kapag meron kang trabaho at hindi ka lamang palamunin sa bahay nyo. Oo, totoo yan. Di ba? Hindi ka palamunin ng asawa mo. Asawa mo. Ng nanay mo. Ng nanay mo, ng tatay mo. Ng ate mo. Ang masaklap pag palamunin ka ng kapatid mo, di ba? Uy, may ganun, di ba? Alam mo, minsan nakakahiya na yung tipong maghuhugas ka na lang ng plato, ayaw mo na lang maghugas kasi yung tingin sa'yo ng kapatid mo, ng ate mo. Oo. Nakaka-degrade. Pero sasabihin nila sa'yo, okay lang yan. Pero sa loob-loob nila, ano na? Ano na? Ano na, best friend, ang kasagutan mo sa aming katanungan? Best friend, ano nga ba ang sukatan ng tunay na kagandahan? Tama yan, kasi marami nagsasabi, biktima lamang po kami ng kagandahan. Di ba? Na-try mo yun, biktima lang po ako. Biktima? Ano kayang ginawa sa kanya, di ba? Bakit na biktima siya ng kagandahan? Magpabiktima rin yata. Pag naglakad ka ba ng gabi dyan, mabibiktima ka rin. Siya, send nyo na po ang inyong mga kasagutan sa aming iText number data 0949-614-0306. Kaya sabi niya dito, #IFM best friend mo ay sa umaga. Magandang umaga po, ate, gandang Ella at Kuya Poging Dado. Kita mo yan, sinasabi ko na sa'yo eh. Biktima lamang po kami. Wag nyo na pong sabihin yan, parang away nyo na po. Ayan, palambing nga po kami ng pinakamaganda kong nanay na si Delia Zabala at yung pinakapogi kong tito na si Joy. Si Joy Zabala na palaging nakikinig sa inyo. Palambing na rin po yung kanilang family dito sa Bunlag, Binmalay na nakikinig sa inyo. Ayan. Maraming salamat, Adrian Zabala. Eto naman. Ano sasabihin mo? Sabihin mo na. Uy, hindi kasi nga sabi nga nila, di ba, ang mga tao, merong kanya-kanyang kagandahan niya. Tama. Totoo. At meron din silang kanya-kanyang kapangitan, let's say. Di ba? Meron yan. Hindi naman talaga perfect ang isang tao. Totoo. Walang taong perfecto. Kung meron man, sabihin mo sa amin, jumbagin na natin niya. Actually, meron. Pangalan nga perfecto. Di ba? Ano? At least pangalan. Ano? Kung ikaw, papangalanan ka ng perfecta, gusto mo? Hindi. Close na lang sa close to perfecta.
Grabe ka! Uy, hindi, pero nako, batiin lang natin yung ano natin. Sino siya? Hello. Kilay lang. Hindi kasama yung mata. Tama. Pagka sinasabing maganda yung pilik mata, pero yung mata hindi. Nakakasakit. Gusto mong tuklawin yung mata niya, no? May iba't iba nga naman talagang kagandahan sa... Isayin ko kaya itong sili sa mata mo, gusto mo. Alam mo, violente ka. Tapos actually, sinasabi nila na pagka pisat daw yung ilong mo, or pango, sabi nila. Ang lalim ng pisat Hindi kasi sinasabi nila na pagka pango ka daw, hindi ka gandahan. Sinasabi nila, ano ba yan? Maganda na sana, pango naman. Ano bang problema sa pango? Bakit bigla ako nasaktan? Nakarelate ka ba? Oy! Hindi. May kinapapagayan kasi yung pango minsan ng ilong. Di ba, hindi lahat, hindi mo pwedeng sabihin na purke pango siya, nasira na yung itsura niya. Tama! Bakit kayo ganyan? Uy, merong matangos ang ilong, hindi mo naman maintindihan. May kilala ka bang ganyan? Matangos nga, malaki naman. At least, may ilong siya. Anong gusto mo? Walang ilong. Hindi, pero masasabi ko talaga, yung iba kahit nasabi mong pisat, makapal yung bakit si Ann Curtis? Di ba? Makapal yung bibig. Ini-embrace na lang niya na yung talaga nagpapaganda sa kanya. At sinasabi nila na mukhang longganisa daw, pero wag ka. Maganda siya dahil doon. Tama, mga best friend. Kung wala yon, hindi mabubuo yung complete na kagandahan na meron tong si Ann Curtis. Di ba? Sino pa ba? Sino pa ba yung mga magaganda na ganun? Actually, si... Angelina Jolie. Kalain mo yon. Diba? Kakaiba yung lips niya. Kagatin mo yung lips mo para maging gano'n kay Angelina Jolie. Parang yung, ano nang tawag doon? Di ba meron yung siomay? Tapos ano yung isa yung parang ganon? Anong ganon? Dumplings? Dumplings, di ba? Parang dumplings yung bibig ni, di ba? Angelina Jolie. Uy, nagkabalikan na ba sila? Wag ka showbiz! Pero sabi nilang gano'n, wala daw naganap na divorce. Siguro, misunderstanding. Tama, lahat naman ng mag-asawa dumadaan sa ganyang pagsubok. Pero alam mo, masabi ko talaga, gwapo ang ganda nila. Uy! Alam ko yun si Brad Pitt. Masasabi mo na... Hindi si Brad Pitt na Masasabi mo, anong tawag doon, masusukat mo na maganda ka, best friend, kapag yung asawa mo o kaya naman yung minamahal mo is talagang nandyan to stick with you whatever happens. Totoo yun. Meron kang kagandahan na nakita niya. Tama. At hindi nakita ng ibang tao. Actually, kaya sa kanya ka nalang magpakita. Yung kagandahan naman kasi, hindi lang naman sa physical attributes na meron tayo, diba, mga best? Uy, minsan merong nakikita ang mga tao na hindi mo rin alam saan nila nakita, ba't ka nila sinabi ang maganda? At hindi mo makita talaga yun, sila talaga yung nakakita. Buti pa sila, nakita nila. Patingin naman. Pairam ng mata mo, best. Naranasan mo ba yun? Yung sinabihan na, uy, ang ganda naman ng ganito, pero ikaw hindi ka makapaniwala. Ang plastic, pero minsan humble, alam mo yun. Gusto mong sabihin na, hindi, alam mo ba, ikaw, ano bang approach mo pag sinabihan ka maganda? Anong sinasabi mo? Sagot mo. Depende sa tao. Kunwari, ikaw pag sinabihan mo akong maganda, kasi mag-friends tayo. Minsan hindi ako naniniwala sa'yo. Kung random na tao, hindi mo kilala? Hindi ko kilala. Stranger. Anong mukha? Ano yan? Merong basihan? Uy, hindi tayo maganda at gwapo para mangbash siya. Hindi, pero di ba? Kasi minsan ako hindi ko rin alam kung sasagot ko doon. Actually, minsan pag ayabang ko Kunwari, kapag tanggapin na natin, maganda at gwapo tayo. Oo naman. Tanggapin nyo din para tabla. Kunwari, may nagsabi sa akin, parehas kaming maganda. Sabihin ko, thank you. Ganon. Ikaw pero, din? Sinasagot mo ba na ikaw din? Hindi, thank you lang. Kasi parang napaka-plastic pag sinabi mo ikaw din, di ba? Oo. Although maganda naman talaga siya or gwapo naman talaga siya, pero parang napaka-plastic pag sinabi mo ikaw din. Tama. Masarap minsan na masabihan ka talaga ng ang ganda mong lalaki, ang ganda mong babae. Ang gwapo mo, Kuya Dado. Smile na lang. Maglilibre na yan! Nako. Usapang maganda at pogi ngayong umaga, best friend, Dado Cancionero. At syempre, best friend, Ella Lambingera. Dito lamang yan sa programang Ay sa Umaga.
Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. Hindi na kita mahal. Yan ba ang nais mong? Taguban City, owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-agua fresca ka na! Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise. Mapa-kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, appliances, scanning standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Ice Point Building in front of PDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Sa selebrasyon ng Araw ng Mga Bayani, may sorpresa ang 104.7 IFM Dagupan para sa iyo. Markahan na ang iyong kalendaryo sa darating na August 28, 2017 dahil hatid namin ang saya at public service para sa iyo. Mission 2017 handang tumulong sa iyo. Year 7 in celebration of National Heroes Day and RMN's 65th anniversary. Inaanyayahan namin ang lahat ng mga idol natin na naghahanap ng trabaho na makilahok sa ating inihandang local recruitment. At kung ang concern mo naman ay tungkol sa iyong membership, contributions, loans, claims at iba pa, kasama natin dyan ang ahensya ng SSS Dagupan, PhilHealth Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, mga ahensya na handang umagapay sa iyo. Kasama rin natin ang DFA Consular Office Calasiao para sa iyong katanungan sa application, renewal, replacement ng passport at iba pang related concerns mo. Tara na at magkita-kita tayo sa Mission 2017 handang tumulong sa iyo. Year 7, August 28, 2017, simula alas 8 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon in front of Metro Plaza, Downtown Dagupan City, a public service expo para sa masang Pilipino. Ang IFM Mission 2017 handang tumulong sa iyo Year 7, a public service expo ay hatid din sa inyo ng mga sumusunod: Magic Group of Companies, Metro Plaza Dagupan, Social Security System Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, PhilHealth Regional Office 1, DFA Consular Calasiao, Department of Labor and Employment Dagupan, Peso Dagupan, Madrid, Philippines, Cupcakes Shop, Jericho's Catering, Maldita Gourmet, Batter World Bake Shop, Diamond Salon and Spa, at ng 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, at 10:09 na! IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Is this the train to Desert Moon? Was all she said. But I knew I'd heard that stranger's voice before. I turned to look into her eyes, but she moved away. She was standing in the rain, trying hard to speak my name. They say first love never runs dry. The way to mourn our memories in a tiny cups. We stumbled over words we long to hear. We talked about the dreams we lost or given up.
man itago ang laman ng puso, hindi ko magawa. Sana naman makita mo na ikaw lang naman ang hanap-hanap ko. Dito ka na lang sa piling ko, huwag na huwag ka nang aalis. Dito ka na lang sa yakap ko, huwag na huwag ka nang bibitiw. Dito ka na lang. Dito naguguluhan kung saan naghanap, pero di makahanap ng katulad mo. Kung sa'kin ka lang, di ka sasaktan. Pangako, hindi ka iiwan. Sana naman makita mo na ikaw lang naman ang hanap-hanap ko. Dito ka na lang sa piling ko, huwag na huwag ka nang aalis. Dito ka na lang sa yakap ko, huwag na huwag ka nang bibitiw. Dito ka na lang. Dito, dito ka na lang sa piling ko, huwag na huwag ka nang aalis. Dito ka na lang sa yakap ko, huwag na huwag ka nang bibitiw. Dito sa piling ko, dito ka na lang sa yakap ko, huwag na huwag ka nang bibitiw. Dito ka na lang sa piling ko, huwag na huwag ka nang aalis. Dito ka na lang sa yakap ko, huwag na huwag ka nang bibitiw. That song was brought to you by Centrum Silver Advance. IFM ay aking best friend. Ang puti-putid picture na edit Labat Manaya. Nayari ka. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Kaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique, up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-at masabon sa Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Ikaw ba ay may lakas at kakayahan upang itindig ang dangal ng bayan sa larangan ng palakasan? Makilahok at makibahagi sa Liga para sa Pagkakaisa. Saksihan ang init ng laro ng Inter-Barangay Basketball, Palarong Bugalyon 2017. Hatid sa inyo ni Mayor Jomel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon, Palarong Bugalyon 2017. Mamamayang malusog, mamamayang masigla.
para sa bayang nagkakaisa. Juan Bugalyon. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ela Lambingera, Dado Cancionero. Puno-puno ng chika! Palong-palo sa umaga! Programang Ay sa Umaga! Oh, Best friend! Ay, gumagano naman mo. Ang laka niya. Napapansin ako sa'yo, Nagchichika na rin. Pero in fairness, ganyan ang tunay na kagandahan. Tama. Natural lang. Oo, dapat walang binabago dyan, di ba? Carry lang. Ba't bumaba yung tunog ng boses mo? Hindi, kailangan talaga medyo, para baka kasi mapag, na tayo. Eto na mga best friend. Bongga, di ba? Ang mga kasagutan sa ating tanong, ano nga bang sukatan ng tunay na kagandahan? Isa na yan sa 0949-614-0306. Eto, sabi niya dito, #IFM best friend mo. Good morning po, Ate Ella at Kuya Dado. Para sa akin po, ang sukatan ng tunay na kagandahan ay sa likes ng picture mo. Uy, para sa akin hindi. Ilan na yung likes nung sa'yo? Ay, nahiya ako sa'yo. 1,000. O hindi, ilan nga? Tinatanong mo nga eh. Super ganda ever ka, ha? Hindi, pero Hindi, nahirapan kasi ako nag-PM sa mga friends ko, tapos gumawa rin ako ng iba't ibang account. Masipag. Yun ang basihan. Ang dami na napeke, no? O tama! In fairness sa inyo, ang ganda. Eto naman, sabi dito, #IFM ang best friend mo, galing kay Sumay. Ugali po ang, ugali tas heart, ang physical na kagandahan, kumukupas pero ang kagandahan ng loob, pang matagalan po. Pang matagalan, hindi bumibigat. Bati nga pala natin si Rosalie na nakikinig ngayon dyan. Yan, nagpapabati siya. Maraming salamat. #IFM ang best friend mo. #sukatan ng kagandahan. Ate Ella, yun yung marami kang manliligaw. Like me. Pag maraming manliligaw. In fairness, ilan kaya yung manliligaw nito? Minsan, sukatan din yan ng... Depende kung anong meron kayo. Talaga? Parang may laman yung sayo, Ito naman, sabi niya rito, #IFM best friend mo, #sukatan ng kagandahan ay kung ikaw best friend ay marunong sumunod sa nanay at tatay mo. Uy, tulali, walang halong eklabay best friend. Asan na ba sila? Meron pa ba? Well, mga matitinong bata, asan na kayo? Grabe kayo. Uy, isa talaga yan sa mga basihan ng tunay na kagandahan. #IFM ang best friend mo. Sukatan po ng tunay na kagandahan, Ate Ella. I-reverse psychology ko po. Sabi niyang ganon. Yung pupunta ka sa isang coffee shop tapos magpipicture ka doon na #kagandahan. Pupunta ng coffee shop, magpipicture. Oo. Pupunta lang siya doon. Mag-order ba siya? Hindi. Baka yung tatak lang yung Hindi kasi minsan maraming ganyan, diba? Yung pupunta lang sa isang place para meron nga ma-i-upload sa Insta, sa Facebook, sa Twitter. Sa Twitter, Ikaw naman, best friend Dado Cancionero. Para sa'yo, ano nga ba yung sukatan ng tunay na kagandahan? Para sa akin, ang sukatan ng tunay na kagandahan ay yung normal niyang kalagayan. What do you mean normal na kalagayan? Yung tunay, ibig ko sabihin, paano ko ba sasabihin Walang binago sa katawan. Walang binago sa katawan. Doon mo masasabi na maganda yung isang tao. Kasi, actually, sinasabi ng iba na kailangan mong baguhin yan para maging maganda ka. Well, in fact, para sa akin, lahat naman ng babae maganda in their own way. You are beautiful enough. Wow! Bakit kailangan baguhin mo pa yan? Huwag ka na magkilay, bes, kahit wala kang kilay. Mamahalin mo siya. Oo. Huwag ka naman lipstick. Mahal ka ni Dado. Huwag ka na mag-lipstick. Bigay mo na sa akin yung lipstick mo. Huwag ka na mag-lipstick. Mahal niyang lipstick mo. Wala kang pambili niyan. Ako naman,
naman masasabi mo? I mean, sukatan ng kagandahan for me is that kapag nagmamahal ka. Kasi sa mundo natin ngayon, we love to hate others. Kung tutuusin, we love to hate others. Sabi nga ni Mark Zuckerberg, yung gumawa ng Facebook, we are not born. Akala ko ibon yun. Hindi! We aren't born to hate others, sabi ni Mark Zuckerberg. At makikita kasi na yung isang tao na maganda siya kapag pag nagmamahal, nag-glow. Totoo yun. Everything sets right. Tapos merong kislap sa kanyang mata na hindi mo maintindihan. Walang halong eklabi. Kaya tayo mga best friend, piliin natin na magmahal. Stop the hate. Diba? Stop the hate. Stop the war. Make love. Diba? Wow! Ay, parang gusto ko yung make love. Wow! Wow, grabe ka! Anong English ng basura? Trash. Bashers. May sarili ka na po ang dictionary. Actually, joke yun. Ay, Esensya, hindi ako natawa. Pang matalino kasi yun eh. Alam nyo na. Alam mo na. May nakuha kayo sa akin Mga best friend, sa ating pagbabalik, yung mga best friends natin. Tagalog ng bashers. Ano? Basura. Nakakuha ako dun siya mga best friend. Yung mga best natin dyan na nagbe-birthday, isend mo po ang kanilang mga pangalan sa ating iText number 0949-614-0306. Dahil mamaya sa ating pagbabalik, babatiin natin yan mga best friend. Kung meron man siyang pancet, Shanghai, spaghetti, sarap! Diba? I-reveal din natin. Bilo-bilo. Sarap. I-reveal natin mamaya kung sino nga ba ang hashtag birthday sikat. Dito lamang yan sa programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko.
program is rated G. It is suitable for all audiences. Eto na ang mga hottest, latest, and most requested songs of the day. From number 10 to number 1 song. Your daily top 10 songs at IFM. Bullseye. Ita Ronnie. KZ Sandalan. Yahey! Good afternoon, everyone! Magandang tanghali sa inyong lahat. Ito na nga ang programang Bullseye, your daily top 10. Kasama mo nga ako, KZ Sandalan. Ang Tita Ronnie ay naguhugas pa ng kanyang mga dapat hugasan. Charat. Diba? Ngayon naman mga best friend, alam nyo, grabe yung init sa labas, pero grabe rin yung paggalaw ng ating daily top 10. Kaya maraming salamat po sa inyong pagboto, at mamaya sasabihin ko sa inyo mga best friend kung paano ang tamang pagboto, kung paano bumoto para counted lahat ng inyong efforts, time, diba? Dito, lahat sa IFM, lahat counted, diba? Kaya naman mga best friend, hindi ko na patatagalin pa habang ikaw ay nagluluto, naghuhugas, namamalengke, o naman yung ginagawa mo, papunta ka sa trabaho mo. Eto na ang ating song number 10, 9 at 8. Number 10. You've been running around, throwing that dirt all on my name. 'Cause you knew that I'd call you up. You've been going around every party in LA. 'Cause you knew that I'd be at one. Oh, I know that dress is karma, perfume regret. You got me thinking about when you were mine. And now I'm all upon you, what you expect? But you're not coming home with me tonight. You just want attention, you don't want my heart. Maybe you just hate the thought of me with someone new. Yeah, you just want attention, I knew from the start. You're just making sure I'm never getting over you. You've been running around, throwing that dirt all on my name. 'Cause you knew that I'd call you up. Baby, now that we're right here standing face to face, you already know that you won. Oh, I know that dress is karma, you regret. You got me thinking about when you were mine. And now I'm all up on you. What you expect? But you're not coming home with me tonight. You just want attention, you don't want my heart. Maybe you just hate the thought of me with someone new. Yeah, you just want attention, I knew from the start. You're just making sure I'm never getting over you. What are you doing to me? What are you doing? What are you doing? What are you doing to me? What are you doing? What are you doing? What are you doing to me? What are you doing? What are you doing? What are you doing to me? What are you doing? I know that dress is karma, perfume regret. You got me thinking about when you were mine. And now I'm all up on you, what you expect? But you're not coming home with me tonight. You just want attention, you don't want my heart. Maybe you just hate the thought of me with someone new. Yeah, you just want attention, I knew from the start. You're just making sure I'm never getting
Ito na naman, wala nang magawa dahil sa nararamdaman. Pilit-pilitin man, itago ang laman ng puso, hindi ko magawa. Sana naman makita mo na ikaw lang naman ang hanap-hanap ko. Dito ka na lang sa piling ko, huwag na huwag ka nang aalis. Dito ka na lang sa yakap ko, huwag na huwag ka nang bibitiw. Saan nakanap, pero di makahanap ng katulad mo. Kung sa'kin ka lang, hindi ka sasaktan. Pangako, hindi ka iiwan. Sana naman makita mo na ikaw lang naman ang hanap-hanap ko. Dito ka na lang sa piling ko, huwag na huwag ka nang aalis. Dito ka na lang sa yakap ko, huwag na huwag ka nang bibitiw. Ka na lang sa piling ko, huwag na huwag ka nang aalis. Dito ka na lang sa yakap ko, huwag na huwag ka nang bibitiw. Dito ka na lang sa piling ko, dito sa piling ko. That song was brought to you by Stress Tubs. When stress goes, beauty shows. Singanak-nak sawan? Tas ikatulabat so ang gapoy ginawaan. Nayari ka? Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 11:17 na.
That time check was brought to you by VFresh. Sigaw ng bayan, kapayapaan. That time check was brought to you by Unilab. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na Unilab yan. Trusted quality healthcare. Tita Ronnie KZ Sandalan. Aha, mga best friend! Good morning pa lang pala. Excited naman talaga ako. Gusto ko na mag-afternoon agad-agad. Pwede naman kung may... kung uwi ka na. Tita Ronnie, sabi ko naghuhugas ka pa. Tapos ka na. Oo, tapos na. Nagmadali ako. Kasi naman, bullseye na. Uy, Tita Ronnie, grabe yung galaw ng mga daily top 10 na songs natin. Ito nga po, mga best friend, ang narinig nyo, nasa 10 ang attention ni Baby Charlie Puth. Na naman! Diba? Retain siya, number 10 pa rin. And number 8, ikaw lang ang mamahalin ni number 9 mo? Tanding. Ay, yun pala ang number 9. Sorry na. Ikaw lang ang mamahalin, number 9. At ang number 8 ay dito ni Inigo Pascual. Ay. Nalungkot ako para kay KZ. Kasi naman, kayo kasi, charot. Sige, eto na, mga best friend. Paano nga ba bumoto? Ganito lang, hashtag Bullseye space, title of the song, sa name of the artist. Maximum po yan ng 3. 1, 2 hanggang 3. Pero pag 4 na po, hindi na po namin ika-counted yon, mga best friend, ha? Tapos dapat, kumpleto ang title, pati yung song, ay yung name of the artist. At isan nyo yan, mga best friend, 0969-614-0306. At mga best friend, kung may ipapabati kayo ngayong kainitan ng tanghaling ito, batiin nyo na dito, best friend. Babasahin namin yan, 0949-614-0306. Kasabay ng napakainit na panahon, Manong Driver, wag sanang mainit ang ulo mo, pero ito nakakapang-init. Oo, Mga bakit? susunod nating kanta, na number 7. Ayaw magsalita ni Tita Ronnie. 7, 6, at 5. Number 7. Treat me
6. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ako na lang, tayo na lang. Ikaw lang talaga ang minahal mula noon. Di pa rin nagbabago sa'yo hanggang ngayon. Anumang panahon ako'y maghihintay, hindi babalik sa iba. Ano man ang gawin, di kayang pigilin aking nadarama. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Ikaw pa rin talaga ang iniisip ko ngayon. Kahit na alam kong ibang kapiling mo ngayon. Alam kong sa iyo'y may pagkukulang siya. Pwede bang makialam? Hindi ko kayang pabayaang makita kang ganyan. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig mo'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Nandito lang ako, naghihintay na makapiling ka. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ikaw ang tangi kong pangarap magkasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Pwede na ba sana tayo na lang? Ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Number 5. Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, tailor-made, love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you never lie my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, favorito, baby. Déjame subir. Oh, one
aking ibigin. Wala ibang hiling kundi ang yakap mo't Number 3. was down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Just to think what I might have missed. Looking back, how did I exist?
It's beautiful life. Forever I'll stay by your side. It's beautiful life. Always standing right behind you. Beautiful love. 'Cause we're standing under the same sky. Even though we are worlds apart. Beautiful life, beautiful day. Though I am only living in memories. Beautiful life, beautiful day. Won't you let me inside your heart? Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. It's beautiful life. It's a beautiful life. Is it forever, you and I? It's a beautiful life. I hope we'll never say goodbye. No, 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 no. Beautiful love. Your tears, your smile, it completes me. And always will until the end of time. It's beautiful life, beautiful day. I've never felt like this. It's crazy. Beautiful life, beautiful day. I will never wanna lose you. Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. Every moment spent with you stays in my heart, never fading. Even though we're space and time apart, memories of you. It keeps my heart beating. Sorrowful night, sorrowful day. I cannot take all this sadness without you. Sorrowful life, sorrowful day. How can I ever live without you? Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. That song was brought to you by V-Fresh, Sigaw ng Bayan, Kapayapaan. That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aries, desisyon mo yan. Huwag mong pagsisihan. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with
Pride. Pride with fabric condition. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ikaw ba ay may lakas at kakayahan upang itindig ang dangal ng bayan sa larangan ng palakasan? Makilahok at makibahagi sa Liga para sa Pagkakaisa. Saksihan ang init ng laro ng Inter-Barangay Basketball Palarong Bugalyon 2017. Hatid sa inyo ni Mayor Jomel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon Palarong Bugalyon 2017. Mamamayang malusog, mamamayang masigla para sa bayang nagkakaisa. One Bugalyon. Ay, 11:52 na. This time check is brought to you by the Great Samsung Sale. Get 2 gadgets for the price of 1. KZ Sandalan, Ita, Ronnie. Bullseye. Nako, kahapon umulan. Ay, umulan! At ngayon, nagbabadya na naman ang ulan. Pero Tita Ronnie, kahapon umulan hapon. Ngayon, parang medyo tanghali pa lang. Nagbabadya-badya na siya. IFM talaga ang pinag-uusapan, ganyan ang panahon. Talaga, grabe naman kasi, heavy gut. Pero bago mag-heavy gut doon, excited na sila. Mag-lunch ka muna. Mga kanta. Nasa number 4 po. Oy. Bakit? Number 4 na lang siya. Sino yan? Sino yan? Ang kantang hiling ni Jake Cyrus. Number 3, ang two less lonely people in the world. And it's gonna be fine. Charot. Oy, nasa number 2 naman natin ang kanta ni Daryl Ong, ang kantang Beautiful. Beautiful me, beautiful you, beautiful us. Ano ba? Maya-maya lang po, konting kembot. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Mga mainit na balita po. Abangan mo yan, sakto alas 12. At ang mga best friend, mamaya po nga hapon, yung Dear IFM hapon, mamayang gabi ang 9 p.m. to 1 a.m. ang iConfessions, ang programang ginawa para sa'yo, best friend, para makinig, dumamay at tumulong sa'yo. Ano man yung kinakaharap mo, i-iConfessions mo na yan mamayang gabi, kaya binibigyan kita ng oras na mag-ready, diba? Buong araw, para mamayang gabi, go ka na. At syempre, best friend, ako, dito lang ako. Nakapatiin ko muna itong mga nag-text sa ating text line. Sabi nga dito kasi, babe. Ay, babe! Pakainin mo yan, Tita Ronnie, mamaya. Babe, kain ka na dyan. O, diba? Nakapalipas ng guha. Ay, sa tanghalian yan, mamaya. Saluhan ka. Hello, Tita Ronnie. Pabati naman mga friends ko, sina Jennifer, Phoebe, at si Jacqueline Escosio dyan sa may Karanglan. Mag-text naman, friend. Pa-request kami ng kantang God Gave Me You galing kay Joseph Arcangel. Ito na nga, San Carlos. Maraming salamat. God gave me you. Ganon. Pabati nga po ako dito sa bakery habang, sosyalan nagpapahangad. Herzon nga pala. Hangin siguro to. Nagpapahangin. Herzon nga pala ng Santa Cruz, Zambales. Ayun lang po. Hello sa mga taga Zambales sa La Union dyan. Abot na abot tayo. Through airwaves. Diba? Ito na, song number 1. Ay, hulaan nila. Ano kaya? Ito na po, song number 1 natin sa programa Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. Ang Cool Down ni James Riyad. Bullseye. Bullseye. Number 1. Number 1. I just wish I had more time. Yeah. Yeah. I just wish I had more time. You know I've been working hard and late, I got a show
But I've been thinking about you now, I don't wanna go. If I come pick you up, we'll get on round about 4. Baby, close the door, don't let us see what's going on. Lay back, take a sip, hold your breath, let's take a dip, and just sink into the blue. Lay back, take a pic, where do you want me to kiss? Ain't nothing I'd rather do. In the afternoon, not much that I wanna do except you. I think I'm way too in love with you. Can we just lay by the swimming pool now? Cause I need to cool down. Ooh, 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 I need to cool down. Baby, it's getting hot, I think we should take it inside. I feel this liquor kicking in, I'm feeling about right. I cancel my work today just for my princess. Put her on my checklist, it's time to get down to business. Lay back, take a sip, hold your breath, let's take a dip, and just sink into the blue. Lay back, take a pic, where do you want me to kiss? Ain't nothing I'd rather do. In the afternoon, not much that I wanna do except you. I think I'm way too in love with you. Can we just live by the swimming pool now? Cause I need to cool down. Ooh, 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 Mabuhay Pilipinas, tanghali ng Biyernes. Ako po si Buddy Oberas. Mga kasama ako si Lourdes Escaros, August 18, 2017. Live via satellite. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Live tayo sa Facebook. Hanapin lang at i-like ang RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. Live din sa YouTube, DCXL 558 live stream. Live din sa WRMN, New York, USA, mga kasama. At syempre sa lahat ng RMN stations nationwide. Alas 12:01 ng tanghali, kinundina ng Malacanang ang terrorist attack sa Barcelona. Ito ho ay sa Spain kung saan 13 namatay, magit 100 sugatan. Ayon kay Presidential Spokesman Ernesto Abella, nakikiisa ang Pilipinas sa international community sa pagkondina sa madugong pag-atake. Nagpaabot na rin ang dasal at pahigaramay ang palasyo sa mga biktima ng mga sinasabing terorista. Patuloy po ang monitoring ng Embahada ng Pilipinas sa Madrid at Honorary Consulate natin sa Barcelona at naipag-ugnay na rin sila sa Filipino community sa lugar. RMN News, the sound of the nation. Report. Sa kaugnay na balita mga kasama, kinumpirma ng Department of Foreign Affairs na may isang dugong Pinoy ang kasama ho sa mga nasugatan sa terror attack sa Spain. Kasama ho natin sa balita si Joyce Adra. Kinumpirma ng Department of Foreign Affairs na 4 na Irish citizens na may dugong Pinoy o Filipino descent ang kabilang sa mga nasugatan sa panibagong pag-atake ng mga terorista sa Barcelona, Spain. Sa naturang pag-atake, 13 ang nasawi at mahigit 100 ang mga nasugatan. Tumanggi naman ng DFA na pangalanan ang mga nasugatang Irish citizens o Filipino descent. Gayunman, minomonitor aniya ng Honorary Consulate ng Pilipinas ang kalagayan ng mga ito sa ospital. Ayon sa DFA, nakalabasan ng ospital ang
anak, ang ina at anak na babae, habang ang ama at anak na lalaki naman ay patuloy na inoobserbahan sa pagamutan. Tinututukan naman nila ng Irish Consul o Honorary Consul ang kalagayan ng mag-ama. Batay sa reports mula sa Philippine Honorary Consul sa Barcelona, inararo ng sasakyan ng terorista ang Las Ramblas Tourist District sa Barcelona. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, Joyce Collantes Adra, Tatak RMN. RMN News, the sound of the nation. Report. Kasama nilinaw po ni MMDA Chairman Danilo Lim na posible pang magbukas sa mga pinasaran niyang siyam na bus terminal sa may kahabaan ng EDSA, Cubao, Quezon City. Ayon kay Chairman Lim, ipinasara nila ito base na rin sa nilabas na closure order ng local government units ng Quezon City. Ilan sa mga paglabag na ginawa ng mga bus company ay yung di pagsunod sa nose-in, nose-out policy, kakulangan ng waiting area para sa mga pasahero at pati maging palikuran na bahagi po ng ordinansa ng lungsod. Eventually, makapag-comply sa requirements ng Quezon City Hall through the BPLO ay maaaring mabuksan muli. So wala namang problema. Basta kumpleto yung mga papeles nila, okay lang. Karamihan po dito nasara dahil sa iba't ibang kadahilanan na dapat nilang i-comply. Sinagot din ni Lim ang reklamo ng mga pasahero na wala umano silang masasakyan papuntang Quezon, Laguna, Batangas at Bicol Region na malapit lamang sa kanilang lugar. Karamihan sa mga bus companies na ito, may mga ibang terminals naman eh. Marami dyan, may terminal dito sa Araneta, sa Muning. Dahil ang plano talaga is eventually mawala na lahat yung mga provincial buses terminal along EDSA. Humingi naman po ng pasensya sa mga naabalang pasahero at iginit na ginagawa lang nila ito para daw ho pahirapan ng publiko. Hindi para sa hindi para pahirapan ng publiko, kundi para sa kapakinabangan ng marami. Kabilang sa mga pinasalang bus terminal sa mga kasama ay ang DLTV, Amihan, Lucena Lines Incorporated, 5-Star, Queen Bee, Baliwag, First North, ES Transport at ang Jack Liner. Kasama dismayado si Vice President Leni Robredo sa muling paglobo ng bilang ng mga napapatay sa anti-drug operation ng Philippine National Police. Kasabay nito, hinikayat ni Robredo ang publiko na kundinahin ang insidente sa Bulacan kung saan 32 ang napatay, 26 naman dito yan sa Maynila lamang at 35 ngayong araw sa Metro Manila. Ayon kay Robredo, dapat panagutin sa pamamagitan ng due process sa mga kriminal. Dagdag pa nito, sa mga insidenteng gaya nito, hindi na nasisiguro na umiiral ang hustisya. Alas 12 sa Ace, mga kasama sa RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. Kasado na sa susunod na linggo ang investigasyon ng Senate Committee on Banks, Financial Institutions and Currencies sa mga ill-gotten wealth ni Commission on Election Chair Andres Bautista. Ayon kay Committee Chair Senator Francis Escudero, kabilang po sa ilang resource persons ang ilang kinatawan ng Bangko Sentral ng Pilipinas, National Bureau of Investigation, Anti-Money Laundering Council at Luzon Development Bank. Handa naman anyang tanggapin ng komite si Bautista kung pupunta siya sa pagdinig. Matatandang ibinulgar na mismong asawa ni Bautista na si Patricia Paz na mayroon naman ng 30 bank accounts ang kanyang mister sa Port Bonifacio branch sa LDB at 5 accounts naman sa Makati City branch na naglalaman ng mahigit sa 300 milyong piso. RMN News, the sound of the nation. Report. Mga kasamang Bureau of Animal Industry mag-iimbestiga sa pagkalat ng bird flu sa 3 bayan sa Nueva Ecija. Pondo naman ng Department of Agriculture kukunin sa Calamity Fund ng Pangulo. Kasama natin sa balita si Silvestre Labay. Magsasagawa ng malalimang investigasyon ng Bureau of Animal Industry ng Department of Agriculture ang lawak ng pagkalat ng bird flu sa Jaén, Nueva Ecija, Aliega at San Isidro, Nueva Ecija. Ayon kay Agriculture Secretary Manny Piñol, makikipag-ugnayan sila sa Department of Health upang malaman kung paano kumalat ang naturang virus at magawan agad nila
ng agarang solusyon. Dagdag pa ng kalihim na aalamin nila kung sino-sino ang mga apektado ng mga magsasaka para doon nila ipamamahagi ang 31 milyong pisong pondo at kukunin nila ang budget sa calamity fund ng Office of the President. Ipanipinyol, bubusisihin nila ng gusto ng kagawaran ang mga farmers poultry owners upang matukoy kung talagang apektado sila sa bird flu at mapag-aralan kung magkano ang ibibigay na tulong ng DA sa mga magsasaka. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Quezon City, Silvestre Labay, Tata RNN. Department of Transportation, umpisa na ang clearing operation. That leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Ano ang pangatlong kumain-ment, Mangmoy? Kumain-ment number 3. Kumain ng gulay at prutas araw-araw. Sa almusal, tanghalian at hapunan. 3 times a day? Oo ba? 5 servings o higit pa kada araw. Kailangan ito para humaba ang buhay. Mahilig kayo sa prutas at gulay, no? Correct ka dyan, Elmer. Paborito ko ang malunggay at kangkong. Panghimagas ko, saging, mangga. Minsan, papaya. Pampakinis pati ng kutis, di po ba? Napansin mo, ha? Sundin ang 10 Kumain-ments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa iyo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. I met you in the dark. You lit me up. You made me feel as though I wasn't off. We danced the night away. We drank too much. I held your hair back when you were throwing up. Then you smiled over your shoulder. For a minute I was stone cold sober. I pulled you closer to my chest, and you asked me to stay over. I said I already told you. I think that you should get some rest. I knew I loved you then, but you never know. 'Cause I played it cool when I was scared of letting go. I know I needed you, but I never showed. But I wanna stay with you until we're grown old. Say you won't let go. Just say you won't let go. I'll wake you up with some breakfast in bed. I'll bring you coffee with a kiss on your head. And I'll take the kids to school, wave them goodbye. And I'll thank my lucky stars for that night. When you looked over your shoulder, for a minute I forget that I'm older. I wanna dance with you right now. Oh, and you look as beautiful as ever, and I swear that every day you'll get better. You make me feel this way somehow. I'm so in love with you, and I hope you know, darling, your love is more than worth its weight in gold. We've come so far, my dear, look how we've grown. And I wanna stay with you until we're great old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I wanna live with you.
always there for me when I needed you most. I'm gonna love you till my lungs give out. I promise till death we part like in our vows. So I wrote this song for you. Now everybody knows that it's just you and me till we're gray and old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Oh, just say you won't let go. IFM, ay aking best friend. Soul, you touch my lips. You're the one that I can't wait to see. You're here by my side, I'm in ecstasy. I am all alone without you. My days are dark without the glimpse of you. Now that you came into my life, I feel complete. Flowers bloom, the morning shines, and I can see. Your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Your love is like a river that flows down through my veins. I feel the chill inside. Every time I hear our music play, reminds me of the things that we've been through. In my mind I can't believe it's true, but in my heart the reality is you. I am all alone without you. My days are dark without the glimpse of you. Now that you came into my life, I feel complete. The flowers bloom, the morning shines, and I can see. Your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Your love is like a river that
That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Taurus. Walang boyfriend o girlfriend? No problem! Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 12:48 na. That time check was brought to you by V-Fresh. Sigaw ng bayan. Kapayapaan. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. On board is Tita Ronnie.
sayang grupo. Kaya syempre, si Kama, salamat at si Ka, bilang sekretary, ayos labat. Ayos labat. Anong tingara mo, miss? Siyak manaya si Michelle. Ayos labat at si Ka, no mabutbut ka na kaiba? On sarag to. Leader mi ka eh. Gata, mila tayo kansunan. Justin! Mansyong ka na! Ki! Kababaing balit. Sige, pagustuhan ta kayo. Ayan kansyon ko at i-dedicate ko sa kaya magangganan marikit. Yawa Janatan. Ayan kansyon ko. Para't si Kano pa ka man. Kumunta na gusto niya namin. Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you. Shall I stay? Would it be a sin if I can't help falling in love with you? Marakot man na yung boses mo Justin Siguro dadako sa pinakis mo bibiyan to, nansaman. Ha? Ay, akimutan ni Baga. Kasi may matibay ang mga ansyon, kwandalanti. Bolero, babaero, insan manluluko ko no. Wow. Pangkal na ba? Preno kay Daisa. Alam mo mata amin na laki untanad sa tayo nununutan mo. Dumama. Mas lalo pa po akong nagpursigi sa panliligaw. Sa tuwing may libreng oras po kami ay dinadaan ko sa pagkanta ang mga pahiwatig ko sa kanya. Hindi ko alam kung ramdam niya. Sana po nararamdaman niya. You in the dark, you lit me up. You made me feel as though I was enough. We danced the night away, we drank too much. I held your hair back when you were throwing up. Then you smiled over your shoulder. For a minute I was stone cold sober. I pulled you closer to my chest, and you asked me to stay over. I said I already told you. I think that you should get some rest. I knew I loved you then, but you'd never know, 'cause I played it cool when I was scared of letting go. I know I needed you, but I never showed. But I wanna stay with you until we're gray and old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Oh. Nagustuhan mo? Una, nagustuhan ko. Antam, namista kayo no asong palaya so youth encounter tayo. Tagamangaldan ka mo labat? Saragtakan lain. No, ayos na batat si Ka. Natapos na po ang youth encounter namin at desidido po akong ipagpatuloy ang panliligaw sa kanya. Dahil mahilig po ako sa kanta, kaya yun ang naisip kong paraan para manligaw sa kanya. Nagpaalam po ako sa kanya kung pwede akong pumunta sa kanila kasi meron akong sasabihin. Excited po ako. Hindi naman po kasi nga ako pinigilan nung sinabi ko nga papasyal ako sa kanila. Mas lalo po tuloy lumakas ang loob ko dahil pakiramdam ko, alam na niya
na may gusto ako sa kanya. Pumunta ako sa kanila, bit-bit ang bulaklak, may dalang tsokolate, at syempre, ang partner ko, gitara ko. Natatawa ako kasi hindi ko to first time, pero matindi po ang kabog ng dibdib ko. Hindi ko alam, pero masayang-masaya po ako ng araw na yon. Ay anak, ay mampatanil ka matansya. Laan mo ay mapupurma ka. Ay, tay. Basta, nga po. Kila man tatapat. Ibagat ang lamang at si kayo no nasa biagaw. Ay, ako lang kay pabango anak. Nyata, aruman tatay, pogi points mo. Tay mo, kayo may nga, naringal da. Seryoso laya. Ay, anak. Ay, anto tay kansyo na mo. Kung paano labay mo man-warm up tay sandaraisan. Labay mo di sampulan takaan. Ya, panangan siya, no? Ang muna tatapat anak na kinaraw ko yung nanay mo. Ay talaga na in love sa boses ko. Gano'n niya, medyo magalargar ka mo. Dumang-dumaya, nananggal ng nanay mo. Tapos sampulan taka. Nansa kaya labi, kaplasay, ugip ko, kinukugip taka. Kunwari, inaro, o adjakad abay ko, sikay man sa salita. Maruksayan kugit ng syakso, aling tampul-anapan ka. Na nagkalaan ng mansasbier man ko, ni sungugod sika. Hindi ko po akalain na makakakuha po ako ng magandang simpatsya kay Papa. Hindi niya kasi ugaling makialam sa amin. Alam niyo po, pinalaki niya po kaming independent. Kaya naman, hindi ako natatakot. Pinagmamalaki ko po ang aking Papa. Kung meron akong gustong-gusto sa kanya, siguro yun yung lagi niyang sinasabi na kung alam ko na may laban at tama ako, ipaglaban ko. Huwag akong manghinayang, huwag akong matakot. Lagi lang daw nandyan si Papa para sa akin. Magbabalik ang programang Dear IFM pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. Dear IFM. The flowers you gave me are just about to die. When I think about what could have been, makes me want to cry. The sweet words you whispered didn't mean a thing. I guess our song is over as we began to sing. Could have been so beautiful, could have been so right, could have been my lover every day of my life. Could have been so beautiful, could have been so right. I'll never want what could have been. I'm cold and lonely night. The memories of our loving still linger in the air, like the faded scent of your roses. Stay with me everywhere. Every time I get my hopes up, they always seem to fall. Still, what could have been is better than what could never be at all. Could have been so beautiful, could have been
say I don't love her, still I can't pretend. And my heart is torn just knowing that I'm losing my best friend. If it's easier said than done, then someone tell me why. Though I try, I can't find the words to say goodbye. I could tell her that I'm sorry and hope she'll understand. She will have to do with someone else all that we had planned. I'd rather her hear the truth than hurt her with a lie. So I try, but I can't find the words to say goodbye. Now I know I have to go. There's no other way. But goodbye is not what I can bring myself to say. If I told her see you later, then I might be wrong. 'Cause this voice inside is driving me to find where I belong. And I know I must leave her now, but every time I try, don't know why, but I can't find the words to say goodbye. Don't know why, I can't find the words to say goodbye. Walang hiya ka! Etong TV, walang hiya ka! Etong ref, walang hiya ka! Ano ba? Etong radyo! Ano ba? Ba't ka na magkakaganyan? Anong problema mo? Problema? Ano ba yung problema? Nagbababae ka, 18 years old pa! Anong 18 years old? Hoy! Huli ka na sa balita! 25 anyos na siya ngayon! Ayay! Ang classic talaga! Classic! Dear IFM. Nako, best friend! Kani-kanina narinig mo syempre yung unang parte ng kwento natin. Alam mo, minsan kapag ini-engage mo talaga yung sarili mo sa isang organisasyon, parang si Justin, umattend ng youth encounter. Kaya nga, tsaka kumanta ng kumanta, ganyan. May na-in love tuloy. Ay, nako. Pero bago kami I therefore conclude sa ating kwento, eto muna. Ang pangalawang parte ng ating kwento ngayong hapon. Dito lang yan sa programa. Dear IFM. Habang nasa daan po ako, ipinagdarasal ko na magawa ko ng maayos ang mga plinado ko. Plakado na ang lahat nang makita ko na hindi lang pala ako ang andon sa bahay nila. Bagkus, andun din yung isa pang manliligaw nito. Nagulat ako, nataranta, at hindi ko alam kung aatras ako. Kasi naman,
obvious na po na manliligaw ako. May dala ba naman po kasi akong bulaklak, tsokolate, pumorma pa ako. Alam ko na hindi dapat ako magalit o magselos kasi hindi naman alam ni Michelle na pupunta ako sa kanila na manligaw. Kaso, nilakasan ko na lang po talaga ang loob ko Andun na Bilang lalaki, sinabi ko na lang sa sarili ko, Justin, kaya mo to. Mas guwapo ka sa kanya. Hi, Justin! Kwatan ka laman, Aya. Hane ba? Marakap tayo purmaan mo Anto manaya may labay mo ibagad si Shaq. Michelle. Para si Kamanaya ay awit kun rosas tan chocolate. Ulyan mon pangaroon pa kay sa kaya kansyon. Bakit pa kailangang magbihis? Sayang rin naman ang forma. Lagi rin namang may sisingit sa tuwing tayo'y magkasama. Bakit pa kailangan ng rosas kung marami naman nag-aalay sa'yo? Uupo na lang at aawi, maghihintay ng pagkakataon. Hahayaan na lang silang magkandarapan na manligaw sa'yo. Idaraan na lang kita sa awitin kong ito, sabay ang tugtog ng gitara. Idaraan na lang sa gitara. Lupatan mo natin! Mga Junay! Gansyan! Salamat Balbalag sa effort mo. Sikat talaga. Pero ayos na ba't? Duara kayo Siyempre. Ay, tungtungan na lakilaya. May the best man win, Kandalante. Pauwi na po ako at hindi pa rin ako makapaniwala na dalawa kaming nanliligaw kay Michelle. Na meron po akong kakumpetensya. Hindi madali itong pinasok ko, best. Kasi hindi naman ako sanay na meron akong kaagaw. Hindi rin po ako sanay na hindi ako binibigyan ng panahon. Mas madalas kasi nakikita ko sa Facebook nitong si Michelle na magkasama sila. Iba po kasi ang nagagawa nun kapag nanliligaw ka, best. The more na papalapit sa'yo ang tao, mas na mabilis nahuhulog ang loob nito sa kanya. Doon pa lang po, dihado na ako. Pangalawa, magkalapit lang po ang bahay nila. Samantalang ako, ilang sakayang jeep pa bago makarating sa kanila. Iisang eskwelahan lang din ang pinag-aaralan nila. Saan pa ba ako lulugar kung ngayon pa lang alam ko na dihado na ako? Tulungan mo naman po ako, best. Nais kong magpakalasing dahil wala ka na. Ay, anak. Ay, nayari ka ma. Anong pagkabuo ka? Oy, Justin. Ay, agtaka pinabalagaw ta na. Ano yung problema? Papatangan mo ulo ka? Ay, manggagawa kay kababaengan. Kaya taon sa patala. Anim pa rin ang gumamelang binalik mo sa akin ng tayo. Ay, napunitita ka la. Ay, Lourdes! Si Justin! Ay, apurang! Sa kalasingan ko, bes, ako'y nahihiya. Nahihiya ako sa inasal ko sa harap ng magulang ko ng araw na yon. Hindi ko alam kung anong nangyari, pero ang alam ko lang, nasobrahan na ako sa kakaisip. Na masyado kong dinibdib yung kompetisyon na meron kami ng lalaking yon.
Siguro hindi lang ako marunong makisama o yung sinasabi nilang sports lang. Nalaman na yamay. Anggapoy, modo na anak ko. Ay, kamusta? Ha? Ay, kamusta alak? Ma. Perdona yun. Ako la ulitin. Ay, ulit mo, pena makataway ka lang siya. Pa, ka lang yung papasnok. Ay, kalaki-laki, makisa-akis ka? Ay, manabok ka na Anto tayo problema, ma? Anto? Akalokong ka? Pa, hindi. Hindi ko po alam kung anong mukha ang ihaharap ko sa kanila nung araw din yon. Hiyang-hiya po ako. Kaya naman, napagpasyahan ko na lumayo muna kay Michelle. Ramdam ko na rin naman po na wala akong pag-asa sa kanya, na hindi niya ako gusto. Isiniksik ko po yun sa isip ko, na wala akong mapapala kay Michelle. Minsan naman kasi, hindi siya nag-text sa akin para tanungin man lang kung kumain na ako. Hindi man lang din po mag-thank you sa mga binibigay ko. Ay, nag-thank you naman po pala isang beses. Hindi rin po kami nakakapagkwentuhan ng ilang mga personal na bagay. Hindi ko nga alam kung sino ang paborito niyang singer, anong paborito niyang kanta. Kasi pag tinatanong ko, request ka ng kanta, kakantahin ko. Ang sabi niya, ikaw bahala, ikaw bahala. Lagi pong ako ang bahala. Madalas niyayaya ko siya kung pwede ba akong pumunta sa kanila ulit. Kung pwede ba kaming lumabas, manood ng sine, kumain. Kaso, wala akong natatanggap na sagot galing sa kanya. Feeling ko, iniiwasan niya po ako. Sa ngayon, tinuon ko na lang ang oras ko sa isang aktibidad na meron sa aming lugar. Yun po ay nabuo ng youth encounter namin. Nagpapasalamat pa rin ako kahit papaano meron yung mga kagrupo ko sa youth encounter na tinulungan akong bumangon ulit, na pwede pang magmahal ulit. Dear IFM. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Dear IFM. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ako na lang, tayo na lang. Ikaw lang talaga ang minahal mula noon. Di pa rin nagbabago sa'yo hanggang ngayon. Anumang panahon ako'y maghihintay, hindi babalik sa iba. Ano man ang gawin, di kayang pigilin aking nadarama. Ako na lang sana ang minahal, pagkapag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Ikaw pa rin talaga ang iniisip ko ngayon. Kahit na alam kong ibang kapiling mo ngayon. Alam kong sa iyo'y may pagkukulang siya. Pwede bang makialam? Hindi ko kayang babayaang makita kang ganyan.
Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig mo'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Nandito lang ako, naghihintay na makapiling ka. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig mo'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Pwede na ba sana tayo na lang? Ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. IFM ay aking best friend. Ibang-iba ang nadarama ng puso ko sa'yo. Di ko na kayaang umiwas pa sa piling mo. Alam ko mayroon nang nagmamahal sa'yo. Bakit ngayon ka pa natagpuan sa buhay kong ito? Kasalanan ko ba kung iniibig kita? Di ko naman sinasadya ang mahalin kita. Kasalanan ko ba kung ang nadarama ay pag-ibig na tapat? Mapipigil ko ba kung mahal kitang talaga? Titiis at nangangamba sa tuwing kasama mo siya. Hanggang kailan ko pa madadala ang pag-aaramdam? Kasalanan ko ba kung iniibig kita? Di ko naman sinasadya ang mahalin kita. Kasalanan ko ba kung ang nadarama ay pag-ibig na
That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That song was brought to you by our shop General Merchandise. Presyong pangkaibigan. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Gemini, iba na lang. Basta iba na lang. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito? Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Anong oras na? Ay, 1:53 na. Bessie J. Ita Ronnie. Dear IFM. Napakinggan mo, best friend, ang kwento kanina lang, kwento ni Justin. Na-encounter si Michelle sa isang youth encounter. Encounter nga kasi yun. Minsan, kailangan ko sumali sa mga ganyan para mahanap, no? Hindi, sumali na ako sa ganyan eh. Nahanap? Wala pa rin. Nga. Yan kasi. Oy, kayo mga kabataan, hindi porke, alam mo, minsan ginagawa nilang yung mga ganyang gathering. Oo. Imbes na makinig sila dun sa pare, kasi kadalasan pare ang nagpapatawag ng ganyan, di ba? Oo. O kaya naman sa barangay, imbes na nakikinig sila sa lecture, sa gagawin daw, alam, may number 2 man ay niya. Mananang niya si Sinbi eh. Oo. Si Kyan man Iba to si Kyan. Ay, Pakialamanan yung mga buhay nyo, ha? Pero yung kwento natin ngayong araw ng Friday, napakagaling kasi napakaganda din. Kasi dinaan niya na lang sa kanta yung nararamdaman niya. At effective naman, kaso nga lang, kailangan niyang umalis. Diba? Alam mo, naniniwala ko na hindi talaga mahal ni Justin si Michelle. Na-infatuate lang siya. Siguro may gandang hindi may paliwanag itong si Michelle. Nako, ikaw ba ay nakarelate dun sa kwento natin? Pwede ka pong magbigay ng iyong reaksyon? Sa aming best friend text line na 0949-614-0306 o magkomento sa aming FB
page na @IFM Dagupan. At syempre, dahil makakonect na rin lang natin sa kantahan ngayong afternoon, hindi po, magaling ka ba kumanta? I like to sing. Kaso ayaw sa akin. Me too. I like the song, but yeah. Kaya, wag kang mag-alala, tatawag tayo pa may representative natin kakanta. Ang tanong po natin ngayong hapon ay, eto ka. Kung may nanliligaw o manliligaw sa'yo, anong kanta? Super uso noon yung mga pabalo. Meron ako isang kwento. Saglit lang ito. Yung tito ko is nanliligaw sa isang napakagandang babae. Okay. Opposite attract ito. So, ikaw na mag-isip kung anong itsura ng lalaki. Kaya lang, sinagot ng tita ko, tong lalaki ito. Alam mo kung bakit? Ikaw ba naman pumunta sa bahay nila? Isang sako ng sayote daladala. Isang sakong repolyo ang daladala. Isang buong daladala. Antara? Baka mayaman yan kasi laging may daladala sinako-sako. Tapos pinapamigay niya sa amin yung mga daladala niya. Ang dami kasi. Oo. Uy, it's a true to love story yun, ha? Na talagang nung 19 kopong-kopong, uso yung ganon. Kasi ganon talaga. Alam mo, kunwari ang business nung lalaki na manliligaw is mga palay. Mga, di ba uso naman yan noon, yung palayan? Yun. Ang ibibigay niya, bigas. Bakit hindi, di ba? Maghanap nga ako ng ganon. Gusto ko yung pang pinakbet, Naku, yung isang sakong sayote, na ilang linggo mo rin uulamin yun. Ilang linggo mo igigisa yun. Bawal ako tumawa ng ganon. Kaya natuwa talaga ako. Bessie J! Sayote. Manliligaw sa'yo, alam mo na. Sa mga manliligaw sa akin, hindi ko makakain ng bongga ang tsokolate. Please. Ay, nako. Samahan mo po kami hanggang mamayang 3:00 dahil tuwing mga ganitong oras, ito ang pinakamaganda. Na programa sa balat ng radyo. Yan, ang programa nga. Dear IFM. Magbabalik ang programang Dear IFM pagkalipas ng mga musika at paalala. Sa pagpatak ng bawat oras ay ikaw ang iniisip-isip ko. Hindi ko mahinto, pindig ng puso. Ikaw ang pinangarap-ngarap ko. Simulaw iiba ang pag-ibig, ngunit ngayon ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal. Biyaya ka sa buhay ko, ibig ko'y ikaw. Humihinto, humingiti ng kusa at nasagot mo sa buhay ko. Big ng ganito nasa isip makasay. Ikaw
ginagawa mo, punta na sa R-Shop General Merchandise o tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444 o kaya naman sa 0925-56-2227. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Abless Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at Abless Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand. Quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in Abless Glass Group Corporation. They also offer Spaces Glass Tempered. IG do ka na sa subok na. Basta Vertex, sigurado ka. Ay, 2:05 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tubugan. Number 1 ka sa akin, IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Dear IFM. Whisper in the morning, lovers sleeping tight, is rolling by like thunder now. As I look in your eyes, I hold on to your body. May
in the street and you kiss me on the dance floor. I wish that it could be like that. Why can't it be like that? 'Cause I'm yours. We keep behind closed doors. Every time I see you I die a little more. Stolen moments that we steal as the curtain falls. It'll never be enough. It's obvious you're meant for me. Every piece of you, it just fits perfectly. Every second, every thought, I'm in so deep, but I'll never show it on my face. But we know this, we got a love that is hopeless. Why can't you hold me in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that it could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. With him, do you call his name like you do when you're with me? Does it feel the same? Would you leave if I was ready to settle down? Or would you play it safe and stay? Girl, you know this. We got a love that is hopeless. Why can't you hold me in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that it could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. And nobody knows I'm in love with someone's baby. I don't wanna hide us so bad. What about the love we making? I'm living for that day, someday. Can I hold you in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that we could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours, I'm yours. And why can't you hold me in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that it could be like that. Why can't it be like that? 'Cause I'm yours. Why can't I say that I'm yours? I wanna shout from the rooftops. I wish that it could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. Why can't we be like that? Wish we could be like. That song was brought to you by Stress Tubs. When stress goes, beauty shows. IFM ay aking best friend. Nampabalingit, akikiraw labat manaya. Nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with
Pride. Pride with fabric conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ikaw ba ay may lakas at kakayahan upang itindig ang dangal ng bayan sa larangan ng palakasan? Makilahok at makibahagi sa Liga para sa Pagkakaisa. Saksihan ang init ng laro ng Inter-Barangay Basketball. Palarong Bukalyon 2017. Hatid sa inyo ni Mayor Jomel Anthony Espino at ng LGU Bukalyon. Palarong Bukalyon 2017. Mamamayang malusog, mamamayang masigla para sa bayang nagkakaisa. One Bukalyon. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? 2:17 na. That Time Check was brought to you by V-Fresh. Sigaw ng Bayan. Kapayapaan. That Time Check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Tita Ronnie Bessie J. Dear IFM. Dear IFM, sa hapon, kasama si Tita Ronnie. At syempre mga best friend Bessie J. Ikaw ba ay merong reaction sa kwento natin ngayong araw na ito? Ako ay i-text mo na yan sa amin 0949-6140-306. O magkomento sa aming Facebook page na at IFM Dagupan. Hay! Nako! Eto ha, kapag ikaw manliligaw ka, saludo ako sa'yo kung ikaw yung klase ng manliligaw na very traditional. Kasi kahit pa paano masasabi natin na naipamana sa'yo ng mga magulang mo yung nakagisnan nila. Ito nga si Justin, sinampulan pa ng tatay niya kung anong kanta. Kaso hindi ko masyadong nagets yung kanta. Pero pag sinansong yung kinanta ni tatay. Fairness. Ikaw tatay ha, kapag meron kang anak, suportahan mo. Huwag kang mag-hysterical agad na, mag-aasawa ka na ba? Eto, mula kay Robin, sabi niya hello sa lahat naman nakikinig sa atin dyan sa talyer. Si Kitol na nagbabantay daw ng bahay. At sa tatay niya, si Uncle Willie Branded, sa kapaplay daw yung kantang Who Man Can Make Me Move. Oh, the man who can't be moved. At syempre, eto naman, mukhang sumasagot na siya dun sa tanong natin Oo. Kasi ang tanong natin ngayong araw ng Friday Best Friend ay kung may nanligaw sa'yo, kaya manliligaw sa'yo, anong kanta ang gusto mong kantahin niya? Ikaw ba, Tita Ronnie? Ako may manliligaw sa akin. Gusto ko yung kantang Sunshine pa rin. Ni Ruby. Sa totoo lang, Tita Ronnie, ang lalaki kahit hindi marunong kumanta, pag kinantahan ka niya, ang sweet tignan. Ang sweet pakinggan. May pinagdadaanan ka na naman ba? Kinantahan ka lang? Kinantahan ka na naman? Hindi Hindi, actually, pag nanood ka sa mga, hindi naman disco bar, ano man tawag sa mga ganon? Yung acoustic bar. Mga ganon. Tapos yung natambay ka lang na inuman. Pag may kumakanta na papanganga, ang galing pala niyang kumanta. Ang lakas makapogi. Sa totoo lang. Ikaw. Ano kanta? Heaven by Your Side. Sis! Maghanap tayo mamaya ng mga kakanta ng mga request na. Sige Karirin na natin. Minsan lang naman magkantahan. Ay ka nga, Dado Kansyonero. Bibigyan ka namin ng herbal tip dyan sa nararamdaman mo. Ano yan? Ito daw yung mga kanta ng mga best friends natin. Si Holik Oreo, Coco Bop. Duda, Coco Bop. Yun lang yung alam kong part yan. The Coco Bop is the bop. Hindi ba? Giant nut po yun. Hindi ko actually alam yung Coco Bop. Heto daw, Manila Claylabi. Ay, naka. Sige nga. Kanina tinanong ko, sabi ko, love song ba
ba yung malinaklay lang? Akala ko kasi hindi, parang ano lang, wala lang. Love song siya actually. Alam na alam ni Dado Cancionero yan. Parang kinukumpare ka niya sa ganda ng gabi. Ay, naku, gusto ko yung mga ganyang manliligaw. Sampulan mo naman kami. Malinaklay labi, oras lay maraan. Mapalpal na'y dagam, katakap to'y linaaw. Samit day linggis mo. Ang galing! Unan kong tampol, lapod sa'y linggas mo. Sikan-sikay, amamayon. Ayun, Dado Cancionero, mga best friend. Kung may maliligaw sa'yo, tapos Pangasinan, sumpat ka lang! Ang sama natin pag gano'n, no? Oo Ikaw nga. nakakiligaw. Lalo na kapitbahay mo. Kilala na kita! Kamalabatan! Kilala ko na kanununuan mo. Ito naman galing kay Heartblink. She's the girl for me. Ayan. Medyo luma yung mga kanta nila. Ito mula kay Marvin Marbs, Will You Wait For Me by King dedicated this for someone who holds my heart and the one I've been waiting. Para sa mga umasa at naghintay, don't lose hope. Lahat ng ibibigay mo, babalik ng higit pa sa'yo. Galing yan kay Marv's Pogi ng Makati. Ay, nanonood daw ng ating live streaming via YouTube. Diba, bangga? Na-miss kita, Tita Ronnie. Di kita napakinggan ng 4 na araw dahil nagpunta ako ng Ilocos Norte. Hi, ang gapoy net dyan pagod pod. Sabi niya ang ganon. Sosyal. Di ba, Len? Dito ka na. Okay lang yan. Heto mula kay Feb DC, sabi niya dito, I Choose You by Mario. Hindi na naman natin alam yung mga kanta. Si Kabayan JJ, alam niya yan. Pag luma, alam niya. Ito, request natin si Ella. Alam niya tong kantang to. Si Chris Rivera, sabi niya, Perfect by Ed Sheeran. Woo! Actually, hindi ko alam yun. Yung wala alam ko. At saka Fixed You by Coldplay. Actually, maganda tong kanta na Perfect by Ed Sheeran. Naghanap pa ako ng dito lang pala. Paano yan? Tita Ronnie makulimlim na sa labas. Ito naman si Sherlyn Zabala, Born For You by David Pomeranz. Ang gusto niyang kantahin. Ang sweet niyan, no? Alam mo, may crush akong kumanta nito. Kinanta niya yan sa pageant, talent portion. Ang daming baba. Oo, nagpiano yan. Grabe. Syempre, MC-MChan ako niyan. Tapos? Crush na crush ko. Ang ending bakla pala. Ayoko na talaga sa mga gwapo. Magkumare pala kami. Hindi naman ako na-inform. Nakapangalumbaba ka, halos maglaway ka, tapos magkumare. Nagpa-picture pa ako sa kanya. Ang sama, hindi kinain ng power. Wala, ganun talaga. Ay, nako best friend. Ikaw kasi sa sobrang pagmamahal mo sa musika, pati sa buhay mo, naging musika na rin. Pero okay lang yan. Mas maganda naman kasi na sa magandang paraan mo na lang ituon yung kunyari sadness ng buhay mo, happiness ng buhay mo. Kasi may mga kanta naman nakakambal yung nararamdaman mo ngayon. Kaya ngayong hapon, sagutin natin itong katanungan natin. Kung may nanliligaw o manliligaw sa'yo, anong kanta ang gusto mong kantahin niya? Programa nga Dear IFM. Hanggang mamaya pa rin, kaya dyan ka lang. Magbabalik ang programang Dear IFM pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. Dear IFM. Have I told you lately that I love you? Have I told you there's no one else above you? You fill my heart with gladness, take away all my sadness, ease my troubles, that's what you do.
Oh, the morning sun and all its glory greets the day with hope and comfort too. You fill my heart with laughter, take away and make it better. Ease my troubles, that's what you do. There's a love that's divine, and it's yours and it's mine, like the sun. And at the end of the day, we should give thanks and pray to the one, to the one. Have I told you lately that I love you? Have I told you there's no one else above you? You fill my heart with gladness, take away all my sadness, ease my troubles, that's what you do. Oh yeah. Have I told you lately that I love you? Have I told you there's no one else above you? Fill my heart with sadness, take away all my sadness, ease my trouble, that's what you do. You fill my heart with gladness, take away all my sadness, ease my troubles, that's what you do. IFM, ay aking best friend. I must be crazy now. Maybe I dream too much, but when I think of you, I long to feel your touch, to whisper in your ear words that are old as time, words only you would hear if only you were mine. I wish I could go back to the very first day I saw you. Should have made my move when you looked in my eyes, 'cause by now I know that you'd feel the way that I do
Pag pumasa ka sa exam mo, bibigyan kita ng 3,000 pesos. Talaga po? Tatay Kanor, bibigyan niyo po ako ng 3,000 pesos? Ang galing! Yay! Tatay Kanor, may good news po ako sa iyo. Talagang matutuwa po kayo dito. Ganun ba, anak ko? Ano ang good news mo? Nakapasa ka ba sa exam? Ay, hindi po, Tatay Kanor. Ang good news po, hindi na po kayo magbibigay ng 3,000 pesos sa akin. Nakatipid po kayo. Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na. Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Ang kampiyon ng 10 Commandments, Mang Moy! Commandment number 4. Kumain ng isda, karne at ibang pagkain may protina. Ikaw, Elmer, anong alam mong may protina? Mga paborito ko, manok, itlog, tokwa. Ano pa? Ang mga butong gulay tulad ng... alam ko na! Sitaw, bataw, patani. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Dear IFM. Ako'y nasasaktan sa tuwing ikaw ay nakikita kong ganyan. Sinasaktan ka lang naman, nahihirapan sa iyong nakaraan.
lang sa'yo. Hindi lalayo kahit saan ka patungo. Iwawalay ang aking mga kamay. Kahit wala kang malay na ako'y tahimik ka naghihintay. Eto ako, naghihintay lang sa'yo. Hindi lalayo kahit saan ka patungo. Iwawalay ang aking mga kamay. Kahit wala kang malay na ako'y tahimik na naghihintay. IFM ay aking best friend. I was almost about to lose my faith. Was still dreaming, feared it was too late. But then you came along to my surprise. And stole my heart before my very eyes. You took me right out of the blue. Simply by showing that you love me too. Only by giving me your everything. With a love so true, you took me out of the blue. I was wondering what love was all about. I was trying, couldn't work it out. But then you came along to my surprise. And made my frozen mind come alive. You took me right out of the blue. Simply by showing that you love me too. Only by giving me your everything. With a love so true, you took me out of the blue. You let me out of the darkness. You brought me out in the sun. I think you must be the only one for me. 'Cause you took me right out of the blue. Simply by showing that you love me too. Only by giving me your everything. Breathing air below the wings. You took me right out of the night. Simply by filling my heart with light. Only by giving me your energy. With a love so true, you took me out of the blue. That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. IFM ay aking best friend.
Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Cancer, unahin mo yung taong nagmamahal sa'yo, hindi yung taong di nagbabayad ng utang sa'yo. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Be in the ascendant. Influence behavior. Shape our culture. Drive the future. Ascendant, the 2017 Media Congress. September 6 to 9, Baguio City. Discover the rising power of media. Learn how to harness it for the greater good. Be inspired by local and global thought leaders as they offer fresh perspectives. Ascendant. Register now at amsap.ph. BCYF, Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF, Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for hometown heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, Search for Hometown Heroes. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? 2:48 na. That time check was brought to you by V-Fresh. Sigaw ng Bayan, Kapayapaan. Bessie J. Ita Ronnie. Dear IFM. IFM! Ang best friend mo. Lugat 9! Nako, sa lahat ng mga best friends natin na ikaw ay ilang taon ka na nga ba? Wala nga amin. Hindi kasi diba, minsan kapag ikaw ay medyo bata-bata pa, mapusok mo sa pagmamahal. Yung tipong konting ganda-ganda. Oo. Ayan, love mo na kaagad. Konting abs, ganyan. Love mo na agad yun. Iba din ang basihan ng love ngayon. Palibasa ngayon, mata ang tumitibok. Grabe yung mata ang tumitibok. Pwede ba pakibaba mo ng konti, Bes? Para hindi laging mata mo tumitibok. Kala ko itong mic. Ay, hindi. Sa lahat ng mga best friends natin nakarelate sa kwento ni Justin, isang lalaking dinaan sa musika ang kanyang pagmamahal. Nanligaw siya gamit ang musika, nasaktan siya gamit ang musika, bumangon siya gamit pa rin ang musika. Kaya buti na lang yung mga kanta nandyan Kasi depende sa mood mo yan, yung mga bagay na hindi nasasabi ng bibig mo. Friday! Ang saya. Thank God it's Friday na tayo. Mamimiss Thank God nga ba? Pwede na rin. Kasi kikembot ng very long weekend. Bonggang-bonggang long weekend yan. Kaya sa mga best friend natin, pahinga nyo mabuti. At saka wag na kayo masyado kumakain, Hindi kasi kapag very Para sa mga bagets, ba? Para sa mga bagets o para sa atin? Hindi, sama natin ang mga bagets kasi Sige. mahirap na baka magaya sila sa akin. Alam nyo na, kapag kumain ka na kumain, ganito ang ending nyo sa amin. I-enjoy po ninyo ang moment. Since long weekend naman, meron kayong pagkakataon para magsulat ng kwento. Ayan. Pwede nyo pong isulat ang kwento ninyo. Pwede nyo dalhin dito sa IFM, dito sa may 3rd floor, Marigold Building, MH Depilar Street,
Market, Dagupan City. Or pwede nyong i-message sa aming Facebook page or Facebook account na Best CJ. Tita Ronnie at syempre yung IFM Dagupan. Pwede mong ikwento dyan yung pag-ibig, pamilya, katrabaho, ganyan. kaibigan, Dabarkads, ganyan. Best friend mo na inagaw ang shota. Bakit biglang may ganun? Pwede. Lahat po pwede nating pagkwentuhan dito sa IFM. Kami na pong bahala dyan. Kaya kung may lakas ng loob ka, go, push mo na yan. Maraming salamat din po sa lahat ng mga sumagot sa tanong natin na kung may nanliligaw or manliligaw sa'yo, anong kanta ang gusto mong kantahin niya? Ay, kami, final say na lang namin, dapat talaga pumili ka ng song choice na malalaglag yung panty niya. Grabe yung malalaglag. Para sa akin, gusto ko yung song na matatouch yung puso ng taong liligawan mo. Pinakamaganda sa hapon, alauna hanggang alas 3, programa nga. Dear IFM. IFM. Well, here we are again. I guess it must be fate. We've tried it on our own, but deep inside we know we'd be back to self-respect. I still remember was so brand new.
Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Mga ka-Magic, halina't muling makiisa sa isa na namang makabuluhang proyekto hatid ng Magic Group of Companies sa pangunguna ng mahal nating Vice Mayor Mark Brian Lim, Philippine Red Cross, Pangasinan Chapter, JCI Dagupan Bangus, Metro Plaza Dagupan, lifestyle at its best. At nang himpilang ito, ang Blood Saves Lives Bloodletting Project na layuning makatulong sa lahat ng mga nangangailangan ng dugo. Blood Saves Lives sa darating na August 29, Martes, mula alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon sa Metro Plaza Dagupan. Ang bawat successful blood donor will receive limited t-shirt, snacks, and fluid replacement at multivitamins. Tandaan, sa bawat bag ng dugo na taus-puso ninyong ibinibigay ay 3 hanggang 4 na buhay ng tao ang maaaring masagip. Kaya kita-kits sa darating na August 29, Martes sa Metro Plaza Dagupan mula alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Blood Saves Lives, a bloodletting project. Abless Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at Abless Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand, quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in Abless Glass Group Corporation. They also offers processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 0999-47-420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa subok na. Basta Vertex, sigurado ka. Okay, sound right ang iyong umaga kung IFM Best Friends na ang kasama. Alas 5 hanggang alas 8 ng umaga. Alamin na kung ano ang mga important reminders, balita at trendy na pinag-uusapan ng bayan sa programang IFM Best Friend Club with Betty J, Kabayan JJ, and Ella Lambingera. Pagsapit naman ng alas 8 hanggang alas 11 ng umaga, tuloy-tuloy ang enjoy na umaga sa mga usapang may kinalaman ka at games na super entertaining talaga. Ay sa umaga with Ella Lambingera, Dado Cancionero tuwing MWF at Krisa Cancionera tuwing TTH. Alas 11 hanggang alauna ng hapon naman, ihahain ng mga pasok sa ating Daily Top 10 Songs sa Bullseye at masayang cooking show na lahat welcome makapag-free taste with KC Sandalan and Tita Ronnie. Wala ka nang hahanapin pa sa umagang ikaw ang bibida dahil sa saya dito sa 104.7 IFM, ang best friend mo. Sa selebrasyon ng Araw ng Mga Bayani, may sorpresa ang 104.7 IFM Dagupan para sa iyo.
Markahan na ang iyong kalendaryo sa darating na August 28, 2017 dahil hatid namin ang saya at public service para sa iyo. Mission 2017 handang tumulong sa iyo. Year 7 in celebration of National Heroes Day and RMN's 65th anniversary. Inaanyayahan namin ang lahat ng mga idol natin na naghahanap ng trabaho na makilahok sa ating inihandang local recruitment. At kung ang concern mo naman ay tungkol sa iyong membership, contributions, loans, claims at iba pa, kasama natin dyan ang ahensya ng SSS Dagupan, PhilHealth Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, mga ahensya na handang umagapay sa iyo. Kasama rin natin ang TFA Consular Office Calasiao para sa iyong katanungan sa application, renewal, replacement ng passport at iba pang related concerns mo. Tara na at magkita-kita tayo sa Mission 2017 handang tumulong sa iyo. Year 7 August 28, 2017 simula alas 8 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon in front of Metro Plaza, Downtown Dagupan City, a public service expo para sa masang Pilipino. Ang IFM Mission 2017 handang tumulong sa iyo Year 7, a public service expo ay hatid din sa inyo ng mga sumusunod: Magic Group of Companies, Metro Plaza Dagupan, Social Security System Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, PhilHealth Regional Office 1, DFA Consular Calasiao, Department of Labor and Employment Dagupan, Peso Dagupan, Madrid, Philippines, Cupcakes Shop, Jericho's Catering, Maldita Gourmet, Batter World Bake Shop, Diamond Salon and Spa, at ng 104.7 IFM, ang best friend mo. Ay, 302 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tabi sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. This program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is advised. On board is Krisa Cancionera. Walk away if you want to. It's okay if you need to. Well, you can run, but you can never
time you're really I heard your suitcase say goodbye. Well, as my broken heart lies bleeding, you say you've cried 1,000 rivers.
na kaya. Huli na, mahal ka na. Kailan madarama ang iyong pagmamahal, nang nais lang ay makasama ka sa buhay ko. Sana'y malaman mo na tunay ang pag-ibig ko sa'yo. Kailan madarama ang iyong pagmamahal, nang nais lang ay makasama ka sa buhay ko. Sana'y malaman mo na tunay ang pag-ibig ko. Kailan madarama ang iyong pagmamahal, nang nais lang ay makasama ka sa buhay ko. Sana'y malaman mo, maghihintay pa rin ako. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by our shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. IFM ay aking best friend. Mami, so tawag to. Girlfriend to Manaya. Nayari ka? Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ikaw ba ay may lakas at kakayahan upang itindig ang dangal ng bayan sa larangan ng palakasan? Makilahok at makibahagi sa Liga para sa Pagkakaisa. Saksihan ang init ng laro ng Inter-Barangay Basketball Palarong Bugalyon 2017. Hatid sa inyo ni Mayor Jomel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon Palarong Bugalyon 2017. Mamamayang malusog, mamamayang masigla para sa bayang nagkakaisa. One Bugalyon. Anong oras na? Ay, 3:19 na. Time check brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That time check was brought to you by V-Fresh. Sigaw ng bayan, kapayapaan. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera. Thank God it's Friday, mga best friends! Mga best friend natin na nakatutok na at inaabangan! IFM ang best friend mo, dugatan! Best friend, ano bang ginagawa mo bukod sa paghigop ng mainit na kape? Sabi kasi nila, pag ganitong mainit, masarap din maghigop ng kape. Habang nasa silong ng mangga. Naku, huwag mo kalimutan, uminom pa rin ng maraming tubig. Mahirap nang ma-dehydrate. O, diba? Ngayong araw nga ng Friday, August 18, 2017. Ay,
excited ka na umuwi. Ilakas mo muna yung radyo mo, di ba, Manong Driver? Si Manong Driver na kanina pa, may ekon. Kumusta ka naman, Manong? Okay ka lang ba? Isang mwang. Para naman ma-relax ka. Ano bang gusto mong relaxation? Bukod sa pag-tutok mo sa akin. Gusto mo bang sumakay ako dyan? Oo, dyan! Dyan sa jeep mo mismo. Kala mo kung saan ako sasakay, Grabe ka naman sa akin, Manong. Ngayong hapon, ang nabayanan na magkikitambay sa akin. Pwede ka nang bumate. 0949-614-0306. Eto na muna. Unang-una. Hashtag IFM ang best friend mo. Hashtag IFM Tambayan. Magandang hapon po sa pinakamagandang DJ, Ate Krisa. Eto tayo Babati nga po ng happy birthday yung pinsan kong si Denise on Laksa. At pabati na lang din po yung isa kong pinsan na si Sherlyn Zabala aka Liza or Liza Soberano. Naku, gusto ko itong makita at magpapicture ako sa kanya. Nang Benmalay, yun lang po Ate Krisa. Thanks po and God bless. Sabi nga ni Aldrayan Zabala ng Bunlag Benmalay. Sa mga best friend natin, pwede mo akong makita sa YouTube. Palari mo lang IFM Dagupan. At syempre, makakasama ko, makikita mo din dyan. At maririnig ang makikitambay ngayong hapon. Hello po, ako po si Daniel De Guzman. Team Igop. Isang doodle artist ang makikitambay kay best friend Krisa Canjonera. Alam mo itong kasama ko ngayon. Sabi niya, ayaw niya daw maging doodle artist, maging igop. Maging igop artist na lang daw. Kanina pa ako nagtatanong kung anong igop. Binaligtad lang pala ang pogi. Nagpipiling-pilingan din ang peg. Siya po ay isang doodle artist. Isa kang doodle artist, no? Opo. Pero ayaw mong tanggapin. Mas gusto mo ng pogi. Ang tabayanan natin at kilalanin natin siya, best friend. Pwede mo akong i-text sa aking numero 0949-614-0306. Hanapin ang aming official fanpage IFM Dagupan at syempre ang maganda kong mukha. Tawa ka dyan. Tinawanan niya ako, sabi niya, Ate Krisa, wala pong katotohanan yan. Hanapin mo lang. Ulitin ko, maganda. Krisa Canjonera, that's Krissa. Lakas mo lang yung radyo mo dahil nakatutok ka na sa nag-iisang best friend radio station mo, IFM. Ang best friend mo. Dugatan. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Sandali ng aking buhay, pagmamahal mo ang aking taglay. San man mapadpad ng hanging hindi magbabagong aking pagtingin. Pangako natin sa may kapal na tayo lamang sa habang buhay maghintay. Ipaglalaban ko ang ating pag-ibig. Maghintay ka lamang, ako'y darating. Pagkat sa isang taong mahal mo,
Bakit ka pag mag-iisa naalala na sandali nang tayo ay magkapiling? Ikaw ang gabay ng aking tuwina, ang aking ilaw sa gabing mapanglaw. Tanging ikaw, ipaglalaban ko ang ating pag-ibig. Maghintay ka lamang, ako'y darating. Pagkat sa isang taong mahal mo ng buong puso, lahat ay gagawin. Makita kang muli, makita kang muli. IFM ay aking best friend. Looking in your eyes, I see a paradise. This world that I found is too good to be true. Standing here beside you, want so much to give you the love in my heart that I'm feeling for you. Let 'em see we're crazy. I don't care about that. Put your hand in my hand, baby. Don't ever look back. Let the world around us just fall apart. Baby, we can make it if we're heart to heart. We can build this dream together, standing strong forever. Nothing's gonna stop us now. And if this world runs out of lovers, we'll still have each other. Nothing's gonna stop us. Nothing's gonna stop us now. I'm so glad I found you. I'm not gonna lose you. Whatever it takes, I will stay here with you. Take it to the good times, see it through the bad times. Whatever it takes is what I'm gonna do. Let 'em say we're crazy. What do they know? Put your arms around me, baby. Don't ever let go. Let the world around us just fall apart. Baby, we can make it if we're heart to heart. And we can build this dream together, standing strong forever.
Magandang gabi po, Tatay Kanor. Magandang gabi naman, Bitoy. Bakit ngayon ka lang? Bakit ka ginabi? Kasi po, Tatay Kanor, yung kaklase ko po, nawalan ng 500 pesos. Ganun ba? So, tinulungan mo yung classmate mong hanapin ang nawawala niyang 500? Ha? Tama ba ako? Ay, hindi po, Tatay Kanor. Inapakan ko po yung 500 pesos niya. Kaso, ang tagal niya po umalis eh. Kaya tuloy, natagalan din ako umuwi. Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Hi! After the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na. Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat may kalidad. Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Ay, 3:34 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera. Bawat araw nagdaan, tinadama katotohanan. Nagkatagta na yata sa aking masaktan. Bawat patak ng ulan, lalo ko nararamdaman. Mga luha sa mata'y tumaraan. Silipin mo kalagayan ko, puso'y nasugatan nang di mo pinaglaban. Bale, wala na lang, wala na bang katapusan ng pagmamahalan na mauuwi rin sa wala. Bale, wala na lang, lagi na lang nasasaktan. Dapat pang paulit-ulit pa para matauhan ang puso ko. Bale, wala na lang.
wala na akong pagsisilbihan. Wala ka bang matandaan sa ating mga bulungan na kailan may wala nang iwanan? Silipin mo ang kalagayan ko, puso'y nasugatan nang di mo pinaglaban. Bale, wala na lang, wala na bang katapusan ng pagmamahal na mauulit sa wala. Bale, wala na lang, lagi na lang nasasaktan. Dapat bang paulit-ulit pa para matauhan ang puso ko? Bale, wala na lang. Katapusan ng pagmamahalan na mauuwi rin sa wala. Bale, wala na lang, lagi na lang nasasaktan. Dapat bang paulit-ulit pa para matauhan ang puso ko? IFM ay aking best friend. I'm not a perfect person. There's many things I wish I didn't do, but I continue learning. I never meant to do those things to you, and so I have to say before I go that I just want you to know I found a reason for me to change who I used to be, a reason to start over new, and the reason is you.
to do those things to you. And so I have to say before I go that I just want you to know I found a reason for me to change who I used to be. A reason to start over new. And the reason is you. I found a reason to show a side of me you didn't know. A reason for all that I do. And the reason is you. That song was brought to you by Unilab. Pag bibili ng gamot, siguraduhin mo na Unilab yan. Trusted quality healthcare. That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Leo, Tagalog naman ang salita mo ah. Bakit di nila maintindihan? Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique, up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-atpasapon sa Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Anong oras na? Ay, 3:45 na. That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. This time check is brought to you by the Great Samsung Sale. Get 2 gadgets for the price of 1. What's in at trending dito, dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera. Hindi makukompleto ang IFM Tambayan. At syempre kung walang recap ng busay, di ba? Naman, ngayong hapon, recap tayo sa mga best friend natin na kaligtaan ng alas 11. Ang busay, kasama dyan si Tita Ronnie at KZ Sandalan. Eto na muna ha. Song number 10 natin, mga best, ay ang Attention ni Charlie Puth. Kung hindi ka nabigyan ng attention, kantahin mo na lang to, i-request mo na lang ito. Number 9, ikaw lang ang mamahalin ni KZ Tandingan. Number 8, dito ni Inigo Pascual. Number 7, I Just Fall in Love Again ni Sarah Geronimo. At 6, tayo na lang ni Michael Pangilinan. Ang sarap ng turon. Gaya na rin ang lumpia. Yeah, mas sasarap yan kung papakinggan mo ang ating song number 5. Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are
My sunrise on the darkest day got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, tailor-made, love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you never lie my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito. Yan ang kantang Despacito na memorize na ng mga bagets. Di ba? Ito na muna, song number 5 yan ni Luis Fonsi, Daddy Yankee, and featuring Justin Bieber. Batiin lang muna natin. Hello po, pabati ko lang yung asawa kong nagva-vacuum ng pool na parang baliw na. Sabi niya, sumasayaw-sayaw. Sabi yan ni Texture 7669. Buti pa sila may pool. Kami po, meron pong planggana. Hi po sa mga maganda dyan at mga gwapo. Sabi ni Texter 0988. Pwede kang bumati sa akin. 0949-614-0306. At syempre, live na live tayo sa ating YouTube. IFM Dagupan, search mo lang yan. At eto na ang ating song number 4. The way you never lie my ear, the only words Nag-iisang pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw. Nag-iisang pangako na di mababago para sa'yo. Saan ka man ay sana'y maalala mo. Kailanman asahan di magkalayo. Yan ang version ni Jake Zyrus. Nasa pang-apat na ang kantang Hiling. Kung gusto mong iboto yan, push lang ng push. Eto na muna, tuloy-tuloy natin ang pag-emote dahil eto na ang ating song number 3. Walang ibang I was down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people. Yan ang version ni KZ Kandingan at Two Less Lonely People. Na nasa song number 3 natin. Ano nga ba ang ating song number 2? And the best. In my life where everything was wrong. It's beautiful life. Forever I'll stay by your side. It's beautiful life. Always standing right behind you. Beautiful life. 'Cause we're standing under the same sky. Even though we are
version naman ito, English version ni Daryl Ong. Ito ay isang official soundtrack ng pinakakiligan din natin na Goblin. Batiin lang muna natin si best friend nating Rose Ann Fernandez Makaraeg na nanonood through YouTube. Hello, Rose Ann! Mga best, kung tayo ay na-emote, eto naman tayo sa ating song number 1. I just wish I had more time. Yeah, yeah. I just wish I had more time. You know I've been working hard and late, I got a show. But I've been thinking about you now, I don't wanna go. If I come pick you up, we'll get on round about 4. Baby, close the door, don't let us see what's going on. Lay back, take a sip, hold your breath, let's take a dip, and just sink into the blue. Lay back, take a pic, where do you want me to kiss? Ain't nothing I'd rather do in the afternoon. Not much that I wanna do except Yan ang kantang Cool Down na nasa number 1 na. Nakakabigla, diba? Pero okay lang. Oo, mas maganda nga yun, napapahindak na rin ako. Diba? Sabi ni Rose Ann Makaraeg, ayan, nanonood ako live stream sa YouTube. Pabati naman po kami dito sa office. Hello sa CCS Department. Hello po! Magandang hapon. Maraming salamat po sa pag-tune in. Ano ba yan naman na best friend ng ating Armen News, the Sound of the Nation. At eto nga ang recap ng ating Bullseye. Kung gusto mo itong mapakinggan, makinig ka every weekdays sa alas 11 hanggang alas 12 yan itang hali with Tita Ronnie and Casey Sendalan. Magbabalik ako maya-maya. Syempre, ang makikitambay sa atin na si Dance de Guzman, isang doodle artist. Dito lang yan sa IFM. Ang best friend mo, baby, is Dugatan. I think we should take it inside. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Sa bawat pag-ikot ng ating buhay, may oras
Sa selebrasyon ng Araw ng Mga Bayani, may sorpresa ang 104.7 IFM Dagupan para sa iyo. Markahan na ang iyong kalendaryo sa darating na August 28, 2017 dahil hatid namin ang saya at public service para sa iyo. Mission 2017 handang tumulong sa iyo. Year 7 in celebration of National Heroes Day and RMN's 65th anniversary. Inaanyayahan namin ang lahat ng mga idol natin na naghahanap ng trabaho na makilahok sa ating inihandang local recruitment. At kung ang concern mo naman ay tungkol sa iyong membership, contributions, loans, claims at iba pa, kasama natin dyan ang ahensya ng SSS Dagupan, PhilHealth Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, mga ahensya na handang umagapay sa iyo. Kasama rin natin ang TFA Consular Office Calasiao para sa iyong katanungan sa application, renewal, replacement ng passport at iba pang related concerns mo. Tara na at magkita-kita tayo sa Mission 2017, handang tumulong sa iyo. Year 7, August 28, 2017, simula alas 8 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon in front of Metro Plaza, downtown Dagupan City. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Mabuhay Pilipinas, mga kasama. Nakasama hapon po ng Biyernes, August 18, 2017. Live din sa WRMN New York, USA. Via satellite, RMN News Nationwide. The sound of the nation. Sa detalye ng ating mga balita, ngayong hapon mga kasama, itinaas na po ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang Alert Level 1 sa Mount Canlaon sa Negros Islands. Nakapagtala kasi ang PFOGs ng pagtaas sa seismic activity ng bulkan na maaring mauwi sa steam-driven erratic eruption. Sa interview ng RMN DZXL kay Dave Emerenciana, Science Research Specialist ng PFOGs, mula December 2015, na monitor nila ang pamamaga sa edifice ng bulkan o pagtaas po sa galaw ng magma. Dahil dito ay bawal nang pumasok sa 4-kilometer radius permanent danger zone ng bulkan para makaiwas sa posibleng panganib ng ashfall. At alert level 1 po, di naman po siya natin masasabi na talagang puputok siya ng malakas na malakas. Pero nandun chance na magkakaroon po tayo ng phreatic eruption. Ina-advise po namin sila na wag po lumapit sa 4 kilometers permanent danger zone. Po yung lugar na maaaring pinaka-maapektuhan in case. Mula June 24, 244 na po na mga volcanic earthquake ang naitala sa Mount Canlaon. Samantala mga kasama, Philippine Coast Guard, bantay sarado ang mga pantalan at pier sa mga manok at iba pang poultry products mula sa Luzon. Kasama natin sa balita, Raquel Bayan. Kasama Julie nakataas na alerto ng Philippine Coast Guard sa lahat ng pantalan at pier, particular sa Luzon, kasunod ng bird flu outbreak sa San Luis, Pampanga at Nueva Ecija. Ayon kay Coast Guard Spokesman Commander Armand Barillo, bantay sarado na ang kanilang mga tauhan ng mga pantalan para wala nang makalusot na mga manok at iba pang poultry products mula sa Luzon patungong Visayas at Mindanao. Ito ay kasunod ng shipment ban na ipinatupad ng Department of Agriculture nitong August 7 para maiwasan ang pagkalat ng bird flu. Ayon kay Barillo, sa oras na makakita sila ng mga tangkang ipupos dito manok ay agad na kukumpiskahin ng mga ito at ang iba pang mga poultry products. Samantala, isingit ko lang kasama dyan sa kasalukuyan itinas na sa ika-5 alarma ang sunog na tumutubog sa isang residential area sa Route 10, Barangay Building 7, Tondo, Maynila. 257 nga na magpositibo itong sunog at hanggang sa kasalukuyan ay patuloy pa rin inaapula itong apoy. Sa pamagitan ng Globe Telecom mula sa Maynila, Raquel Bayan, Tatak R. Mga kasama, masama ang loob ng lokal na pamahalaan ng Nueva Ecija kay Agriculture Secretary Manny Piñola. Ayon kay Nueva Ecija Provincial Administrator Attorney Alejandro Abesamis, nauna pa raw kasing malaman ng media ang pagkakaroon ng bird flu sa kanilang bayan bago sa kanila. This morning we heard that Secretary Piñol made an announcement na positive sa Bai. We were not informed until only this afternoon.
hindi pa naman daw ito kumpirmado. Sumasailalim pa sa confirmatory test ang mga manok na inisyal na nagpositibo sa bird flu virus sa bayan ng Jain at San Isidro sa Nueva Ecija. Merong indicator, posibilidad na AI. So, ganun pa man, hindi siya synonymous with positive result kasi it will be subjected to a vigorous confirmatory test. Dagdag pa ni Abisamis, voluntaryo na ring ipapakatay ng mga poultry owners ang 28,000 manok na inisyal po na nagpositibo sa bird flu sa barangay San Roque sa bayan ng San Isidro. Dahil isang barangay lamang ang apektado, sinabi ni Abisamis na 1 kilometer radius lang ang kanilang ipinapatupad na ban habang mahigpit ang monitoring sa 7 kilometers radius. Sa ngayon ay nagpupulong na ang provincial government ng Nueva Ecija para sa mga susunod nilang hakbang. Si Vice President Leni Robredo naman ang top choice para maging bagong kalihim po ng Department of Social Welfare and Development. Base yan sa online survey na isinagawa ng Presidential Communications Office. Pumapangalawa sa survey sina DSWD Assistant Secretary Lorraine Badoy at Tarlac 1st District Representative Nikki Prieto Chodoro. Sa survey, nakakuha ng 80% si Robredo habang 7% lang ang nakuha ni Badoy at 3% naman ang nakuha ni Prieto Chodoro. At kaugnay ng balitang yan, mga kasama, ang Malacanang deadma lang sa resulta ng survey kung saan nanguna nga po si Vice President Robredo. Kasama natin sa balita, Deo de Guzman. Hindi na pinansin pa ng Palasyo ng Malacanang ang resulta ng online survey na ginawa ni Presidential Communications Assistant Secretary Mocha Uzon kung saan nagtanong ito sa publiko kung sino ang gusto nilang ipalit kay Social Welfare Secretary Judy Taguiwalo. Kabilang kasi sa kanyang inilabas na pangalan sa nasabing survey ay si Vice President Leni Robredo na nakakuha naman ng 8% ng boto mula sa mga netizen. Ayon kay Presidential Spokesman Ernesto Abella, iba ang pamantayan na pagbabasihan ni Pangulong Rodrigo Duterte sa pagpili ng papalit kay Taguiwalo sa DSWD. Pero kahit naman anya nanguna sa online survey ni Uzon si Robredo, ay malabo naman anya itong italaga ni Pangulong Duterte sa DSWD dahil sa ilang mga issue na pagitan, dahil sa ilang mga usapin sa pagitan ng dalawa. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Palasyo ng Malacanang, Deo de Guzman, Tatak RMN. The sound of the nation. Ang Grab naman pinapakasuhan dahil sa pamimili po ng pasahero at sobrang taas ng singil sa pamasahe. Ang kasama mo sa balita, live, Conde Batak. Hinilingan ni PBA Party List Representative Jericho Nograles sa LTFRB na kasuhan at parusahan ng Transport Network Company na Grab. Ito ay kasunod ng pagdagsa ng mga reklamo sa Grab dahil sa palay pagkansela ng booking ng mga pasahero at napakataas na singil sa pasahe. Tinawag ni Nograles na high-tech ang pagiging isnabero ng mga Grab drivers dahil kinakancel lang ng kinakancel ang booking ng pasahero. Bukod sa madalas ng pagkansela, simula nang isuspinde ng LTFRB ang Uber, ay sobra-sobra na ang surge sa pasahe ng Grab. Kita ng kongresista, personal niyang naranasan na ilang ulit na kinansela ng Grab driver at nang siya naman ang nag-cancel ay nasingil pa siya ng 318 pesos. Sinabi pa ni Nograles na kung matapang ang LTFRB sa mga ordinaryong taxi na namimili na pasahero o sobrang maningil, hindi nito dapat paligtasin ng Grab sa ganito ding pang-aabuso. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa kamera, Conde Batak, Tatak, RMN. Tinig sa wikang kinagisnan, RMN News Nationwide, the sound of the nation. That portion was brought to you by V-Fresh. Sigaw ng bayan, kapayapaan. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Commission on Human Rights, sinimulan ng investigasyon sa grade 11 student na napatay ng pulis Caloocan. Kasama natin sa balita, Silvestre Labat. Nagpadala na ng investigador at legal officer ang Commission on Human Rights upang magsagawa ng hiwalay na investigasyon sa pagkamatay ng isang grade 11 student sa isinagawang drug operation ng Caloocan PNP sa barangay 160 Caloocan City. Ayon kay CSR spokesperson Attorney Jacqueline Diquia, inaantay nila ang resulta ng isinagawang investigasyon ng kanilang investigador at maglalabas sila ng resolusyon base sa kalalabasan ng resulta sa pagkamatay kay Kian Lloyd de los Santos
grade 11 student na napatay ng mga pulis matapos umanong manlaban sa mga otoridad. Paliwanag ni Atty. Digia, kapag mahina ang kaso, tiyak may babasura lamang ang kaso, pero kapag sa tingin ng CHR ay malakas ang kaso at may laban sila, irerekomenda nila na maghahain ng kaso laban sa mga pulis at magbibigay sila ng legal assistance sa mga kaanak ni De Los Santos. Si Atty. Digia, aalamin ng kanilang investigador kung totoong nanlaban talaga si De Los Santos sa mga pulis ay sinagawang drug operation ng Caloocan PNP noong Miyerkules sa barangay 160 Caloocan City, kung saan nagtamo ng tama na ang bala sa ulo at katawan at na-recover di umano ang mga pulis ang dalawang sachet ng shabu sa isinagawang operasyon. Sinabak na rin ni NCRPO Chief Director Oscar Albayalde ang mga pulis na nagsagawa ng naturang operasyon. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa CHR, Sylvestre Labay, Tata, RMN. Samantala mga kasama, Senado po plano rin magsagawa ng investigasyon sa pagkamatay ng grade 11 student. Kasama mo sa balita, Grace Mariano. Handa si Committee on Justice sa Chairman Senator Richard Gordon na imbestigahan ang pagkamatay ng isang grade 11 student na si Kian Lloyd De Los Santos sa anti-drug operations ng pulisya sa Caloocan. Naniniwala si Senator Gordon na may mga ebidensyang magpapakita na may irregularidad sa pagkamatay ng biktima na ayon sa mga pulis ay nanlaban at naunang bumaril sa kanila. Tinukoy ni Gordon ang CCTV footage at mga saksi na nakakita sa pagdampot ng mga pulis sa biktima na makalipas ang ilang oras ay natagpo ang patay. Sabi ni Gordon, hihingan din niya ng report ang PNP Internal Affairs Service kaugnay sa nabanggit na insidente. Sa tingin ni Gordon, overkill na ang mga hakbang ng pulisya kaugnay sa war on drugs. Kasabay nito ay giniit ni Gordon na hindi matutuldukan ang problema sa iligal na droga sa pamamagitan lang ng pagpatay. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Senado, Grace Mariano, Tatak Arimet. Samantala mga kasama, PNP Chief Ronald De La Rosa sisiguraduhin mananagot ang mga pulis na sangkot sa pagkamatay ng isang binatilyo sa drug operation sa Caloocan City. Kasama natin sa balita, Rhea Mamon. Iniyak ni PNP Chief Director General Ronald Bato de la Rosa na iimbestigahan din ng PNP ang nangyaring pagkamatay ng 17 taong gulang na binatilyo habang nagsasagawa ng one-time, big-time drug operations ang mga pulis noong Martes ng gabi sa Lidis Bay sa Barangay 160 sa Caloocan. Ayon kay De La Rosa, mananagot ang mga pulis na ito kung mapapatunayang napatay sa kanilang drug operation ang inosenteng binatilyo na kinilalang si Kian Lloyd, grade 11 student ng Our Lady of Mount Carmel. Sa ngayon, ayaw na munang magsalita ng tapos ni PNP Chief lalo't may ginagawang investigasyon. Pero pakatyan nitong sinabi na hindi robot ang mga pulis, mahirap anyang pumatay ng mga inosente. Mensahe naman ni PNP Chief sa pamilya ng biktima na nauunawaan nila ngayon kung galit ang mga ito sa PNP at siya ay humihingi ng dispensa sa pangyayari. Una nang sinabi ng operating team na nauna silang pinatutukan ng binatilyo gamit ang 45 caliber na baril dahilan para gumanda mga pulis at mapatay ito. Sa pamamagitan ng Globe Telecom. Kasama mo sa Campo Crame, Rhea Mamogay, Tatak, RMN. Pagsasagawa po ng airstrike sa Marawi City hindi pa maaring ihinto ayon sa AFP. Ang kasama mo sa balita, Deo De Guzman. Hindi ng Armed Forces of the Philippines na hindi pa maaaring itigil ang ginagawang airstrikes ng Philippine Air Force sa Marawi City. Ayon kay AFP spokesman Brigadier General Restituto Padilla, mahalaga ang airstrikes para maiwasan na maragdagan pa ang mga sundalong nagbubuwis ng kanilang buhay sa battle zone. Paliwanag ni Padilla, mayroong mga itinanim na improvised explosive device ang Mauti sa lungsod kaya nag-iingat ang mga sundalo. Sa katunayan niya ay mayroong 2 sundalo na naputulan ng paa dahil sa IED. Sa ngayon niya ay nasa 50 hanggang 60 pa ang kalaban ng gobyerno sa lungsod. Tiniyak din naman ni Padilla na hindi bobombahin ng airstrike ang malaking moske sa lungsod pero naghahanap niya ng paraan ang militar para makuha ito o mabawi ito mula sa mga terorista. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Palasyo ng Malacanang, Deo De Guzman, Tatak RMN. Balita naman sa probinsya, bagong kaso ng meningococcemia na itala sa Zamboanga City. Mula RMN Zamboanga, kasama natin sa balita, Melanie Guanzon.
Isang 8 taong gulang na batang lalaki ang namatay umano dahil sa meningococcemia dito sa lungsod ng Zamboanga. Ayaw naman konfirmahin ng City Health Office ito habang hindi pa lumalabas ang resulta ng sample na kinuha sa bata at pinadala sa RITM sa Manila. Ayon kay Dr. Ivy Iturralde ng City Health Office, kakaiba ang pagkamatay ng batang lalaki dahil kinikitaan ito ng mga sintomas ng meningococcemia. Agad naman nilibing ang bata dahil hindi umano ito pwedeng patagalin, baka makontaminate pa ang iba na malapit sa bata. Sinabi ni Iturralde na noong Miyerkules ng madaling araw nang biglang tumaas ang lagnat ng bata, na agad naman ito dinala ng magulang sa isang pribadong hospital, subalit hindi tumagal ng 24 oras namatay ang bata. Pinainom naman ng prophylaxis ang mga taong malapit sa bata para sa unang lunas kasama na niyang nakasalimuha. Pinaliwanag naman din na ito umaabot ng 24 oras. Kasama mo desde na DXRZ Zamboanga, Melanie Gonzon, Tatag Armen. Hindi naman nararamdaman ng mga manggagawang Pilipino ang ipinagmamalaki ng gobyerno na paglago ng ekonomiya ng Pilipinas. Sabi ni Leody de Guzman, presidente ng Bukluran ng Manggagawang Pilipino, maraming Pinoy pa rin ang nananatiling contractual employees. Ibig sabihin ito, Anya, walang long-term nakita mga ito at wala rin namang nalikhang karagdagang trabaho para sa mga ito. Ang hinaing ng BMP ay kasunod ng anunsyo ng pamahalaan na umuunlad ng 6.5% ang ekonomiya ng bansa sa second quarter ng 2017. Sigurado rin, Anya, na ang mga malalaking negosyante ang nakikinabang sa malaking bahagi ng kaunlaran na tinatamasa ng Pilipinas. Samantala mga kasama, 5 parangal ang tinanggap ng Globe Telecom sa katatapos lang na 12th Annual International Business Awards na mas kilala po sa tawag na Stevie Awards. Ito ay bilang pagkilala sa effort ng kumpanya na mapaganda ang kanilang serbisyo. Ang Globe Telecom ay tumanggap ng Gold Award para po yan sa First World Internet Philippines campaign ito na matugunan ang demand ng customers sa mas mabilis na internet. Halos 4,000 entry ang nakalaban ng Globe sa nasabing Business Award program. Balita sa Ibayong Dagat. Mga kasama, nagdeklara po ng 3 araw na pagluluksa ang Catalan officials para sa mga biktima ng Barcelona attack. Matatandang 13 po ang namatay habang mahigit 100 naman ang nasugatan matapos araruhin ng isang van ang mga tao sa tourist spot na Las Ramblas. Na-aresto na ang 2 suspect sa pag-atake kasama ng isang Driz Al-Kabir na nagmaneho po umano ng van. Una rito ay may naganap pang isang terror attack sa Cambrils kung saan nabaril ng mga polis ang 4 na suspect sa Barcelona. Na-aresto na rin ang 5 suspect pero namatay ito dahil sa natamong sugat. RMN News Sports News. Kung ang boxing promoter na si Bob Arum ang tatanungin, nais nitong maganap ang rematch ng pambansang kamuo na si Manny Pacquiao at reigning WBO welterweight champion Jeff Horn sa November 12 ngayong taon. At kung si Arum pa rin ang magdidesisyon, nais itong gawin ang Pacquiao-Horn 2 sa Suncorp Stadium sa Brisbane, Australia. Sabi ni Arum, mainam ang November 12 rematch dahil nasa recess ang Senado sa panahong yon. Maaalala pong nanalo si Horn ng controversial na unanimous decision kontra kay Pacman sa kanilang unang laban. At yan po ang kabuuan ng ating mga balita ngayong hapon ng Biyernes, August 18, 2017. Kasama niyo po sa bagong tunog ng pagbabalita, Rod Marcelino at Jane Martin. Ito ang RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. IFM ay aking best friend. Perfecto ko no. Kimupya labat manaya. Nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Isang panawagan mula po sa Be-Fresh. Sama-sama tayong Pilipino. Be-Fresh. Sigaw ng bayan. Be-Fresh. Malamig sa bibig. Be-Fresh. Presko sa hininga. Kapayapaan. Ibigay natin sa kapwa. Sa kalayaan. Sa
Sabay-sabay nating abutin ng respeto at paggalang sa tao. Ang ating kailangan. Be fresh, sigaw ng bayan. Be fresh, malamig sa bibig. Be fresh, presko sa hininga. Be fresh, kapayapaan. Be fresh. V-Fresh, sigaw ng bayan, kapayapaan. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Abless Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at Abless Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand. Quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in Abless Glass Group Corporation. They also offers processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 0999-47-420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa subok na. Basta Vertex, sigurado ka. Anong oras na? Ay, 4:20 na. That time check was brought to you by Unilab. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na Unilab yan. Trusted quality healthcare. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. Ang number 1 na best friend video station mo, IFM. Ang best friend mo. Dugatan! Ikaw talaga tawa ka ng tawa. You're so happy. Bakit ka happy? Inspired para sa ano? Inspired o expired? Inspired ka dahil? May bigar-bigar kami mamaya. You wish! Mga ka-best friend, yan. Ang makikitambay ngayong hapon ay isang doodle artist na si Dance de Guzman. Hello, Dance! Magandang hapon sa'yo. Good afternoon din po. Ay, lakas mo lang, boss. Huwag kang mahiya kasi kanina ka pa nagdadaldal eh. Kinakabahan ka? Hindi naman, sakto lang. Sabi ko naman, in-expect ko na yan. Sabi mo kasi, bukod sa doodle artist ka, igop artist. Yeah, igop. Igop. Bakit? Kasi ano, inspired. Basta. Eto na muna, pag-usapan natin yung pagiging doodle artist mo. Okay lang ba? Okay. Ayan, paano or gaano ka ba kabata nung naisipan mo or na ano ba tawag dito, na find out mo na isa pala akong doodle artist. Kaya ko palang gawin to. Siguro first year ganun. First year. Kasi grade 6 meron na yun, parang hindi pa sikat. Tapos nung marami nang nagpo-post. Nagpo-post ng ganon. Marami nang gumagawa. So, na-try mo siya. Ano ba yung start? Sa pader ka ba nag-start? Sa papel? Likod. Sa katawan? Likod mo! Likod ng notebook. Likod ng Mas marami pa notebook. yung drawing kaysa sa ano. Di ba nung high school madaming ganyan? Maraming nagdo-doodle. Paano siya talagang Kasi maraming may mga lettering, may mga water. Ikaw ba? Ano ba yung talagang gamay mo? Yun talaga. Doodle. Pero kaya mong mag-lettering. Kaya rin. Kaya rin. Ngayon is yung pagdudoodle, naikumpik ka na ba sa sa school? Tinitignan mo kasama mo. Naikumpit ka na ba? Hindi pa. Hindi pa, bakit? Yung sinalihan ko poster making gan. Ayan, nagtatry ka din ng poster making. Slogan, ganon. Hindi, poster lang. Poster lang. Kumusta naman yung poster making? Yes. Ayun, success. Talo pa rin. Pero nanalo ka. Nanalo.
First ka. Paano ba yung poster making? Yun din ba yung may kulay-kulay? O yung slogan lang yung may kulay? Yung slogan at... Uy, naguguluhan tayo. May tema na parang... Buwan ng wika, ganun, di ba? Ikaw ba gagawa ng theme or sila magbibigay ng theme? Sila. Tapos pag binigay na yung theme, ikaw bahala gumawa, ganun. Ganon yun? Opo, basta tugma. Tugma. Yung pagdududel ba sa'yo, ginagawa mo to pag... Kailan mo to ginagawa? Pag malungkot, masaya, trip ko lang. Pag trip mo lang. So, wala kang tinitignan na image. Wala kang tinitignan. Basta ini-imagine mo lang kung ano yung... Imagine lang. Ano yung mga mostly na image na dinodrawing mo? Si Domo. Domo, at saka si... Domo lang. Domo lang. Pero yung iba, may mga car akong nakitang drawing mo. Diba? May mga hamburger pa yon. Google. Ay, galing. Sa Google mo din tinitignan. Pero yung pag on the spot, kaya mo naman. Kaya mo naman. Sa inyong mga kapatid, sino ba yung mga artistic sa inyo? Meron yung pangalawa sa panganay. Sa tingin mo ba ito namamana or talagang nasa yun na kailangan mo lang talagang i-practice? Namamana. Kasi yung uncle ko din ganun. Yung parents mo? Wala? Yung kapatid ng nanay ko. Kapatid ng nanay mo. Itong pagdududel ba, na-invite ka na ba na, uy, dance, may gusto magpa-drawing, tara. Saan yun? Nakailang beses ka na, ganun? Meron pa yung di ko pa nagagawa. Hindi mo pa nagagawa. Naka-steady pa siya. May utang ka pa. Oo. Mostly ba, ini-invite ka? Invite na gumawa? Oo. Minsan. Saan yung mostly na ginagawa mo? Kasi may mga iba kasi, mural daw. Yung kumbaga sa bridge. Alam mo yun? Yung sa pader, ganun. Mostly yung nagpapagawa. Irinigalo sa anniversary. Ay, ganun. Paano mo siya ginagawa? Saan mo siya idinodrawing? Depende. Pwede sa Mostly kopon. Kopon, tapos ibibigay na lang sa jowa, ganun. Or illustration board. I see. Ano yung mostly na, na dinodrawing mo doon? Sumasayaw ka sa tugtog ka. Yung happy mansari, I love you, ganon. I love you, mama. Kung sakaling magpapagawa ako ng doodle, pag tinignan mo ako, anong idodrawing mo? Huwag ka magkakamali, ha? Siyempre, maganda. Maganda. Ine-etchos mo ako, ha? Tigar mamaya. Sasabi sa'yo. Diba? Dyan ka ba? Kinakabahan ka pa? Hindi po. Hindi mo. Ikaw talaga, ha? Best friend, mas kilalanin pa natin si Danzy Guzman. Siyempre, magbabalik kami. Lakas mo pa yung radyo mo, ha? Dahil nakikinig ka pa rin sa nag-iisang best friend radio station mo, IFM! Ang best friend mo. Dugatan. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Umiiyak ka na naman, lumapit ka, sabihin ng dahilan. Ba't ka lumuluha? Ba't ka lumuluha? Tutulungan na kumaan, nandito lang ako. Ika'y pakikinggan, huwag ka nang lumuha. Huwag ka nang lumuha. Tahanan. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Tumaan man ang mga bagyo, andito lang ako para sa'yo. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Kahit na
I'm gone, you'll need love to light the shadows on your face. If a great wave shall fall and fall upon us all, then between the sand and stone, could you make it on your own? If I could, then I would. I'll go wherever you will go, way up high or down low. I'll go wherever you will go, and maybe I'll find out a way to make it back someday, to want you, to guide you through the darkest of your days. If a great wave shall fall and fall upon us all, well, then I hope there's someone out there who can bring me back to you. If I could, then I would. I'll go wherever you go, way up high or down low. I'll go wherever you will go. Run away with my heart, run away with my hope, run away with my love. I know now just quite how my life and love might still go on. In your heart, in your mind, I'll stay with you for all time. If I could, then I would. I'll go wherever you will go, way up high or down low. I'll go wherever you will go. If I could turn back time, I'll go wherever you will go. If I could make you mine, I'll go wherever you will go. I'll go wherever you will go. Hoy, paring Kulas. Paring Kanor. Alam mo ba ano ang advantage at disadvantage ng may asawa? Ano? Ang advantage ng may asawa, kung kailangan mo, andyan agad siya. Ano naman ang disadvantage yun? Ang disadvantage pag may asawa, kahit di mo na siya kailangan, andyan pa rin siya. Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat may kalidad. Unilab yan. Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Unilab yan. Unilab yan. Unilab yan.
Umasa ako na sa araw-gabi kaming nagpukuskusan. Kikinis ako. Ano pa ba ang kulang? Bes, baka kaya kaming tigyawat kasi ang sabon mo. Kulang. Try Eskinol. Pero sa sabon lang ako hiyang. Dermatested yan. It cleans deep to fight oil, pimples, at dirt. Tingnan mo yung bulak. Ew! May dumi pa nga! With regular use, malinis, kaya makinis. Eskinol. Linis-kinis, nahiyang. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito? Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ay, 4:38 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera. Call it love and devotion. Call it a mom's adoration. Foundation, a special bond of creation. For all the single moms out there going through frustration. Clean bandit, China ball, and Marie thing make them air. She works the nights by the water. She's gone astray, so far away from her father's daughter. She just wants her life for a baby. All on her own, no one will come. She's got to save him. Daily struggle. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay up there. She tells him your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Rock-a-bye. Single mom, what you doing out there? Facing the hard life without no fear. Just see and know that you really care. Cause any obstacle come, you well prepare. And no mama, you never shed tear. Cause you have to set things year after year. And you give the youth love beyond compare. You find the school fee and the bus fare. Or in the pops disappear. In a wrong bar, can't find
time for your dear. Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. With a bang, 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 alright then. Rock-a-bye, rock-a-rock-a, rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-rock-a, rock-a-bye. Rock-a-bye, down by the cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rock-a-bye, down by the cry. Angels around you, just joy your eye. Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says, she tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay up there, She stay up tells him there. your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-rock-a, rock-a-bye. You rock-a-bye, baby, don't you cry. Rock-a-bye, rock-a-rock-a, rock-a-bye. You rock-a-bye, baby, rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-rock-a, rock-a-bye. You rock-a-bye, baby, don't you cry. With a bang, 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 alright then. Rock-a-bye, down by the cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rock-a-bye, down by the cry. Angels around you, just joy your eye car. Rock-a-bye, down by the cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rock-a-bye, down by the cry. Angels around you, just joy your eye. IFM, King best friend. And live it up, live it up. Don't let nobody bring you down. Just live it up, just live it up. Don't let nobody bring you down. You got it all figured out, full of smiles, looking up even when times look down. You got all this good karma coming round and around, and you don't even have to try, that's just the light that you're about. And ain't nobody taking that away. Nah, show me what you got, go on, do your girly thing. Do your girly thing. The beat go hard though. Yeah, do your girly thing. She like it when the beat drop. Why you doing that? Yeah, do your girly thing. Just do your girly thing, do your girly thing. And live it up, live it up. Don't let nobody bring you down. Just live it up, just live it up. Don't let nobody bring you down. 'Cause one day, somebody will bring you a crown. And one day, I said DAWIN, let's go.
girly thing. Yeah, do your girly thing. Do your girly thing. Do your girly thing. That song was brought to you by Cheesy Melt Cupcake. Cheesing cheesy ang bawat kagat. That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM. Hugot Go! Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Virgo, lolokohin ka lang nun. Promise! Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. BCYF, Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF, Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for hometown heroes. Ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, Search for Hometown Heroes. Isang panawagan mula po sa Be-Fresh. Sama-sama tayong Pilipino. Be-Fresh, sigaw ng bayan. Be-Fresh, malamig sa bibig. Be-Fresh, presko sa hininga. Kapayapaan, ibigay natin sa kapwa. Sa kalayaan, sabay-sabay nating abutin ng respeto at paggalang sa tao. Ang ating kailangan. Be-Fresh, sigaw ng bayan. Be-Fresh, malamig sa bibig. Be-Fresh, presko sa hininga. Be-Fresh, kapayapaan. Be-Fresh. V-Fresh, sigaw ng bayan, kapayapaan. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 4:49 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. What's in at trending dito, dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. Ang number 1 na best friend radio station na pinapakinggan mo, IFM. Ang best friend mo. Dugatay! Na ngayon mga best friend, kasama pa rin natin si Dance Di Guzman, ang isang doodle artist. Mag-hi ka ulit. Hi. Hi talaga. Hi lang talaga ha. Hi po. Hi po. Uy, Dance, kung sakaling may gustong magpagawa ng doodle or ano man tawag dyan? Drawing, gano'n? Drawing, doodle. Doodle yung ano? Doodle. Doodle. Kung sakaling may magpagawa ng doodle sa'yo, ano ang pwede nilang gawin or i-contact sa'yo? Facebook, number? Facebook. Facebook na lang. Sige po. Promote mo na yun. Promote? Ano, kung gusto nyo magpagawa, message nyo na lang ako sa Facebook. Hanapin nila si? Hanapin
Dance de Guzman. Aha, Dance de Guzman. D-A-N-S Oo. yung dance ko. Dance de Guzman, D-A-N-S de Guzman. At syempre, ano yung, kunyari, sa kwarto ba? Ano ba yung mga... Pwede. Sa kwarto. Aha. Business. Aha. Sa business, kunyari, isang kainan, ganun, pwede magpa-drawing ng ganyang klase doon. Tapos ano pa? Projects, ganun. Ay, pwede din. Mape. Mape, yung mga batang kaya mo. At tapos ano pa? Sa regalo nyo sa ano? Sa shota or asawa, pwede, di ba? Bukod pa dyan, ano pa yung pwede nilang gawin or ano sa'yo? Kung kunyari may magpapatutor sa'yo. Oo, pwede din. Pwede din, i-message ka na lang. Opo. Aha. Sa Facebook, kaya na. Ito lang muna dahil may nag-text sa atin. Sabi niya, Kuya Dance, hashtag iFM ang best friend mo. Kuya Dance, Ate Krisa, pakitanong naman kay Kuya Dance kung nasali na ba siya at na-post na yung mga gawa niyang doodle. Yung kumbaga sa museum ba, sabi niya, Hindi pa. Newbie na lang. Ano? Baguhan. Baguhan pa lang. So, kung sakali man na sumali ka sa ganito, itatry mo. Itatry. Siyempre, mga best friend, yan nga ang isang doodle artist na si Dance de Guzman ang nakasama natin sa IFM Tambay. Mababatiin ka ba? Marami. Sige, bati ka na. Sige na, bati na. Bati ko yung Team Ninja sa Longos Kalasyo, Pangasinan. Yung parents ko. Nakikinig sila? Nakikinig ano pangalan ng mama mo? Benny de Guzman. Sino pa? Si tatay ko. Si tatay mo? Dadudes. Sila po. Birthday nung pamangkin ko bukas. First birthday. Oy, happy first birthday, baby. Ano pangalan ni baby? Si Kaina Jaden. Kaina Jaden. Happy first birthday sa'yo. Mwah! Ano pa? Kuya Nerves. Yung pinsan ko dyan. Tapos yung mga classmate ko, yung mga Team Titan Gel. Bakit Team Titan? Ayun lang. Sino sila? Sila, yan. Si Chuck. Si Chucky. Marami sila. Yung kasama niya si Chucky. Tapos pala yung monitor namin dyan sa Lopar Internet Cafe. Cafe. Oo. Yun lang. Meron pa. Yung iba, nakalimutan ko na. Basta binabati ko yung lahat. Binabati mo. Uy, sa ano ka ba? Di ba may school ka? Saan saan ka? Sa ano pala? PSU. Pangasinan State University. Lahat ng classmate mo. San Carlos Campus. Lahat ng classmate ko dyan. Yung mga iba't ibang may company. Maraming salamat sa'yo. Tapos pinuunlakan mo yung invite ko sa'yo. Baka nagsisisi ka. Ay, yun pala yung... Ano ba dito? Asipin mo, may oras pa tayo kung mag-alala. Ay, marami pa. Sige. Sila Ian. Sila Sino ba? Lumapit ka sa mic. Yung mga kasama ko kahapon pala. Saan? Shoutout sa inyo. Saan kayo pumunta? Sabay. Diyan, sa Kalasyaw lang. Sa gilid. Ayun lang. Tapos yung mga kadota ko sa amin. Shoutout sa inyo. Hello po. Magandang hapon sa inyo. Yan, once again, si Dance de Guzman, isang doodle artist. At alam mo ba, best friend, kung sino ba ang aking makakasama next week? Dito lang, syempre, sa programang IFM Tambayan. Ilakas mo lang yung radyo mo, best. Dahil nakikinig ka pa rin sa nag-iisang best friend radio station mo, IFM! Ang best friend mo. Dugatan! Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Going back to the corner where I first saw you. Gonna camp in my sleeping bag, I'm not gonna move. Got some words on cardboard, got your picture in my hand, saying, if you see this girl, can you tell her where I am? Some try to hand me money, but they don't understand. I'm not broke, I'm just a broken-hearted man. I know it makes no sense, but what else can I do? And how can I move on when I'm still in love with you? Cause if one day you wake up and find that you're missing me, and your heart starts to wonder where on this earth I could be, thinking maybe you'll come back
the guy who's waiting on a girl. There are no holes in his shoes, but a big hole in his world. Maybe I'll get famous as the man who can't be moved. And maybe you want me to, but you see me on the news and you'll come running to the corner, 'cause you know it's just for you. I'm the man who can't be moved. I'm the man who can't be moved. 'Cause if one day you wake up and find you're missing me, and your heart starts to wonder where on earth does it lead, maybe you'll come back here to the place that we meet. See me waiting for you on the corner of the street. 'Cause if one day you wake up and you're missing me, and your heart starts to wonder where I could be, can maybe come back here to the place that we meet. See me waiting for you on the corner of the street. Going back to the corner where I first saw you. Gonna camp in my sleeping bag. I'm not gonna move. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Mga ka-Magic, halina't muling makiisa sa isa na namang makabuluhang proyekto hatid ng Magic Group of Companies sa pangunguna ng mahal nating Vice Mayor Mark Brian Lim, Philippine Red Cross, Pangasinan Chapter, JCI Dagupan Bangus, Metro Plaza Dagupan, lifestyle at its best. At nang himpilang ito, ang Blood Saves Lives Bloodletting Project na layuning makatulong sa lahat ng mga nangangailangan ng dugo. Blood Saves Lives sa darating na August 29, Martes, mula alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon sa Metro Plaza Dagupan. Ang bawat successful blood donor will receive limited t-shirt, snacks, and fluid replacement at multivitamins. Tandaan, sa bawat bag ng dugo na taus-puso ninyong ibinibigay ay 3 hanggang 4 na buhay ng tao ang maaaring masagip. Kaya kita-kits sa darating na August 29, Martes sa Metro Plaza Dagupan mula alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Blood Saves Lives, a bloodletting project. Abless Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at Abless Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand. Quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in Abless Glass Group Corporation. They also offers processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan.
You can contact them at 0999-47-420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa Subok Na. Basta Vertex, sigurado ka. Okay, sound right ang iyong umaga kung IFM Best Friends na ang kasama. Alas 5 hanggang alas 8 ng umaga. Alamin na kung ano ang mga important reminders, balita at trending na pinag-uusapan ng bayan sa programang IFM Best Friend Club with Betty J, Kabayan JJ, and Ella Lambingera. Pagsapit naman ng alas 8 hanggang alas 11 ng umaga, tuloy-tuloy ang enjoy na umaga sa mga usapang may kinalaman ka at games na super entertaining talaga. Ay sa umaga with Ella Lambingera, Dado Cancionero tuwing MWF at Krisa Cancionera tuwing TTH. Alas 11 hanggang alauna ng hapon naman, ihahain ng mga pasok sa ating Daily Top 10 Songs sa Bullseye at masayang cooking show na lahat welcome makapag-free taste with KC Sandalan and Tita Ronnie. Wala ka nang hahanapin pa sa umagang ikaw ang bibida dahil sa saya dito sa 104.7 IFM, ang best friend mo. Sa selebrasyon ng Araw ng Mga Bayani, may sorpresa ang 104.7 IFM Dagupan para sa iyo. Markahan na ang iyong kalendaryo sa darating na August 28, 2017 dahil hatid namin ang saya at public service para sa iyo. Mission 2017 handang tumulong sa iyo. Year 7 in celebration of National Heroes Day and RMN 65th Anniversary. Inaanyayahan namin ang lahat ng mga idol natin na naghahanap ng trabaho na makilahok sa ating inihandang local recruitment. At kung ang concern mo naman ay tungkol sa iyong membership, contributions, loans, claims at iba pa, kasama natin dyan ang ahensya ng SSS Dagupan, PhilHealth Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, mga ahensya na handang umagapay sa iyo. Kasama rin natin ang TFA Consular Office Calasiao para sa iyong katanungan sa application, renewal, replacement ng passport at iba pang related concerns mo. Tara na at magkita-kita tayo sa Mission 2017, handang tumulong sa iyo. Year 7, August 28, 2017, simula alas 8 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon in front of Metro Plaza, Downtown Dagupan City, a public service expo para sa masang Pilipino. Ang IFM Mission 2017 handang tumulong sa iyo, Year 7, a public service expo ay hatid din sa inyo ng mga sumusunod: Magic Group of Companies, Metro Plaza Dagupan, Social Security System Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, PhilHealth Regional Office 1, DFA Consular Calasiao, Department of Labor and Employment Dagupan, Peso Dagupan, Madrid, Philippines, Cupcakes Shop, Jericho's Catering, Maldita Gourmet, Batter World Bake Shop, Diamond Salon and Spa, at ng 104.7 IFM, ang best friend mo. Ay, 5:05 na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friends sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. What's in at trending dito, dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan.
Isa siya sa lahat ng pangako, sinta. Patawarin mo ko, mapaglarong isipan. Mapapatawad mo ba ako? O sadyang makakalimutan ang mga sulat ko sa'yo. Papatawarin mo ko, mapaglarong isipan. Mapapatawad mo ba ako? O sadyang makakalimutan ang mga sulat ko sa'yo. On board is Krisa Cancionera. IFM ay aking best friend. Alam mo ba? Alam mo ba kung saan tayo tutungo? Ilang gabi na tayo nawawala. Halika na. Bakas sa labi mo, pagod at uhaw. Hanggang kailan tayo maglalakbay? Halika na, doon tayo matulog sa gabi. Hindi kita iiwan, yakapin
That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. That song was brought to you by our shop General Merchandise, Presyong Pangkaibigan. IFM ay aking best friend. Maong yaong bayes, agtantay mangipawin, nayari ka? Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique Toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique Toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique Toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique Toothpaste na! It's your toothpaste at your price. And my people who are called by my name, humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Isang panawagan mula po sa Be-Fresh. Sama-sama tayong Pilipino. Be-Fresh, sigaw ng bayan. Be-Fresh, malamig sa bibig. Be-Fresh, presko sa hininga. Kapayapaan, ibigay natin sa kapwa. Sa kalayaan, sabay-sabay nating abutin ng saganahan. Respeto at paggalang sa tao, ang ating kailangan. Be-Fresh, sigaw ng bayan. Be-Fresh, malamig sa bibig. Be-Fresh, presko sa hininga. Be-Fresh, kapayapaan. Be-Fresh. V-Fresh, sigaw ng bayan, kapayapaan. The Great Samsung Sale The Great Samsung Sale is back. Buy a smartphone or tablet Buy a smartphone or tablet and get a phone free. and get one free? Because great things come in pairs. Because great things come in pairs. Visit your nearest Samsung Experience store. From August 11 to September 17, 2017. For the Great Samsung Sale. For DTI FTEB permit number 10515, series of 2017. Anong oras na? Ay, 5:19 na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. What's in at trending dito, dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera. Magandang hapon pa rin sa mga best friend natin na tinututukan ng IFM, ang best friend mo, Dugatan. Ikaw man ang driver, okay lang yan. Isang round trip pa. Naman, para makaabot tayo sa kota or yung talagang binibit natin. Inom-inom lang tayo ng tubig, bili tayo ng biscuit. Batiin naman na natin ang mga best friend natin na sipagbate sa ating text line 0949-614-0306. Programang IFM Tambayan pa rin ang iyong pinapakinggan. Kaya naman, lakas mo lang yan, radyo mo. Hi, pababati po kami ng pamangkin ko dito sa bahay. Sobrang init po, grabe. Sabi niya, talagang ganyan ang buhay. Ano, saan tayo? Sabi niya ni Texter 2134. Sabi niya, hashtag IFM ang best friend mo. Pahabol po, Ate Krisa, yung kasama namin na nagtatambak ng bahay na tumatawa lang mag-isa. Naku, ibang usapan na yan. Ibang usapan na pag mag-isa lang tumatawa. Kailangan natin pa-check up, ganun. Aha, sabi niya dito, salamat po and God bless you. God bless you too. Galing kaya kay Texter 7669.
Pwede kayong mag-chat sa akin sa Krisa Cancionera. That's Krissa. Ikaw ba, best friend? Dapat ka bang makitambay sa akin? Pwede mo akong i-contact sa aking Facebook, Krisa Cancionera. That's Krissa. At kung gusto mong bumate, gaya nitong best friend natin, Ate Krisa, nako po! Sabi niya, nakauwi na rin sa wakas. Painawa, kuha na texter 1852. Sabi niya, painawa, tanto ay. Dadakaw so quiz mi na naman. Ay, maong labat kasumputak, walay sira, kwanto. Maong labat yan, nakapangang ka maong, di ba? Sa irap tutaan, ano, Kien? Sa irap tutaan, ano, kamakapangan, ang kapuy ingkaradan si kampanangan. Mahirap yun. Ako din kaya nung college or high school, ang pag-uwi ko, bagsak ang bag, hindi pa nakapagbihis. Kaldero, ang binubuksan. Ganun ako eh. Ganun talaga tayo pag estudyante. Ganun. Pero noon yun. Si nanay naman, maungang agmula sininupan maanganan mo natin. Diba? Kailangan mo na maugasan yan para mamayang hapunan, may magamit kayo. Si nanay, maninimis na doon kay babaga. Sekwanto, kagagawa ng Krisaya. Hindi naman, grabe ka usap. Tungkol sa crush nila. Ano pang nakakapagod makipag-stalk. Mag-FB. Ano pang nakakapagod dyan? Ay, nako. Maging productive. Para naman di tayo pagalitan. Ano kaya masarap na hapunan ngayon? Feeling ko mag-aano kayo magmumunggo. Kasi sabi nila, pag Friday, sasamid tuloy ako. Pag Friday daw kasi, munggo. Siguro pag munggo na lang, munggong may paa ng baboy. Mas masarap kasi yun para sa akin. Nahalikan ko yung mic. Sabi nila, yung munggo daw, masarap na combination doon yung paa ng baboy every Friday. Masarap yun para sa akin. Masarap din ang paa ng baboy sa adobo. Adobong paa ng baboy. Oo, masarap. Try mo din. Pero gusto ko sa adobo, yung sabay-sabay. Ayoko yung ginigisang adobo. Kasi mas dumadami yung mantika para sa akin. Oo, ewan ko ba? Oo, ikaw best kung marunong ka magluto ng adobo. Alam mo na, puntan mo ko dito. Kain tayo, ha? Sagot ko ang tubig. Sa mga iniisip na kung ano ba ang kanilang gagawing hapunan, ay maraming salamat sa nagbigay ng tubig. Kasi nasa mid kasi ako. Maraming salamat, ha, best. At sa mga best friend natin, masarap ang adobo. Mag-adobo na. Magbabalik ako maya-maya. Pahabol mo na yung text mo, 0949-614-0306. Batiin lang natin ang mga best friend natin dyan sa Barangay Mangin, Barangay Bunuan, Bukig, Barangay Pantal, at syempre dyan sa Mayombo. Magandang hapon pa rin sa inyong lahat. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Lagi na lang tayong nag-aaway sa walang kwentang bagay. Lahat ng tao ay pinagseselosan, kahit na alam niyang ito'y kausap lang. Love, don't you know, mahal na mahal kita. Di mo lang alam, TL ako sa'yo sa tuwina. We'll always love you. We'll always
kailangan pang mangyari ang isang katulad nito? Di ba't ang sabi mo ko lang ang true love mo, yung pala ay hindi totoo? Mayroon akong nalaman, ito'y tungkol sa'yo. Nang aking malaman, ako'y nasyak sa'yo sa tuwina. Long, la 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 long, la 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 long, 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 long story. Bakit kailangan pang mangyari ang isang katulad nito? Di ba't ang sabi mo ko lang ang true love mo, yung pala ay hindi totoo? Goodbye na lang sa'yo, split na lang tayo. Salamat sa mga date natin, salamat sa mga trip natin, salamat din sa mga sulat mo, susunugin ko. Salamat din sa nagsabing may syota ka na palang iba. Lagot kayo, hi ho, hi ho. Oh, mahal ang pangit mo, iderma mong mukha mo, kiss-kiss mo sa aspalto. Hi ho, hi ho, iskin lagot kayo. Hi ho, hi ho, iskin lagot kayo. Mahal ang pangit mo, iterma mong mukha mo, kiss-kiss mo sa asfalto. Hi ho, skin lagot kayo. Best friend. Bilis naman magsawa ng puso mo. Ganyan ka ba talaga? Bigla na lang naglalaho. Para bang walang nangyari, di mo man lang sinabi. Sana'y hindi na lang pinilit pa, wala rin patutuhan kahit sabihin ko pang mahal kita. Nalulungkot na
class. Good morning! Good morning, ma'am! Okay, class. Ang ating lesson ngayon ay spelling. Spell ambulance. Oh, Bitoy, spell ambulance. Ambulance. A-M-B-U. Saglit nga. Bakit ang bagal? Bilisan mo. Ambulance. Ambulance. Ayay! Dali po man, baka masagasahan ka. Ang classic talaga. Classic! Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Kaya ng leading brand ang Unique, nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique, up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, Melt. Oh, we la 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 la. Cheesy melt. Cheesy melt. Like us on Facebook! Kung cheesiness ang pag-uusapan, dito ka na sa Cheesy Melt Cupcake. May cheesy cake, may cheesy toppings, and cheesy strings. Cheesy Melt Cupcake. Cheesy ang bawat kagat. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na. Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Mang Moy, nandito si Aling Utsit. Kamusta po? Eto, 77 na, kumakayod pa rin. 77, matibay ang mga buto nyo, Nay. Sinusunod nyo tiyak ang Commandment number 5. Uminom ng gatas at kumain ng ibang pagkain mayaman sa calcium. Siyempre, pero kaya ako narito. Baka gusto nyong bumili ng dilis. Yung palang naamoy ko. Dilis, mayaman sa calcium yan. Isang tabo nga yan, Mother. Oo ba? Ako, isang balde. Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan. Pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwedeng basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa katikati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Unilab yan. Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Unilab yan. Unilab yan. Unilab yan. Bes, umasa ako na sa araw-gabi kaming nagkukuskusan. Kikinis ako. Ano pa ba ang kulang? Bes, baka kaya kaming tigyawat kasi ang sabon mo. Kulang. Try Eskinol. Pero sa sabon lang ako hiyang. Dermatested yan. It cleans deep to fight oil, pimples, at dirt. Tingnan mo yung bulak. Ew! May dumi pa nga! With regular use, malinis, kaya makinis. Eskinol. Linis-kinis, nahiyang! Sana
isip ko'y turete sa'yo. Ilang gabi pa nga lang nang tayo'y pinagtagpo, na parang may tumulak na lalamig nang hinihinid na ako. Akala ko nung una may bukas ang ganito. Mabuti pang umiwas, pero salamat na rin at nagtagpo. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo. Kahit na lilipad ang isip ko'y turete sa'yo. Am I aking best friend? What if we run away? What if we left today? What if we said goodbye to safe and sound? What if we're hard to find? What if we lost our minds? What if we let them fall behind and they're never found? And when the lights start flashing like a photo booth and the stars exploding, we'll be fireproof. My youth is yours, tripping on skies, sipping waterfalls. My youth is yours, run away now and forever. My youth is yours, the truth so loud you can't ignore. My youth, my youth, my youth is yours. What if we start to drive? What if we close our eyes? Speeding through red lights into paradise. Cause we know time for getting old. What a body, timeless souls. Cross your fingers, here we go. And when the lights start flashing like a photo booth and the stars exploding, we'll be fireproof. My youth is yours, tripping on skies, sipping waterfalls. My youth is yours, run away now and forever. My youth is yours, the truth so loud you can't ignore. My youth, my youth, my youth is yours.
on stars, sipping waterfalls. My youth is yours. Run away now and forever. My youth is yours. The truth's a lie, you can't ignore my youth. My youth, my youth, my youth is yours. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito. Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan, pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwedeng basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Bessie J at Tita Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Sa selebrasyon ng Araw ng Mga Bayani, may sorpresa ang 104.7 IFM Dagupan para sa iyo. Markahan na ang iyong kalendaryo sa darating na August 28, 2017 dahil hatid namin ang saya at public service para sa iyo. Mission 2017 handang tumulong sa iyo. Year 7 in celebration of National Heroes Day and RMN 65th Anniversary. Inaanyayahan namin ang lahat ng mga idol natin na naghahanap ng trabaho na makilahok sa ating inihandang local recruitment. At kung ang concern mo naman ay tungkol sa iyong membership, contributions, loans, claims at iba pa, kasama natin dyan ang ahensya ng SSS Dagupan, PhilHealth Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, mga ahensya na handang umagapay sa iyo. Kasama rin natin ang TFA Consular Office Calasiao para sa iyong katanungan sa application, renewal, replacement ng passport at iba pang related concerns mo. Tara na at magkita-kita tayo sa Mission 2017 handang tumulong sa iyo. Year 7.
August 28, 2017, simula alas 8 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon in front of Metro Plaza, downtown Dagupan City. A public service expo para sa masang Pilipino. Ang IFM Mission 2017 handang tumulong sa iyo Year 7, a public service expo ay hatid din sa inyo ng mga sumusunod: Magic Group of Companies, Metro Plaza Dagupan, Social Security System Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, PhilHealth Regional Office 1, DFA Consular Calasiao, Department of Labor and Employment Dagupan, Peso Dagupan, Madrid, Philippines, Cupcakes Shop, Jericho's Catering, Maldita Gourmet, Batter World Bake Shop, Diamond Salon and Spa, at ng 104.7 IFM, ang best friend mo. 7 o'clock na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko, the best friend sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tapos sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Pampa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programang Ay sa Gabi. On board is Tado Cancionero. Waiting for the time to pass you by. Hope the winds of change will change your mind. I could give 1,000 reasons why, and I know you, and you've got to make it on your own, but we don't have to grow up, we can stay forever young. Living on my sofa, drinking rum and cola underneath the rising sun. I could give 1,000 reasons why, but you're going, and you know that all you have to do is stay a minute. Just take your time, the clock is ticking, so stay. All you have to do is wait a second, your hands on mine. The clock is ticking, so stay. Won't admit what I already know. I've never been the best at letting go. I don't wanna spend the night alone. Yes, I need you, and I need to make it on my own, but I don't wanna grow up, we can stay forever young. Living on my sofa, drinking rum and cola underneath the rising sun. I could give 1,000,000 reasons why, but you're going, and you know that all you have to do is stay a minute. Just take your time, the clock is ticking, so stay. All you have to do is wait a second, your hands on mine. The clock is ticking, so stay.
never seen a diamond in the flesh. I cut my teeth on wedding rings in the movies, and I'm not proud of my address. In a torn up town, no postcode envy, but every song's like gold teeth, grey goose dripping in the bathroom, bloodstains, ball gowns, trash in the hotel room. We don't care. We're driving Cadillacs in our dreams, but everybody's like crystal, Maybach, diamonds on your timepiece, jet planes, islands, tigers on a gold leash. We don't care. We aren't caught up in your love affair, and we'll never be royal. It's a run in our blood. That kind of luck's just ain't for us. We crave a different kind of buzz. Let me be your ruler. You can call me Queen Bee, and baby I'll rule. Let me live that fantasy. My friends and I, we've cracked the code. We count our dollars on the train to the party, and everyone who knows us knows that we're fine with this. We didn't come for money, but every song's like gold teeth, grey goose dripping in the bathroom, bloodstains, ball gowns, trash in the hotel room. We don't care. We're driving Cadillacs in our dreams, but everybody's like crystal, Maybach, diamonds on your timepiece, jet planes, islands, tigers on a gold leash. We don't care. We aren't caught up in your love affair, and we'll never be royal. It's a run in our blood. That kind of luck's just ain't for us. We crave a different kind of buzz. Let me be your ruler. You can call me Queen Bee, and baby I'll rule. Let me live that fantasy. We're bigger than we ever dreamed, and I'm in love with being queen. Life is great without a care. We aren't caught up in your love affair, and we'll never be royal. It's a run in our blood. That kind of luck's just ain't for us. We crave a different kind of buzz. Let me be your ruler. You can call me Queen Bee, and baby I'll rule. Let me live that fantasy. IFM, King Best Friend. I've been hearing symphonies. Before all I heard was silence. A rhapsody for you and me. And every melody is timeless. Life was stringing me along. Then you came and you cut me loose. Was solo singing on my own. Now I can't find a key without you. And now your song is on repeat, and I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony, like a love song on the radio. We hold me tight and not let go. I'm sorry if it's all too much, but every day you're here I'm healing. And I was running out of luck. I never thought I'd find this feeling, 'cause I've been hearing symphonies. Before all I heard was silence. A rhapsody for you and me. And every melody is timeless. And now your song is on repeat, and I'm dancing on
I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony. Like a love song on the radio. We hold me tight and not let go. And now your song is on repeat, and I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony. Like a love song on the radio. Symphony. We hold me tight and not let go. Symphony. Like a love song on the radio. We hold me tight and not let go. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. Tataluray likes to, feeling to famous la, nayari ka. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. The great Samsung sale The great Samsung sale is back. is back. Buy a smartphone or tablet Buy a smartphone or tablet and get a phone free. and get one free? Because great things come in pairs. Because great things come in pairs. Visit your nearest Samsung Experience store. From August 11 to September 17, 2017. For the great Samsung sale. For DTI FTEB permit number 10515, series of 2017. Anong oras na? Ay, 7:13 na. That time check was brought to you by V-Fresh. Sigaw ng bayan, kapayapaan. On board is Dado Cancionero. Angkate! Diba? Sumigaw ka, inubo ka? Nako. Ay, nako. Sa mga nangangati ngayon. Kasi nga malamig ang panahon sa mga nilalamig. Diba? Oo, totoo. Meron yung kating lamig. Bakit? Totoo yon. Meron ngang ganon. Pagka ganon daw, best friend, wag mong kamutin. Pag iniwasan mo siyang kamutin, alam ko matinding pagsubok yon. Pero pag iniwasan mo siya kamutin, ayan, di na siya lalala. Parang torture, no? Ay, naku, ewan ko ba kung anong nararamdaman ko ngayon. Pero ganun pa man, tuloy tayo mga best friend. Text mo ko 0949 at 614-0306. Evening po, Kuya Dado. Pa-plug naman po ako ng number ko. Hanap ko lang po ay girl textmate. Kahit hindi kagandahan, basta maganda ang ugali. At saka, pwede mong maging girlfriend. 18 to 25.
lang po. Norma na po ito ng Bayambang. Ang kanyang numero ay 0930-99-25425. That's 0930-99-25425. Good evening po, Kuya Dado. Taga Istanza Lingayen po ako. First time ko lang po mag-text sa inyo. Sana po'y mabasa nyo text ko. Hanap po ako ng ka-text, yung hindi po manluloko, yung pwede nang asawain. Gay latte pa na pwede nang asawain ka agad. Agay ganap best friend best friend, kung pwede kang asawain, ang kanyang pangalan ay John. Ito kanyang numero 0912-18-50931. That's 0912-18-50931. And ito naman, sabi niya rito, #IFM Best Friend, mapaplug nga po ako ng number ko. Kuya Dado, bird po ito ng Dagupan. 30 pataas, single dad po ako. Yung di maarte, di nakikipagkita at marunong sa buhay, mabait. At ano to? Ito po ang number niya, 0946-152-0583. That's 0946-152-0583. Ay, nako, ito naman. Naghahanap daw siya ng ka-textmate na girl na mabait at mapagmahal. Kahit single mom, okay lang po. I'm Marju, na 31 years old. Uy, ang daming single dad, Ang kanyang number is 0950-144-2801. That's 0950-144-2801. Ay, ito pa. Nabasa na to kanina. #IFM Best Friend mo. Best, Kuya Dado, pa-plug naman po ako ng number ko. 35 pataas. Ay, nabasa na rin to, Best. Ay, nako. Tingin pa tayo rito. Pabati nga po kami dito sa may Primicias Lingayen, lalo na kay lola ko na kumakain, at pabati na rin po kay Clarissa Lumibaw. Thank you po. Chester po ito. Guy! Chester! Long time no text hindi ka nagparamdam hello po. Ako nga po pala si Ryan ng Kalmay. Pabati naman po si Mama Bella. Siguro kasing ganda ni Bella Padilla. Bella na nasa twilight. Ay, nako. Huwag kang matakot, best friend, dahil mamayang konti magtatakutan na tayo. Antabay ka lang dahil susunod na ang ating Ay, Takutin Mo Ako. Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. All the times that you rain on my parade, and all the clubs you get in using my name. You think you broke my heart, oh girl, for goodness sake. You think I'm crying on my own, well I ain't. And I didn't wanna write a song, cause I didn't want anyone thinking I still care or don't. But you still hit my phone up, and baby I'll be moving on. And I think it should be something I don't wanna hold back. Maybe you should know that my mama don't like you, and she likes everyone. And I never like to admit that I was wrong. And I've been so caught up in my job, didn't see what's going on, but now I know I'm better sleeping on my own. Cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. When you told me that you hated my friends, the only problem was with you and not them. And every time you told me my opinion was wrong, and tried to make me forget where I came from. And I didn't wanna write a song, cause I didn't want anyone thinking I still care or don't. But you still hit my phone up, and baby I'll be moving on. And I think it should be something I don't wanna hold back. Maybe you should know that my mama don't like you, and she likes everyone. And I never like to admit that I was wrong. And I've been so caught up in my job, didn't see what's going on, but now I know I'm better sleeping on my own. Cause if you like
the way you look that much. Oh baby, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. For all the times that you made me feel small, I fell in love, now I feel nothing at all. I never felt so low when I was vulnerable. Was I a fool to let you break down my walls? 'Cause if go and love yourself. IFM, ay aking best friend. Nag-iisang pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw. Nag-iisang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka man ay sana'y maalala mo.
be like that. Wish we could be like IFM. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Hey Rocky, kaya mo na mag-Red Horse Beer. Ayan na, pasada ka na. Hindi na to laro-laro. Seryosohan na to, Dre. Iba na ang diskarte. Nasa tamang edad ka na, kumakayod ka na. Sagot mo sa case ng beer, sagot namin na sisi. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Big time ka na! Kaya mo na mag-Red Horse Beer, #1 beer. Ito ang tama. Naririnig nyo? Nagluluto si Mang Moy. Ginisang gulay. Lagyan natin ng asin para malasa. At ayon sa Kumainment number 7, iodized salt ang gagamitin ko. Stricto si Mang Moy kahit sa pantimpla. Siyempre, para may iodine. Mahusay ito sa mga buntis dahil tumutulong sa mental at physical development ng magiging sanggol nila. Iwas goiter din. Nag-iodized salt kaya ang nanay ko nung ipinagbubuntis ako. Ano sa palagay mo, Elmer? Sundin ang 10 Kumainments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Bessie J at Tita Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Sa selebrasyon ng Araw ng Mga Bayani, may sorpresa ang 104.7 IFM Dagupan para sa iyo. Markahan na ang iyong kalendaryo sa darating na August 28, 2017 dahil hatid namin ang saya at public service para sa iyo. Mission 2017 handang tumulong sa iyo. Year 7 in celebration of National Heroes Day and RMN 65th Anniversary. Inaanyayahan namin ang lahat ng mga idol natin na naghahanap ng trabaho na makilahok sa ating inihandang local recruitment. At kung ang concern mo naman ay tungkol sa iyong membership, contributions, loans, claims at iba pa, kasama natin dyan ang ahensya ng SSS Dagupan, PhilHealth Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, mga ahensya na handang umagapay sa iyo. Kasama rin natin ang DFA Consular Office Calasiao para sa iyong katanungan sa application, renewal, replacement ng passport at iba pang related concerns mo. Tara na at magkita-kita tayo sa Mission 2017. Handang tumulong sa iyo. Year 7. August 28, 2017. Simula 8:00 ng umaga hanggang 2:00 ng hapon. In front of Metro Plaza, Downtown Dagupan City. A public service expo para sa masang Pilipino. Ang IFM Mission 2017 handang tumulong sa iyo. Year 7, a public service expo ay hatid din sa inyo ng mga sumusunod. Magic Group of Companies, Metro Plaza Dagupan, Social Security System Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, PhilHealth Regional Office 1, DFA Consular Calasiao, Department of Labor and Employment Dagupan, Peso Dagupan, Madrid, Philippines, Cupcakes Shop, Jericho's Catering, Maldita Gourmet, Batter World Bake Shop, Diamond Salon and Spa, at ng 104.7 IFM, ang best friend mo. Ay, 9:02 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tapos sa kwentuhan at tugtugan.
IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is KZ Sandalan. This program is rated SPG. It contains scenes with themes, language, violence, sex, horror, or drugs, which may not be suitable for children. Strong parental guidance is advised. Without your smart mouth drawing me in and you kicking me out, you got my head spinning, no kidding, I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride, and I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind, 'cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your even when I lose, I'm winning, 'cause I give you all of me, and you give me all of you. Oh, how many times do I have to tell you? Even when you're crying, you're beautiful too. The world is beating you down. I'm around through every mood. You're my downfall, you're my muse, my worst distraction, my rhythm and blues. I can't stop singing, it's ringing in my head for you. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind, 'cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I'll give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning, 'cause I give you all of me, and you give me all of you. Oh, give me all of you. Cards on the table, we're both showing hearts, risking it, although it's hard, 'cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I'll give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning, 'cause I give you all of me, and you give me all of you.
of me, and you give me all of you. Oh. Danced alone 1,000 times to songs that no one else could even hear. I've reached into the flame of love. I couldn't hold it and it disappeared. I've lived to learn to hate the blues. But you, I can't believe my eyes. I see you here, looking just the way you should. Oh, so good, it's too good to be true. I've lived my life to be lying here with you. Oh, I can't my I felt the empty hands of time as they were stealing all my life away. I heard the silence deep inside, could not say. You turn a little into stone with every day you live alone. I can't believe my eyes. I see you here, looking just the way you should. Oh, so good, it's too to be true. I've lived my life to be lying here with you. Oh, still when I see you, I can't believe my IFM ay aking best friend. Looks like we made it. Look how far we've come, my baby. We might have took the long way.
look at us holding on. We're still together, still going strong. You're still the one I run to, the one that I belong to. You're still the one I want for life. You're still the one that I love, the only one I dream of. You're still the one I kiss goodnight. Ain't nothing better. We beat the odds together. I'm glad we didn't listen. Look at what we would be missing. They said, I bet they'll never make it, but just look at us holding on. We're still together, still going strong. You're still the one I run to, the one that I belong to. You're still the one I want for life. You're still the one that I love, the only one I dream of. You're still the one I kiss goodnight. You're still the one. You're still the one I run to, the one that I belong to. You're still the one I want for life. Oh yeah, you're still the one that I love, the only one I dream of. You're still the one I kiss goodnight. I'm so glad we made it. Look how far we've come, my baby. IFM ay aking best friend. E-enjoyin mo moong tay biyahe ha. Bayar ka lasirin. Nayari ka. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la. Bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 9:16 na. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That time check was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. On board is KZ Sandalan. Pasasalamatan ka? Pasasalamatan ka paano ba? Charat, ulit. Take 2. Pasasalamatan ka pa ng tao sa huli kapag sinaway mo siya ng tapat kaysa panay ang papuri mo sa kanya kahit hindi naman totoo. Paalala yan na sa atin mula sa Kawikaan 28:23. May napaplastic ba sa'yo, best friend? May nanoloko ba sa'yo? May nagkakalat ba ng kung ano-ano tungkol sa'yo? Ano ba ang kinakaharap mo, best friend? Lika, best friend, pag-usapan natin yan. Tapusin mo yan ang kasama kami. I Confessions mo na yan. Thank God it's Friday! Woo!
Kamusta mga best friends? Kamusta ang isang buong linggo ninyo? Tingnan nyo, nakasurvive tayo muli ng isang linggo. Kinaya mo best friend! Sabi sa'yo lakas mo best friend! Kasama mo nga ako ang nag-iisa sa buhay mo, KZ Sandalan. Ang tanong, nag-iisa nga ba? Yan tayo Hayaan mo na, isipin ko na lang na ako lang. Ay, ching lang. Live na live tayo, best friend, sa YouTube. Shinare ko na ang link sa ating KZ Sandalan page. Kaya like muna ako. K as in kagandahan. Wow. At Zay as in Zorro. O, diba? Kagandahan at Zorro. Kaya like mo na yan, best friend. Search mo na at i-like. Tapos, click mo na yung link na shinare ko dahil yun ang YouTube link natin. Mga best friends, paalala, SPG ang programang iConfessions. Kaya panubayan ng mga chikiting. Baka may marinig na pang may edad na. Kaya alam mo na, tito, tita, mama at papa, lolo at lola, bantay-bantay din po nagsabi na po ako. Nagpapasanda ng mga taga-Alamino sa Laksip, Kalasyaw, ang mga taga-barangay Pogi, mga taga-barangay Vicente, mga taga-Bud, San Carlos, San Fabian, Manawag at Tundaligan. Sa ating pagbabalik, best friends, ang una nating caller, mag-iConfessions na. Kaya ready na ba kayo? I-save mo na, best friend, ang ating mga numero na dapat mong tawagan dahil mamaya sasagutin na kita. 0919-411-7714 or 0915-557-7523. At sa inyong mga pasandal, best friend, i-text mo lang ako 0949-614-0306. At best friend, kung nahihiya ka, medyo sensitive yung i-confessions mo ngayong gabi, ayos lang naman na wag kang tumawag. Diba kung nahihiya ka, feeling mo makikilala ka nila, makikilala nila boses mo, best friend, pwede kang mag-confess through text 0949-614-0306. Muli, 0949-614-0306. O kaya naman, best friend, kung ikaw may internet ka, pwede mo akong i-chat. Mag-message ka lamang sa ating FB page na KZ Sandalan. Sa inyong mga pasandal po yan, pwede rin naman kayo mag-message ng pasandal nyo. Ikaw pa rin ang nakatutok sa nag-iisa at wala ng ibang programang ginawa para pakinggan, damayan at tulungan ka. iConfessions kasama ang nag-iisang KZ Sandalan. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. Bawat araw nagdaan, tinatama katotohanan, nakatagta na yata sa aking masaktan. Bawat patak ng ulan, lalo ko nararamdaman, mga luha sa mata'y tumaraan. Silipin mo kalagayan ko, puso'y nasugatan nang di mo pinaglaban. Bale, wala na lang, wala na bang katapusan ng pagmamahalan na mauuwi rin sa wala. Bale, wala na lang, lagi na lang nasasaktan. Dapat pang paulit-ulit pa para matauhan ang puso ko. Bale, wala na lang. Ng daan ang ating nakaraan, ngayon'y wala na akong pagsisilbihan. Wala ka bang matandaan
sa ating mga bulungan na kailan may wala nang iwanan. Silipin mo ang kalagayan ko, puso'y nasugatan nang di mo pinaglaban. Bale, wala na lang, wala na bang katapusan ng pagmamahalan na mauuwi sa wala. Bale, wala na lang, lagi na lang nasasaktan. Dapat bang paulit-ulit pa para matanguhan ang puso ko? Bale, wala na lang. Katapusan ng pagmamahalan na mauuwi rin sa wala. Bale, wala na lang, lagi na lang nasasaktan. Dapat bang paulit-ulit pa para matamuhan ang puso ko? Am I aking best friend? When your legs don't work like they used to before, and I can't sweep you off of your feet, will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheeks? Darling, I will be loving you till we're 70. And baby, my heart could still fall as hard at 23. And I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. Maybe just the touch of a hand. Well, me, I fall in love with you every single day, and I just wanna tell you I am. So honey, now take me into your loving arms, kiss me under the light of 1,000 stars, place your head on my beating heart. I'm thinking out loud, maybe we found love right where we are. When my hair's all but gone and my memory fades, and the crowds don't remember my name, when my hands don't play the strings the same way, I know you will still love me the same. 'Cause honey, your soul could never grow old, it's evergreen.
misis! Dok, magpapacheck up sana ako, Dok. Kasi 2 taon na akong buntis. Hindi pa ako nanganganak. Ah, ganun ba, misis? O sige, i-check up kita. Nako, misis! Kaya pala hindi ka nanganganak dahil ang laman ng tiyan mo, puro hangin! Ha? Ayusin mo yun, Dok, ha? Anong akala mo sa asawa ko? Pambomba ng lobo? Ang classic talaga. Classic! Sa ituan laki, walay sibag to. Walay kasil na linaw to. Tan maumlit amin, walay helmet to no mamumotor. Maxil! Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula, tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling-galing! Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Narito na tayo sa Kumainment number 8. Mangmoy, Hinay-hinay sa pagkaing maaalat, mamantika at matatamis. may tanong po si Miss Josie. Masama ba kung puro prito kinakain? Oo naman, Josie. Isipin mo ang taba at mantikang maiipon sa puso at ugat mo. At dahan-dahan din sa chichirya at soft drinks. Naku, mahilig pa naman ang mga anak ko dyan. Sanayin na sa wastong pagkain habang bata pa. Tumpak, Mangmoy. Sundin ang 10 Kumain Meds para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ay, 9:33 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. You give me hope, the strength, the will to keep on. No one else can make me feel this way, and only you can bring out all the best I can do. I believe you turn the tide and make me feel real good inside. You push me up when I'm about to give up. You're on my side when no one seems to listen. And if you go, you know the tears can help but show. You'll break this heart and tear it apart.
nothing to say the day she left. I just filled a suitcase full of regrets. I hailed a taxi in the rain, looking for some place to ease the pain. Oh, then like an answered prayer, I turned around and found you there. You really know where to start, fixing the broken heart. You really know what to do. Your emotional tools can cure any fool whose dreams have fallen apart, fixing a broken heart. And now I don't understand what I'm going through. There must be a plan that led me to you, because the hurt just disappears in every moment that you are near. Yeah, just like an answered prayer, you make the loneliness easy to bear. You really know where to start, fixing the broken heart. You really know what to do. Your emotional tools can cure any fool whose dreams have fallen apart, fixing a broken heart. Soon the rain will stop falling, baby, and I'll forget the past, 'cause here we are at last. You really know where to start, fixing the broken heart. You really know what to do. Your emotional tools can cure any fool whose dreams have fallen apart, fixing a broken heart, fixing a broken heart. IFM ay aking best friend. If I could, I'd try to know you, and I would never let you go. Oh, no.
IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aquarius. Concentration ang kailangan, hindi konsumisyon. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Hey Rookie, kaya mo na mag-Red Horse Beer. Ayan na, pasada ka na. Hindi na to laro-laro. Seryosohan na to, Dre. Iba na ang diskarte. Nasa tamang edad ka na, humakayod ka na. Sagot mo sa case ng beer, sagot namin na sisi. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Big time ka na. Kaya mo na mag-Red Horse Beer. #1 beer. Ito ang tama. Anong oras na? Ay, 9:46 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. On board is KZ Sandalan. Nakatuto ka, best friend, sa nag-iisa at wala nang ibang programang ginawa para pakinggan, damayan at tulungan ka. Ang programang I Confessions kasama ang nag-iisang KZ Sandalan. Kaya like mo na yan sa Facebook nang makita mo naman ako. Ito na mga best friend, hindi na natin patatagalin pa. Tumawag ka na para i-I Confessions mo na yan at 0919-411-7714 or 0915-55775-283. Muli, best friend, ito po ang ating mga numero, 0919-411-7714 or 0915-55775-283. Mga best friend, yan lang dapat nyong tawagan upang makapag-I Confessions ka ngayong gabi. Kailangan mo ba ng kasandal ngayong gabi? E-text mo lamang ako or tumawag. At ito mula sa ating text line habang naghihintay tayo ng tatawag sa 0919-411-7714 or 0915-55775-283. Magbigay daan tayo sa mga nagpapasandal. Idol KZ, pasandal po ng kanta Amazed by a Lone Star. At kung may ibabalik ko lang para sa pinakamamahal kong babae, Sorosal po ng Bunuan Bukeg, Dilan nga po ng Kalasyawa. Salamat po. Ito naman, hi po, pabati sa ate ko na nasa Bataan, si Ate Nining, Ate Baby, Kuya James, Kuya Georgie. Ingat kayo lagi dyan. Yan naman ang sabi niya. Ate, ito pa. Hi, Ate KZ. Ito na talaga. Mamaya babasahin natin yan. Pasandal po, Ate KZ, sa GF ko na umiinom na naman sila dun sa Baguio. Kasama yung mga katrabaho niya. Si Angie Bukid na ang gano mainom kay Sisigin Ayos Labat Inaro Takanin Maong. Yun lang po, Ate KZ. Good evening po ulit. Barbie po ng San Carlos. Maayos. Sabi ni Jen Elambre, pasandal po sa lahat ng Tatak IFM na Nichelle and Nicaela Soriano. At ito, si Rosalie, ang sabi naman niya mga best friend. Good evening po, Ate KZ. Pakisandal po kami, Family Santillano, Family Aviles,
at Family Salazar. Andito sila sa bahay namin from Rosalina Salazar ng Banaga, Bugalion. Hanggang 1 a.m. ako nakikinig sa'yo. Uy, maraming salamat, best friend. Eto na mga best friend, babasahin na natin ang text ng ating best friend na kailangan nating tulungan. Eto, sabi niya, Hi, Ate KZ. Ano po ang gagawin ko? Kasi po, nafo-fall ulit ako sa ex ko na barkada ko na lang po ngayon. Itago nyo na lang po siya sa pangalang Mr. A. At itago nyo na lang po ako sa pangalang Miss A. Ano po ang gagawin ko? Yan ang mga best friend. Ano nga ba ang dapat gawin ng ating best friend na siya Miss R? Yan pala. Na si Miss R sa kanyang ex na siya Mr. A. Kasi mahal pa rin niya pero kabarkada na lang daw niya ngayon. Pero hindi niya inelaborate mga best friend. Uy, Miss R, sabihin mo sa amin Miss R best friend. Best friend Miss R, sabihin mo sa amin kung ano ba yung ex mo, may girlfriend ba o may boyfriend ka ba, ano bang meron. Pero yun nga mga best friend, kung kayo may ex tapos kabarkada nyo na lang, katropa nyo na lang ngayon, ano ba ang dapat nyong gawin? Kaya naman, call mo na ako mamaya, ha? Tulungan natin, damayan natin ang ating best friend na si Miss A. 0919-411-7714 or 0915-775-283. At mga best friend, sa inyo po nga mga pasandal, sa inyong mga text na gusto nyong sabihin para sa ating best friend na Miss R, eto po ang dapat nyong i-text 0949-614-0306. Muli, 0949-614-0306. Diyan po kayo magpapasandal at mag-a-advise ng text. Maya-maya nga po ay babasahin natin ang inyong mga text at sasagutin ang inyong mga tawag. Dito lang sa programang ginawa para dumamay, makinig at tumulong sa iyo ang programang iConfessions. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. Hawakan mo ang kamay ko nang napakaipit. Pakinggan mo ang tinig ko. Di mo ba pansin na ikaw at ako tayo'y pinagtagpo. Ikaw at ako di na muling magkakalayo. Sa tuwing kasama kita, wala nang kulang pa. Mahal na mahal kang talaga. Tayo ay iisa, ikaw at ako. Tayo'y pinagtagpo. Ikaw at ako
Ikaw at ako, tayo'y pinagtagpo. Ikaw at ako, di na muling magkakalayo. Ikaw at ako, tayo'y pinagtagpo. Ikaw at ako, di na muling magkakalayo. Sun. I feel you touch me in the pouring rain. And the moment that you wander far from me, I wanna feel you in my arms again. And you come to me on a summer breeze, keep me warm in your love, then you softly leave. And it's me you need to show. How deep is your love? Is your love? How deep is your love? I really need to learn. 'Cause we're living in a world of fools, breaking us down when they all should let us be. We belong to you and me. I believe in you. You
If I would have to live my life again, I'd stay in love with you the way I've been. Your love is something no one ever can replace. I can't imagine life with someone else. I promise I will share my life with you. Forever may not be enough, it's true. My heart is filled with so much love I feel for you. No words can say how much I love you so. And if forever's not enough for me to love you, I'd spend another lifetime, baby, if you ask me to. There's nothing I won't do. Forever's not enough for me to love you so. They say tomorrow seems so far away, and now we see that everything can change. My love for you gets stronger as tomorrow comes. I know this love will stand the test of time. And if forever's not enough for me to love you, I'd spend another lifetime, baby, if you ask me to. There's nothing I won't do. Forever's not enough for me to love you so. For you, there's nothing I can do, and never will I ever go. Forever's not enough to love you so. But if forever ends one day, I promise you I'll stay to show you that my love will never end. And if forever's not enough for me to love you, I'd spend another lifetime, baby, if you ask me to. There's nothing I won't do. Forever's not enough to love you so. And forever's not enough for me to love you, I'd spend another lifetime, baby, if you ask me to. There's nothing I won't do. Forever's not enough for me to love you so. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Mang Moy, kanina pa tumatawag itong si Miss Eloisa. Good morning, Miss Eloisa. Mang Moy, kapag may edad na, kailangan pa ba mag-exercise? Dapat. Commandment number 9. Panatiliin ang tamang timbang. Sa pagtanda natin, bumabagal ang metabolismo. Kaya dapat bantayin ang ating timbang. Mag-ehersisyo, maglakad, magsayaw. Talaga?
Mang Moy, pwede ka bang maimbitang mag-ballroom dancing? Ha? Sundin ang 10 Kumain Mints para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Bessie J at Tita Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Sa selebrasyon ng Araw ng Mga Bayani, may sorpresa ang 104.7 IFM Dagupan para sa iyo. Markahan na ang iyong kalendaryo sa darating na August 28, 2017 dahil hatid namin ang saya at public service para sa iyo. Mission 2017 handang tumulong sa iyo. Year 7 in celebration of National Heroes Day and RMN 65th Anniversary. Inaanyayahan namin ang lahat ng mga idol natin na naghahanap ng trabaho na makilahok sa ating inihandang local recruitment. At kung ang concern mo naman ay tungkol sa iyong membership, contributions, loans, claims at iba pa, kasama natin dyan ang ahensya ng SSS Dagupan, PhilHealth Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, mga ahensya na handang umagapay sa iyo. Kasama rin natin ang DFA Consular Office Calasiao para sa iyong katanungan sa application, renewal, replacement ng passport at iba pang related concerns mo. Tara na at magkita-kita tayo sa Mission 2017. Handang tumulong sa iyo. Year 7. August 28, 2017. Simula 8:00 ng umaga hanggang 2:00 ng hapon. In front of Metro Plaza, Downtown Dagupan City. A public service expo para sa masang Pilipino. Ang IFM Mission 2017 handang tumulong sa iyo. Year 7, a public service expo ay hatid din sa inyo ng mga sumusunod. Magic Group of Companies, Metro Plaza Dagupan, Social Security System Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, PhilHealth Regional Office 1, DFA Consular Calasiao, Department of Labor and Employment Dagupan, Peso Dagupan, Madrid, Philippines, Cupcakes Shop, Jericho's Catering, Maldita Gourmet, Batter World Bake Shop, Diamond Salon and Spa, at ng 104.7 IFM, ang best friend mo. Ay, at 10:08 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tabi sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is KZ Sandalan. Isang pag-ibig na tapat at totoo, dahil sa'yo naramdaman ang tunay na pagmamahal. Iniibig kita kahit sino ka man. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang
siyang magbibigay ng saya at tamis at lambing sa buhay ko. Ikaw na nga ang bawat panaginip ko, sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga ito. Palaging mayroong kulang sa isang pagmamahal. Ang tanging kailangan, puso ay mapagbigyan, dahil sa'yo naramdaman ang tunay na pagmamahal. Iibigin kita kahit sino ka man. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya at tamis at lambing sa buhay ko. Ikaw na nga ang bawat panaginip ko, sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang nagbibigay ng saya at tamis at lambing sa buhay ko. Ikaw na nga ang bawat panaginip ko, sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga ito. Ikaw na nga ito. IFM ay aking best friend. Late at night when all the world is sleeping, I stay up and think of you. And I wish on a star that somewhere you are thinking of me too. 'Cause I'm dreaming of you tonight till tomorrow. I'll be holding you tight, and there's nowhere in the world I'd rather be than here in my room, dreaming about
here in my room, dreaming about you and me. Corazón, I can't stop dreaming of you. No puedo dejar de pensar en ti. I can't stop dreaming. Como te necesito. I can't stop dreaming of you, mi amor. Late at night when all the world is sleeping, I stay up and think of you. And I still can't believe that you came up to me and said, I love you. I love you too. Now I'm dreaming with you tonight till tomorrow and for all of my life. And there's nowhere in the world I'd rather be than here in my room, dreaming with you endlessly. With you tonight, holding you tight, and there's nowhere in the world I'd rather be here in my room. I'll be dreaming of you tonight, and I'll be holding you tight, dreaming with you That song was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Tatalunay likes to. Feeling to famous la. Nayari ka. ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, at 10:20 na. That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. On board is KZ Sandalan. Bumabalik sa nakaraan. Yan po ang problema ng ating best friend texter. Paano ba naman po kasi mga best friend? Ayun. Kasi paano ba naman mga best friend, yung ex niya, mahal pa rin niya at gusto niyang balikan. Eto, nag-text siya ulit. Sabi niya, may GF po siya ngayon. Kaso, nagkakalubuan na sila, kaya po sa akin siya lumalapit. At tapos po,
napapadalas na po yung lakad naming dalawa. Di ko po namalaya na nafo-fall na po ulit ako sa kanya. Yon, my girlfriend pala yung ex niya na. Kaso lagi pa rin silang lumalabas dahil nagkakalabuan yung ex niya at yung girlfriend nito. Tapos ngayon, sila na, parang MU sila kasi lumalabas-labas, tapos parang medyo magkakabalikan na. Mga best friend, ano nga ba ang dapat gawin? Ano ba nga suggestion nyo, payo nyo sa ating best friend na namumroblema? Ito ang mga numero na dapat inyong tawagan: 0919-411-7714 or 0915-577-528. Muli, para sa inyong payo na live on air, 0919-411-7714 or 0915-577-528. Ayan ang mga best friend, ha? Yan lamang ang mga numero na dapat nyo ang tawagan. Ito, sabi niya ng ating texter, siguro para kay Miss R, mas okay ng barkada niya na lang yung ex niya kaysa maging sila ulit para sa kanya. Hindi naman yan daming naman. Hindi niya naman magiging ex yan kung nag-workout yung relationship nila nung sila pa, kaysa naman na magkabalikan pa sila kung doon din naman ulit ang bagsak nilang dalawa. Mas mabuting magbarkada na lang sila ni Mr. A kaysa maging sila. Malay mo, in the future, magkaibigan pa rin kayo sa isa't isa at maganda ng gano'n ng Miss R. Yun lang po, Ate KZ. Maraming salamat. Yan po ay si Barbie. Ito sabi pa, pero in the other hand, wow, ang daming hand. On the other hand, okay lang na ma-fall ka sa kanya. Sabihin mo sa kanya kung anong nararamdaman mo para sa kanya. May kasabihan nga tayo, nasa huli ang pagsisisi kapag wala na tayo yung taong minamahal ka ng sobra noon. Tsaka mo naman marirealize kung gaano siya kaimportante sa buhay mo pag wala na siya. Just be yourself, Miss R. Find other who really sees your worth. Ang arte mo, Barbie! Ang daming sinabi ng ating best friend na si Barbie. Maraming salamat sa inyong mga text, sa inyong mga payo through text. Pero ganun talaga siguro mga best friend, talagang kailangan mo kasi magbigay ng space. Sabi ko sa inyo, yung mga lagi nyong kasama, 'di ba? Yan yung nade-develop, yan yung mga nagkakaroon kayo ng feelings ulit, bumabalik, 'di ba? Yun, namatay. Ang dapat nyo pong tawagan sa 0919-411-7714 or 0915-577-5283. Hello, best friend? Hi, Beth. Hi, best friend. Ano yung ngaran nyo? Jenny. Jenny Lynn, ano masasabi mo sa ating best friend na si Miss R? Mahirap na kasi may girlfriend. Tapos nagkakalabuan sila. Tapos parang, syempre dahil nagkakalabuan sila, nakikita niya yung comfort niya sa'yo. Ganon. So, minsan kasi, you're not meant to be boyfriend, but you're meant to be best friend na lang. Oo. Maraming, ano pa? Ayun lang. Maraming salamat, best friend. May papasandal ka ba? Mga tatabayad yun lamang. Sa lahat ng mga nakikita. Maraming salamat, best friend Jenny Lynn. Yan po, narinig natin ang kanyang payo para sa ating best friend na si Miss R. At mga best friend, sa inyong mga pasandal, mahaba pa ang gabi, kaya text mo na ako 0949-614-0306. Kung hindi mo trip ang mag-call or mag-text, diba? Chat mo ako. KZ Sandalan, K as in Kaunlarano na. At Z as in Zimbabwe. Like mo muna yun bago mo ko i-chat, ha?
Hintayin kita, best friend. Tuto ka lang sa 104.7 ang best friend mo, Dugatan. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. Sa bawat pag-ikot ng ating buhay, may oras kailangan na maghiwalay. Puso'y lumaban man walang magagawa. Saan ka, kailan ka muling mahahagan? Mangkulang man sa'tin itong sandali. Alam ko na tayo'y magkikita muli. Hanggat may umaga pa, nahaharapin, ikaw lang ang mamahalin. Puso'y lumaban man walang magagawa. Saan ka, kailan ka muling mahahagan? Magkulang man sa'tin itong sandali. Alam ko na tayo'y magkikita muli. Hanggat may umaga pa, nahaharapin, ikaw lang ang mamahalin. Ikaw lang ang Never seen you looking so lovely as you did tonight. I've never seen you shine so bright. I've never seen so many men ask you if you wanted to dance. Looking for a little romance, given half a chance. I have never seen that dress you're wearing, or the highlights in your hair that catch your eye. I have been blind, lady,
So many people wanna be there by your side, and when you turn to me and smile, you took my breath away. I have never had such a feeling of complete and utter love as I do tonight, lady in red is dancing with me, cheek to cheek. There's nobody here, it's just you and me. It's where I wanna be. Well, I hardly know this beauty by my side. I'll never forget the way you look tonight. I never will forget the way you look tonight. Lady in red, lady in red, lady in red, my lady in red. IFM ay aking best friend. IFM. Hoy, Bichay, halika nga dito. Bakit po, Tatay Kanor? Anong bakit ka dyan? Tingnan mo tong grado mo. Puros bagsak. Bakit hindi ka tumulad kay Buknoy? Matalino, palaging honor student, top 1 sa kanilang klase. Ikaw, Kasi po, Tatay Kanor, maana po si Buknoy sa tatay niya na matalino. Hindi po katulad nyo. 1+1 nga lang po. Hirap na po kayo. Ayan! Wala kang baon bukas. Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit pa ubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang 10 commandment, Mangmoy. Maging aktibo, iwasan ang alak, huwag manigarilyo. Wala akong ganyang bisyo. Very good, Elmer. Maraming bagay ang nagdudulot ng stress at ng sakit tulad ng cancer, heart disease, diabetes. Simple ang sekreto. Kumain ng tama, magpalakas ng katawan, maging aktibo. Game ako dyan, Mangmoy. O sige, Elmer, mamaya pagpunta natin sa kantin, maghagdan tayo. Hanggang 10th floor? Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ay, at 10:35 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. When tomorrow comes, I'll be on my own, feeling frightened of the things that I don't know. When tomorrow comes, tomorrow comes, tomorrow comes. And though the road is long, I look
look up to the sky, and in the dark I found lost hope that I won't fly. And I sing along, then I sing along. I got all I need when I got you and I look around me and see sweet life. Stuck in the dark, but you're my flashlight. You're getting me through the night. Can't stop my heart when you shine it in my eyes. Can't lie, it's a sweet life. I'm stuck in the dark, but you're my flashlight. You're getting me through the night. 'Cause you're my flashlight. You're my flashlight. You're my flashlight. Oh, I see the shadows long beneath the mountaintop. I'm not afraid when the rain won't stop. 'Cause you light the way. You light the way. You light the way. I got all I need when I got you and I look around me and see sweet life. Stuck in the dark, but you're my flashlight. You're getting me through the night. Can't stop my heart when you shine it in my eyes. Can't lie, it's a sweet life. I'm stuck in the dark, but you're my flashlight. You're getting me through the night. You're my flashlight, light. You're my flashlight, light. Oh, you're my flashlight. Oh, when I got you around me, you love. Stuck in the dark, but you're my flashlight. Getting me through the night. Stop my heart when you shine it in my eyes. It's a sweet life. Stuck in the dark, but you're my flashlight. You're my flashlight. Getting me through the night. 'Cause you're my flashlight. 'Cause you're my flashlight. You're my flashlight, light. You're my flashlight, light. Yeah. You're my flashlight. IFM, ay aking best friend. There are no words to say what I feel in my heart. You're on my mind night and day, and it hurts me when we're apart. When you're not here by my side, there is nothing in this world for me. I guess I'm crazy for you, can't you see? And although you may think it's crazy, here is where I want to be.
is you. That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugots Go! Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Pisces, space kailangan nyo. Punta kayo sa kalawakan. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique Toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique Toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa punsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique Toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique Toothpaste na! It's your toothpaste at your price. On board is KZ Sandalan! Sa ating best friend, huwag mo nang balikan ang ex mo. Isipin mo kung nagkabalikan kayo tapos nagkalabuan ulit. Maghahanap din niya ng iba. Isipin mo rin yung girlfriend niya ngayon. Nakakaapa kayo ng tao. Respeto rin, best friend, dahil babae ka rin. Kumbaga sa salitang kalye, inahas mo siya sa girlfriend niya. Ang mga relasyon na may sinasaktang ibang tao ay hindi nagtatagal. Tigilan mo na ang pakikipagkita, pakikipag-date sa kanya para hindi na kayo lalo ma-develop at ikaw pa ang maging dahilan ng pagbe-break nila. Imbis na naayos nila yung relasyon nila, nakidagdag ka pa, 'di ba? Past is past. Dapat pag ex mo na, huwag na. Kumbaga sinuka mo na, kinain mo pa ulit. Binasura mo na, kinalkal mo pa, pinulot mo ulit. 'Di ba, best friend? Kaya huwag na, tama na. Maraming lalaki nga hanap ka na lang ng iba. Marami pang lalaki dyan. Yung lalaking hindi manloloko, lalaking pang-altar, yung pang-forever mo na. Kaya mo yan, best friend, ha? Ayun ka na. Magkakarelasyon ka rin na walang sabit. Yung smooth lang lahat, yung wala kayong masasaktan. Enjoy mo muna yung pagiging single mo. Sa mga best friend natin, kaya tayo nasasaktan palagi kasi ang hilig natin na sugod ng sugod. Kumbaga, nag-exam ka na hindi ka naman nag-review. Kaya ayun, bagsak, di ba? Masakit, best friend, pagka bumabagsak ka, lalo na hindi lang sa mga exam, kung hindi sa relasyon din. Kaya best friend, dapat magre-review din tayo. Nire-review natin yung isang tao na nagugustuhan natin, na minamahal natin. Paano? Siyempre, mag-background check tayo. May anak na ba siya? May asawa na kaya siya? Baka may asawa na siya? O kaya, ano ba yung pamilya niya? Ano ba yung priorities niya? Ano ba ang gusto niya sa buhay niya? Diba, mga best friend? Baka kasi hindi kayo parehas ng standard o kaya hindi kayo parehas ng principalities, ng mga opinyon sa buhay. Mahirap kasi, best friend, yung gano'n, yung makikisama ka kasi maganda siya, kasi pogi siya, kasi mabait siya, tapos pagka nakilala mo na, ayaw mo pala sa kanya. Kaya tapos magbe-break kayo, 'di ba? Yun yung masakit doon, nasayang yung effort, yung time. Kaya best friend, ang pinakamaganda mong gawin, dapat kinakaibigan mo muna, bini-best friend mo muna. O, diba? Kaya tayo mag-best friend Diba, kinikilala mo dapat ang isang tao bago mo ligawan o bago mo sagutin. Kilalanin mo siya lahat-lahat as ina hanggang espiritu niya, ganon. Alamin mo yung mga
favorite niya, yung mga ano niya, ganyan. Para, at saka pagpipili kayo, dapat yung panghabang buhay na. Kasi best friend ang pakikipagrelasyon ay pag-boyfriend, girlfriend. Hindi yan paglalaro, hindi yan pang pastime lang, pang text or call lang, may makausap ka lang, may masabihan ka lang, 'di ba, best friend? Yan ay panghabang buhay na commitment at responsibilidad, 'di ba? Kaya salamat mga best friends sa inyong mga calls and texts at mga payo ninyo at damay kay best friend Miss R. Ganun talaga, damay-damay tayo rito. Charot. Kaya naman, best friend, nabukas na ang ating linya para sa'yo. Ikaw naman ang mag-confess. I-confessions mo na yan. Kaya, sa'yo na ating second caller ngayong gabi sa ating pagbabalik. Pag-usapan natin yan, ha? Ito muna, mga pasandal. Nagpapasandal si Judith Batario. Live daw siya na nanonood sa ating YouTube account. Oy, maraming salamat. At ito, good evening DJ KZ. Pasandal naman po sa bago kong kaibigan. Ayan, may bago siyang kaibigan. Oy, baka Oy, mga best friend, kung may crush kayo tapos kinakaibigan nyo, kaibiganin nyo ng purely, walang halong walang halong lande. Yung walang halong ano bang tawag dito? May balak ka pala, kaya pala ginaganon mo siya. Alam mo kasi sa pagkakaibigan, na maganda dyan, best friend, yung pure na pagkakaibigan, walang pretensions, talagang makikilala mo siya. Kaya mo siya kakaibiganin. Ikaw din, wag kang pretentious. Diba? Kung ano ka talaga, maging ganun ka. Kasi kung malay mo, tanggap niya yung pagiging ganun mo, ma-inlove pa siya sa'yo, diba? Siya pa yung na-inlove sa'yo, yung crush mo pa, hindi ikaw. Ay! Kaya best friend, ayusin mo eto, nasa lahat ng rabara na sa last night ngayon. Ano daw? Ulit nga, pasandal naman po sa bago kong kaibigan Joanna Rabara na nasa last night ngayon. Saan ba yung last night, best friend? O sige, eto, good eve po, DJ KZ. Ano po ba mas mahalaga, masaya or mahal? Kasi po, sige, nagtatanong pala ito. Mamaya mo na ako tanongin, charot. Ata, kung talagang tapat ka sa mahal mo, matuto kang umiwas sa mga ex mo at sa mga may gusto sa'yo. O pati na rin sa mga crush mo at higit sa lahat sa mga malalanding ka-text mo through this. Yun ang sabi ng isa nating texter. At naman, sabi niya, Idol kagandahang KZ, palagi ko po kayo pinakikinggang gabi-gabi. Pasandal po si Kuya J.R. Yalanang Atalod Bulangan. Kuya J.R. manamas kay to ka, paano? Manalo ka ba? Oy, maraming salamat sa pakikinig mo, best friend, gabi-gabi. At ito naman, good evening, DJ KZ. Ang sarap mo talagang maraming salamat, best friend. Masarap daw na sasayan siya, pakinggan tayo. Hashtag IFM ang best friend mo. Good eve po, DJ Casey Sandalan. Pasandal nga po ang mahal ko, si Melissa Kalimkim ng Santa Barbara. Ray Valdez po ito ng Alaminos City, home of 100 Islands. Thanks, God bless. Oy, Ray, na nakikinig ngayon sa Alaminos. Binasa ko na, wag mo na akong i-flag. At ito naman, mga best friend, live na live tayo sa ating IFM Dagupan ni YouTube. Si Pocholo Fuentabella, Nagapapa, Bate. DJ Casey, anong schedule nyo pag Sabado at Linggo? Malalaman mo mamaya, sasabihin ko. At papasandal naman po sa sarili ko, walang papasandal wowo naman. Cholo po ng Valenzuela. Tsaka po sa tropa kong Mark Angelo at Jason. Maraming salamat sa pakikinig nyo po, Cholo Fuentabella. At mga best friend sa ating pagbabalik ay maririnig na kita, kaya ready mo na, lakasan mo na ang iyong loob. At maaari ka rin mag-confess through text kung mahiyain ka. At sa iyong pasandal, best friend, isabay mo na. Ito ang ating numero, 0949-6140306. Best friend, pang 10th night sa rin na natin. Baka di mo pa rin ako kilala, ha? Pang 10 gabi na natin. KZ, Sandalan. 10 gabi na tayo, di mo pa rin ako nakikita. Halakot!
Kaya like mo na kasi ako. Search mo sa FB, K-Z, K as in a kinis. At a Z as in a Zara. Diba? KZ, sandalan po yan. At see you, i-like mo na best friend na nga makita na kita at ma-message mo na ako sa ating Facebook fan page KZ Sandalan. Ito ang programang ginawa para makinig at dumamay at tumulong sa iyo, ang programang I-Confessions. Magbabalik ang programang I-Confessions pagkalipas ng mga musika at paalala. Sa pagtawag mo, natutuwa ako kapag naririnig ka sa telepono. Boses mo palang pakiramdam ko'y para ring nandito ka. Tawa at ngiti mo'y gamot sa aking pag-iisa. Narito ako, nariyan ka. Araw at gabi iniisip kita. Di mapakali, sabi ka kung makita kang muli, sinta. Magkabila man ang mundo nating dalawa, sa puso't panaginip kapiling kita. Ang layo mo man, ika'y malapit pa rin. Pinaghiwalay man tayo ng tadhanang sadyang kay gulo. Ang pag-ibig mo'y nandito lagi sa puso ko. Oh, oh. Narito ako, ka. Araw at gabi iniisip kita. Di mapakali, sabi ka kung makita kang muli, sinta. Magkabila man ang mundo nating dalawa, sa puso't panaginip kapiling kita. Ang layo mo man, ika'y malapit pa rin. Mapakali, sabi ka kung makita kang muli, sinta. Magkabila man ang mundo nating dalawa, sa puso't panaginip kapiling kita. Ang layo mo man, ikaw ay malapit pa rin. Kahit ano pang sabihin nila, mahal pa rin kita, wala nang iba. Alam mo'y dala-dala ko kahit san man
hapon mo ay hindi na magiging boring. Dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang suwa para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Bessie J at Peter Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Sa selebrasyon ng Araw ng Mga Bayani, may sorpresa ang 104.7 IFM Dagupan para sa iyo. Markahan na ang iyong kalendaryo sa darating na August 28, 2017 dahil hatid namin ang saya at public service para sa iyo. Mission 2017 handang tumulong sa iyo Year 7 in celebration of National Heroes Day and RMN's 65th anniversary. Inaanyayahan namin ang lahat ng mga idol natin na naghahanap ng trabaho na makilahok sa ating inihandang local recruitment. At kung ang concern mo naman ay tungkol sa iyong membership, contributions, loans, claims at iba pa, kasama natin dyan ang ahensya ng SSS Dagupan, PhilHealth Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, mga ahensya na handang umagapay sa iyo. Kasama rin natin ang DFA Consular Office Calasiao para sa iyong katanungan sa application, renewal, replacement ng passport at iba pang related concerns mo. Tara na at magkita-kita tayo sa Mission 2017. Handang tumulong sa iyo. Year 7. August 28, 2017. Simula 8:00 ng umaga hanggang 2:00 ng hapon. In front of Metro Plaza, Downtown Dagupan City. A public service expo para sa masang Pilipino. Ang IFM Mission 2017 handang tumulong sa iyo Year 7, a public service expo ay hatid din sa inyo ng mga sumusunod: Magic Group of Companies, Metro Plaza Dagupan, Social Security System Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, PhilHealth Regional Office 1, DFA Consular Calasiao, Department of Labor and Employment Dagupan, Peso Dagupan, Madrid, Philippines, Cupcakes Shop, Jericho's Catering, Maldita Gourmet, Batter World Bake Shop, Diamond Salon and Spa, at ng 104.7 IFM, ang best friend mo. Ay, 11 o'clock na. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tabi sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is KZ Sandalan. Bago ka umalis, hawakan mo ang aking kamay at muli mong hagan bago ka lumisan. Maaari bang sabihin muli na ako lang ang iyong mahal at wala nang ibang sa ating pagmamahalan. Maghihintay ako sa iyong pagbabalik. Nandito lang ako, ano man ang mangyari. Paunin mo sa iyong pag-alis mga ligaya na nakaraan. Maghihintay ako.
tonight in the room where love had started once before. And we opened up the skies with your loving eyes. You take me back where you belong in my heart. Love frozen in time. Never be a bad love, yours and mine. But I still remain, and I will never change. I will always love you. I will always take your part. And all the years of losing you and then being close to you again, the very chance that I could take your heart, your hand in mine. You are inside of me. One more time. Don't you remember me? And the days that lie ahead may all go wrong. But tonight, my love, there's no question in my mind where we should be. And it's clear that you're alone and I'm alone, and all the fools have gone. You open up so tears can fall from your eyes. Love can never die. We can make it one day if we try. Be there sunshine or rain, and I will never change. I will always love you. I will always take your part. And all the years of losing you and then making love to you again, the very chance that I could take your heart, your hand in mine. I got a memory For all time. Don't you remember me? Now my dream will come true if you love me. I will always love you, and I will always take your part. And all the years of losing you and then making love to you again, the very chance that I could take your heart, your hand in mine. I will always love you, and I will always take your part. And all the years of losing you and then making love to you again, the very IFM, ay aking best friend. No, I can't forget this evening or your face as you were leaving. But I guess that's just the way the story goes. You always smile, but in your eyes your sorrow shows. Yes, it shows. No, I can't forget tomorrow when I think of all my sorrows. When I had you there, but then I let you go. And now it's only fair that I should let you know what you should know.
aking best friend. E-enjoyin mo moong tay biyahe ha. Bayar ka lasirin. Nayari ka. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la. Bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 11:14 na. That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. On board is KZ Sandalan. 104.7 IFM ang best friend mo, Dugatan. Mga best friend, ito na. Ito na, best friend. Huwag mo nang itago-tago pa yan. Mag-confess ka na. 0919-411-7714 or 0915-775-283. Yon, mga best friend, yun ang ating numero. Alam nyo, ayun, bakit ba palayo-layo ako? Ay, kasi best friend nalobat ako, tapos chinarge ko, tapos yun, kinuha ko na ulit, o, diba? Aha, ayan, 0919-411-7714 or 0915-775-283. Bagalan ko, best friend, baka hindi mo nasundan dahil sa sobrang kalungkutan mo, charot lang. O, sige, ulit, 0919-411-7714 or 0915-775-283. Tumawag ka na, best friend, dahil sigurado sasagutin na talaga kita. Eto, best friend, sa mga pasandal nyo. Salamat po, Ate Casey Sandalan, kasi nabasa mo rin ang text ko by Geraldine from Burias Island, Masbate. Wow! Ang sweet mo naman magbasa sa mga text at comments. Uy, maraming salamat, best friend. Ito na ang ating caller. Ayun lang, best friend. Hello! Ikaw nga ang amin na second caller ngayong gabi. Pero hinaan mo naman ang radyo mo, best friend, dahil grabe ang feedback. Hello, ma'am. Ayan, best friend. Antay nga rin nyo. Ayun, di mo ako marinig. Hello? Best friend, hinaan mo lang. Wag mong patayin. Hindi mo na talaga ako marinig. Hello, best friend. Hello? Oh, naririnig mo ako? Yes, ma'am. Ayun, makamam naman. Wala naman tayo sa sa classroom. Ano ba? Call me KZ. KZ na lang. Best friend, antay nga rin nyo. Kenneth, ma'am. Dennis. Hindi po, Kenneth. Kenneth Versosa. Ano, Kenneth? Yes, ma'am. Kenneth Versosa. Versosa. O, sige. Ilan taon ka na? 24 years old, ma'am. Taga saan, best friend? Taga Pangasinan, Bugalyon. Uy, Bugalyon. O, sige, best friend. Ano bang maitutulong namin sa'yo? EI Confessions. So, muna yan. Kasi na may gusto akong isang babae. Oh. Pinaasa lang ako. Pinaasa ka? Paano pinaasa? Sinagot niya ako. Sinagot niya ako tapos isang linggo. Oo. Alcohol break siya. Oh, at least sinagot ka. Yung iba wala talagang pag-asa, di ba? At least ikaw pinaasa. Tapos best friend, gano'n mo ba katagalan niligawan? 2 months, ma'am. 2 months. At least 2 months lang. Tapos sinagot ka, tapos 1 week lang kayo, break na kayo. Taga saan? Taga Bugalyon? Hindi, ma'am.
ma'am, taga Manila siya. Taga Maynila, sugurin natin? Hindi, charot lang. Sige. Tapos, di LDR kayo if ever pala. Saan mo nakilala sa Facebook, best friend? Yes, ma'am. Sabi na eh. Yung mga malayo-malayo sa Facebook yan. Sige. Tapos, mahal mo. Totoong mahal mo, best friend. Maganda. Mahal mo siya. Tapos, Maganda po kahit ano siya. tas maganggana pa. Tapos, Kasi, siyempre, 2 months pong niligawan. Alangan naman po na hindi po ako seryoso sa kanya. nagkita na kayo ng personal. Hindi pa. Tapos, talagang niligawan mo siya. Pa lang po sana. Magkikita dapat kayo, kaso. Tapos, naun siya mina. Sabi niya, Kailan kayo nag-break, best friend? nung last week, Last week lang. Anong sabi niya sa'yo? sabi niya sa akin na, Ah. sorry, mahal ko pa yung ex-boyfriend ko. Taga saan yung ex? Taga Maynila. Puntahan natin? Dahil joke Hindi, lang. alam mo, marami naman pong babae dyan. Alam mo naman. Sige. Tapos, yun lang. Yes, ma'am, din sa akin. Durog ka pa rin hanggang ngayon. Masakit, nasasaktan ka pa rin, ganon. Yes, ma'am. Sige. Best friend ko nga. Nakikinig siya ngayon. 34 ka na, buti wala ka pang asawa. Hindi, ma'am. 24 pa lang. 21? Ano ba yan? Bingi-bingi naman ako. 24 pa lang. Kaya nga kino-confirm ko, 24 ka na, Kenneth Versosa. Add nyo daw siya sa Facebook. Nilike mo ba, Kenneth, yung ko? KZ Sandalan page. Mama. Yan tayo eh! Kala ka! Charot. Sige, i-like mo kasi naman ikaw para makita naman kita. Ikaw kinakausap mo ko, di mo naman pala ako kilala. Hindi, ma'am. Maka-ma'am talaga. Lakas mo maka-professor sige, kung gusto mo ma'am. 24 ka pa lang pala. Akala ko naman 34. Sige, pang ilang girlfriend mo ba yung girlfriend? Yung ex mo na pala? Pangatlo? Wow, di mo pa pinang-5. Nangongolekta ka ba? Ha? Tipid, wag na yung masyadong... Tipid pa yun? Wala. Tipid pa yun sa'yo, best friend sige. Anong gusto mo? Maging boyfriend ng bayan? Maging boyfriend ng Luzon, Visayas at Mindanao? Kenneth Versosa! Hindi, joke lang. Sige, Kenneth, kung nakikinig siya ngayon, malay mo, pinapanood niya ako sa Facebook Live, diba? Facebook Live, mayan! YouTube live streaming, malay mo, nakikinig siya ngayon. Anong mensahe mo sa kanya? Kahit sana matauhan ka sa ginawa mo sa akin. Para sa bandang dulo, hindi ka magsisi. Tagal ko hintay na sagutin mo ako, tapos... Tagal 2 months? Yung iya ako sa 2 months ang tagal, sige na nga, gusto mo yan tapos? Yun lang, ma'am. Ayaw ko lang. Masakit Alam mo, best friend, ikaw yung nasasaktan pero tuwan-tuwa. Bakit masaya ka, ha? Mahirap pag dadamdamin mo, mami. Yung dadamdamin mo ng sobra. Oo. Anong trabaho mo, best friend? Security. Lang po ako, delivery boy. Uy, wag mong nilalang ang mga delivery boy. Paano ma-deliver ang mga goods kung walang delivery boy? Anong mga dinideliver mo? Pagkain, ganon? Hindi, ma'am. Gas po. Sige. Best friend, may papasandal ka ba? Yung mga kaibigan mo, nakikinig ngayon, yung mga driver nyo, ganon, Wala na, ma'am. Tulog na sila siguro ngayon. Tulog na, gisingin mo? Gisingin mo, sabihin mo makinig sa akin. Charot! Kama makinig sa atin. Uy, pare, gising ka. Nag-confess ako, ganun. Sige, best friend Kenneth, tuwan-tuwa ka naman. Pero tuwan-tuwa rin ako sa'yo. Ma'am, Antoy Labayo.
Ay, ayun, naka 7 minutes na tayo. Kaya naman, Kenneth, nako. Ano man tawag dito? Kenneth, na ano ko, na... Hala, antay nga rin ito nabitin. Yun, nabitin ako, Kenneth. Tawag ka ulit kung kaya mo pa. Pero kung hindi naman, okay lang, sige. Ayun nga po, narinig natin ang ating best friend na si Kenneth, kung saan Kenneth Versosa na isang delivery man na nagkaroon ng girlfriend. Ang girlfriend niya, mga best friend, ay galing sa Maynila, taga Maynila, nakilala niya sa Facebook. Niligawan niya ng 2 months, kaso yun, nag-break sila after a week dahil mahal pa pala nung babae yung ex. Diba, mga best friend? Kaya, ano ba dapat niyang gawin, diba? Sa ating pagbabalik, best friend, ikaw naman ang papakinggan namin ukol sa iyong opinion at session sa nag-icon of fashions na si best friend Kenneth. Isave muna ang call line at mamaya-maya tumawag ka, sasagutin ko yan, sasagutin kita. 0919-411-7714 or 091-55-775-283. At pwede ka rin magpayo through text line at isabay mo na yan sa pasandal mo, 0949-614-0306. Ang mga best friend, mamaya-maya lamang ay magbibigay daan ako sa mga pasandal nyo, kaya ipunin na natin yan. Kaya i-text mo na ako. Ako na lang i-text mo. Tulog na yun. Gising na gising pa ako, best friend. Kaya ako na lang. Charot. 0949-614-0306. Yan po ang ating text line. Diyan lang po kayo magte-text, mga best friend. Kasi pasensya na po kapag nag-text po kayo sa ating call line na 0919-411-7714 at 0915-5775283. Hindi po natin mababasa yan. Pasensya na po. At kung tatawag naman po kayo sa 0949-614-0306, hindi rin po natin masasagot yan. Kasi text line po. Kaya sa text line natin, text lang po. Tapos sa call line lang po. Ayun po. Maraming salamat po at sana ay pagpasensyahan nyo na po dahil hindi ko po talaga yan masasagot at mababasa kung mali nga numero ang inyong nakuha at na-save. Maraming salamat, mga best friend. Mamaya, abangan kita, ha? Ikaw pa rin ay nakatutok sa nag-iisang programang ginawa para sa'yo. Programang ginawa para makinig, dumamay at tumulong sa iyo ang programang Icon of Fashions. Kasama mo ako, ang nag-iisang sandalan mo gabi-gabi hanggang 1:00 ng madaling araw, KZ Sandalan. Magbabalik ang programang Icon Fashions pagkalipas ng mga musika at paalala. Umiiyak ka na naman, lumapit ka sa bihing ng dahilan. Ba't ka lumuluha? Ba't ka lumuluha? Tutulungan na gumaan, nandito lang ako. Ika'y pakikinggan, huwag ka nang lumuha. Huwag ka nang lumuha. Tahan na. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Tumaan man ang mga bagyo, andito lang ako para sa'yo. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Kahit na
Saan man ang mga bagyo, andito lang ako para sa'yo. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Kahit na magkalayo tayo, andito lang ako para sa'yo, kaibigan mo. My tree, she rides the night next to me. She leads me to moonlight, only to burn me with the sun. She's taking my heart, but she doesn't know what she's done. Feel her breath in my face, her body close to me. Can't look in her eyes, she's out of my league. Just a fool to believe I have anything she needs. She's like the wind, I look in the mirror and all I see is a young old man with only a dream. She's like the wind, just a fool to believe. She's like the wind, just a fool to believe. Crispin, anak. Oh, Tatay Kanor. Ito ang cheque. Last check ko na to sa'yo dahil 18 years old ka na. Ibigay mo to sa nanay mo. Tapos, tignan mo kung anong maging reaksyon ng mukha niya. Naintindihan mo ba? Opo, Tatay Kanor. Naintindihan ko po. Nay! Oh, Crispin, anak! Ito po yung pinabibigay ni Tatay Kanor. Huling cheque ko na daw po ito kasi 18 years old na po ako. Tapos, titingnan ko daw po yung magiging reaksyon ng mukha nyo. Ganun ba? Pag nagkita ulit kayo ng tatay mo, sabihin mo sa kanya na salamat at sinuportahan kanya kahit hindi kanya tunay na anak. Tapos, tingnan mo rin kung ano yung magiging reaksyon ng mukha niya. Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating,
Time na for dishwashing-washing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Be in the know of the latest happenings, trending topics, and entertainment. Lahat ng yan nasa isang website lang. Log on lang sa www.rmn.ph. In one click, updated ka na. Like us also at facebook.com/RMNofficial. Sabay-sabay tayong maging trending. Ay, 11:36 na. Today's best variety. Hit after hit. IFM. On board is KZ Sandalan. Lately, I'm not who I used to be. Someone's come and taken me. Well, I don't wanna go. If I knew exactly what I have to do in order to be there for you when you are feeling low, and all the things we ever wanted were once yours and mine. Now I know we can revive it, all the love we left. Every time I kiss, I feel your lips, and every time I cry, I see you smile, and every time I close my eyes, I realize that every time I hold your hand in mine, the sweetest thing my heart could ever find. And I have never felt this way since the day I gave you love away. Save me, I've fallen from my destiny. You and I were meant to be, I've thrown it all away. Now you're gone, it's time for me to carry on. But baby, I just can't go on without you by my side. And all the things we ever wanted were once yours and mine. Now I know we can revive it, all the love we left. Every time I kiss, I feel your lips, and every time I cry, I see you smile, and every time I close my eyes, I realize that every time I hold your hand in mine, the sweetest thing my heart could ever find. And I have never felt this way since the day I gave your love away. We can survive it, all the pain we feel inside. You relied on me, and now I've let you down. And now I promise you forever, I will be the best I can. Now I know we can revive it, all the love we left. Every time I kiss, I feel your lips, and every time I cry, I see you smile, and every time I close my eyes, I realize
give your love away. IFM ay aking best friend. They say that you and I are reaching far too high. We know our love is young. We've only just begun. Through the night we hold each other tight forever. That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aris, ayaw mo ng bitter? Huwag ka dito sa Pinas. Doon ka sa Switzerland. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. On board is KZ Sandalan.
I love you. Salitang madaling bitawan pero mahirap panindigan. Masarap paniwalaan pero mahirap asahan. Higit sa lahat, nagdadala ng sobrang kaligayahan kahit walang katotohanan. Pero hindi po galing sa akin yan ang mga best friend ha. Yan ay tinext lamang sa atin. Kaya naman best friend, ikaw, i-text mo na ako at tumawag ka na rin na best friend dahil ngayon nga ang first set ng ating mga advices, ating mga calls. Hello best friend? Hello? Hi, ano yung ngaran niyo best friend? Barbie to? Ha? Barbie. Hi Barbie, I'm a Barbie girl. Oh Barbie, anong masasabi mo sa ating best friend? Sabi ko lang tayo, kuya. Oo. Marami pa namang iba dyan. Tapos, ang mahirap lang kasi sa Facebook na kilala. Oo. Mas madami pa naman dyan ibang girl na deserve na mahalin siya at mahalin din siya. Yun lamang ba, best friend? Yun lang po, best friend. May papasandal ka ba? Kapasandan ko lang Yung? yung girlfriend ko po sa Ang girlfriend mo. Sino pa? yung mga kaibigan ko sa Carlos. Ikaw na rin po. Yun lamang. Yun lang po yun. Sige, maraming salamat best friend. Sino ang best friend mo? ISM, ang best friend ko. Dugatan. Uy, best friend, maraming salamat. Tumawag ka, ha? Ngayon lang tayo nakapag-usap. Oo, salamat at narinig ko ang boses mo. Maraming salamat. Okay, yan po, narinig natin ang unang caller natin na nag-advise. Yan po ay si Barbie. Ang ating nga pong numero, mga best friend, 0919-411-7714 or 0915-775-283. Hello, best friend? Hello. Hi, ano yung ngaran niyo, best friend? Romeo. Ha? Romeo. Ano? Romeo. Ay, sorry, bingi-bingi Romeo, tama? Romeo, ilang taon ka na? 19 po. Ha? 19. Bingi ba ako o ano? Mahina boses mo, Romeo. Ewan ko po. Lakasan mo nga, try mo lang. Sabi mo, Romeo. Romeo. Lakasan mo pa. Huwag na po, turong na po. Sige na, sorry na ang demanding ko. Sige, Romeo, anong masasabi mo sa ating best friend na naguguluhan? Si best friend Kenneth, na feeling niya niloko siya. Move on na po siya. Dami naman pang kumain. Ano pa? Yun lang? Liyahin niya lang ako. Ha? Liyahin niya ako. Ano meron sa'yo? Ba't ka gagayahin? No girlfriend, no problem. Taray naman! No girlfriend, no problem. No gastos. Yeah. Diba? Ikaw na, Romeo. Romeo, may papasandal ka ba? Opo, yung sarili ko po. Sige. Sino? Ayun lang. Opo, yun lang. Tapos para din ng kanta. Antay Labayo. Dahil sa'yo. Dahil sa'yo, ako'y lalaban. Niyo ba yun? Opo. Dahil sa'yo, ako'y matapa. Sige. Sino ang best friend mo, Romeo? ISM ang best friend mo. Dugatan. Maraming salamat.
para kay Romeo, mag-move on na lamang daw. Ang ating numero, 0919-411-7714 or 0915-577-528. Ang mga best friend, kapag nakatawag na kayo, magbigay daan tayo sa mga hindi pa po nakakatawag para po marinig naman din po natin sila. Maraming salamat po mga best friend. Hello, best friend. Best friend? Dahil sa iyo. Ayun, akala ko naman hindi mo ako naririnig. Antay nga rin yo. Best friend? Yon, hindi ka namin marinig. Muli ang aming po numero, 0919-411-7714 or 0915-577-528. At try natin. Hello, best friend? Hello? Hello? Yon, hindi natin marinig. Make sure lang mga best friend na pag tumatawag po kayo, dapat meron tayong load. Hindi, bukod sa load, mga best friend, dapat may radyo kayo kasi hindi nyo po ako maririnig ng wala kayong radyo, mga best friend. Hello? Antay nga rin niya, best friend. Yun, sige. At ito naman mga best friend, sa ating text line, hi Ate Kezia, pasandal nga po kami dito sa bahay at pasandal rin ng kantang Nag-iisang Ikaw. Salamat Ate Kezia, ganda, you're welcome. Hello best friend. Yon. Hello best friend. Hindi natin siya marinig. Sige best friend, tawag ka pagka pwede ka na. Pag narinig ka, pwede ka na namin marinig. Mga best friend, dapat po may radio kayo, ha? Hello, best friend? Hello? Ayun, anong pangalan mo, best friend? Hello? Yon. Hindi pa rin kami magkarinigan. At yun nga po mga best friend, ang ating tinutulungan ngayon ay si best friend Kenneth kung saan nagkaroon siya ng girlfriend for 1 week. Niligawan niya for 2 months. Tapos sabi niya, hirap na hirap ako dun Pinaghintay niya ako ng matagal Tapos break na kami. 1 week lang, binreakan ako Yon, taga Maynila ang girl, tapos siya ay taga dito sa Pangasinan. Kaya naman mga best friend, tulungan natin siya. Sa ating pong pagbabalik, ay maririnig nga po natin ang ating second batch of advices para kay best friend Kenneth mula rin sa ating mga best friends all over the world. Taray naman ang all over the world, diba? E-text mo ang payo mo, babasahin ko yan on air at sa pasandal mo. Ito nga po ang numero 0949-614-0306. Muli, best friend, para sa iyong pasandal at komento payo through text 0949-614-0306 sa ating call line, tawag ka mamaya, best friend. Mamaya pagbalik natin. 0919-411-7714 or 0915-577-528. Ako to, best friend. Ang kasama mo, simula pa kaninang 9 p.m. kay Zia. Sandalan, huwag mong kakalimutan. Masakit kaya makalimutan. Kaya i-like mo na ako kay Zia as in Kinang, K, diba? Kinang, at Zay as in zebra. O ayan, zipline, Zimbabwe. Lahat na kay Zia. Toto ka lang sa nag-iisang best friend mo, ang 104.7 IFM, ang best friend mo. O, diba best friend? Ikaw, best friend, nakikinig ka lang. Dapat pag sinabi ko, ang best friend mo, sasabayan mo ako, sasabihin mo, dugatan. Ganon, best friend. Ikaw talaga. Ulit tayo. Take 2, Alam mo na yung sasabihin mo. 104.7 IFM, ang best friend mo. Magbabalik ang programang iConfessions. Pagkalipas ng mga musika at paalala. My
agad. Di ba nagkaramang kailangan ka sinta? Ano bang nangyayari sa'yo? Pati na madinig sigaw ng iyong dibdib. Ano ba itong sinasabi? Huwag kang bibitaw kahit sa'kin. Yan ang tanging kong hiling. Di susuko ka kahit sa'yo. Hanggang sa dulo ikaw lang at ako. Huwag kang bibitaw kahit sa akin kumapit. Di ba mahihirapan ka pag-umalis? Maghihintay pa rin sa iyong pagbabalik. Ako'y nangangamba sa bilis ng iyong pasya. Bakit ba nagkakaganito? Nakatago mong galit at lungkot, binibitbit. Tingin mo sana kahit saglit. Huwag kang bibitaw kahit sa'kin. Yan ang tanging kong hiling. Di susuko ka kahit sa'yo. Hanggang sa dulo
hapon mo ay hindi na magiging boring. Dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Bessie J at Peter Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Sa selebrasyon ng Araw ng Mga Bayani, may sorpresa ang 104.7 IFM Dagupan para sa iyo. Markahan na ang iyong kalendaryo sa darating na August 28, 2017 dahil hatid namin ang saya at public service para sa iyo. Mission 2017 handang tumulong sa iyo Year 7 in celebration of National Heroes Day and RMN 65th Anniversary. Inaanyayahan namin ang lahat ng mga idol natin na naghahanap ng trabaho na makilahok sa ating inihandang local recruitment. At kung ang concern mo naman ay tungkol sa iyong membership, contributions, loans, claims at iba pa, kasama natin dyan ang ahensya ng SSS Dagupan, PhilHealth Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, mga ahensya na handang umagapay sa iyo. Kasama rin natin ang DFA Consular Office Calasiao para sa iyong katanungan sa application, renewal, replacement ng passport at iba pang related concerns mo. Tara na at magkita-kita tayo sa Mission 2017 handang tumulong sa iyo Year 7. August 28, 2017, simula 8:00 ng umaga hanggang 2:00 ng hapon in front of Metro Plaza, Downtown Dagupan City, a public service expo para sa masang Pilipino. Ang IFM Mission 2017 handang tumulong sa iyo Year 7, a public service expo ay hatid din sa inyo ng mga sumusunod: Magic Group of Companies, Metro Plaza Dagupan, Social Security System Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, PhilHealth Regional Office 1, DFA Consular Calasiao, Department of Labor and Employment Dagupan, Peso Dagupan, Madrid, Philippines, Cupcakes Shop, Jericho's Catering, Maldita Gourmet, Batter World Bake Shop, Diamond Salon and Spa, at ng 104.7 IFM, ang best friend mo. Ay, at 12:05 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is KZ Sandalan. Find the words, my love, to tell you how I feel, my love. Mere words could not explain. Precious love, you held my life within your hands, created everything I am, taught me how to live again.
Only you care when I needed a friend. Believed in me through thick and thin. This song is for you, filled with gratitude and love. God bless you. You make me feel brand new. For God bless me with you. You make me feel brand new. I sing this song 'cause you make me feel brand new. My love, whenever I was insecure, you built me up and made me sure. You gave my pride back to me. Precious friend, with you I always had a friend. You're someone who I can depend to walk a path that sometimes bends. Without you, life has no meaning or rhyme. Like notes to a song out of time. How can I repay you for having faith in me? God bless you. You make me feel brand new. For God bless me with you. You make me feel brand new. I sing this song for you. IFM ay aking best friend. Ito na naman, wala nang magawa dahil sa nararamdaman. Pilit-pilitin man, itago ang laman ng puso, hindi ko magawa. Sana naman nakita mo na ikaw lang naman ang hanap-hanap ko. Dito ka na lang sa piling ko, huwag na huwag ka nang aalis. Dito ka na lang sa yakap ko, huwag na huwag ka nang bibitil. Saan naganap, pero di makahanap ng katulad mo. Kung sa'kin ka lang, hindi ka sasaktan. Kung ako, hindi ka iiwan. Sana naman makita mo na ikaw lang naman ang hanap-hanap ko. Dito ka na lang
Sandalan. Piliin mo ang taong para sa'yo at piliin mo palayain ang hindi para sa'yo dahil ang tunay na pag-ibig ay may pakpak ng kalayaan. O, di rin galing ulit sa akin yan Sinend nyo lang ulit sa akin yan, mga best friend. At maraming salamat sa mga quotable quotes nyo. Ang ating nga pong pinag-uusapan ay tungkol kay Kuya mo Kenneth. At si Kuya Kenneth ay may ex na 1 week lang. Niligawan niya ng 2 months. Nakilala niya sa Facebook at taga Maynila ang babae. At siya naman ay taga dito sa atin, taga Pangasinan. Tapos naging sila 1 week lang, tapos nasasaktan siya. Sobrang sakit daw kasi minahal niya sa 2 months na panliligaw niya sa chat, sa text, gano'n. Pero hindi pa naman sila nagkikita ng personal, mga best friend. Ayun! Maabig ay kabuwasan, mga best friend, Sabado na! At maaari na kayong tumawag at 0919-411-7714 or 0915-775-283 mga best friends. Magbigay daan po tayo sa mga hindi pa po nakakatawag ever sa ating call line. Kaya naman po, kung nakatawag na po kayo, ganun, wag na po muna kayo tumawa. Charot, hindi. Magbigay daan lang po muna tayo sa ating mga best friends na magta-try para marinig naman din natin yung side nila. Side to side. Hello, best friend? Hello? Hi, ano tayo ngaran nyo? Reggie. Ha? Reggie. Reggie? Oo. Oh, Reggie, ilan taong ka na? 28. 28. Oh, sige. Ang laki ng boses mo, Parang ang pogi-pogi mo, Oh, sinabi ko pa. Reggie, anong masasabi mo sa ating best friend na si Kenneth bilang ikaw, lalaki ka, 'di ba? Kuware-pare, kabarkada mo siya, anong masasabi mo sa kanya? Napakahirap. Ha? Napakahirap yung pinasok niya na hindi pa sila nagkikita, naging girlfriend niya. Kaya nga, best friend. Oo. Lande? Charot. O, tapos? Siyempre, dapat kung talagang mahal niya at naging sila, kita sila sa personal. Tama. Tapos? Baka siya lang may alam na girlfriend niya dahil lang sa phone. Grabe ka naman. Alam naman nung babae, sinagot naman siya kaso nakipag-break, best friend, kasi sabi niya hindi pa daw niya kaya kasi mahal niya pa rin daw pala yung ex niya, best friend. Kaya ano sa tingin mo, best friend? Wala, yun lang. Okay, tama naman yung ginawa ng babae. Diba, at least yung babae hindi fair sa kanya, diba? Oo, yun lamang ba, best friend? Wala ka na nga. Wala na. Dagdag na payo. O, sige, best friend, may papasandal ka ba ngayong umaga? Wala naman. Pa-play lang ng ikaw. Ikaw ni Yeng Constantino? O, sige, best friend. Sino ang best friend mo? Yes. Ang best friend mo, Dugatan. Maraming salamat sa ating caller na si Reggie. At mga best friend, bukas pa rin po ang ating call line para sagutin ka, 0919-4... Ayan, mali-mali na tuloy ako. 0919-411-7714. Hello, best friend. Hello. Hi, antay nga rin nyo? Darwin po. Darwin? Darwin. Hi, Darwin. Kamusta? Good morning. Nawala si Darwin na good morning lang ako. Charot. Sige, ito po. At sa 0915-775-283. Ayan po ang isa nating numero. Hello, best friend. 0919-411-7714 or 0915-775-283. Hello, best friend.
Hello? Yon, hindi tayo magkarinigan, best friend. Dapat pag tumawag kayo ay may